stories, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Closed doors, I'm a fool for your love. Bizares Idol. Fly high butterfly, fly high butterfly, fly high butterfly, fly high butterfly, fly high butterfly. Par-par-ci, papa-paru-paru-ci, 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 par-par-ci, papa-paru-paru-ci. Fly high butterfly, fly high butterfly, fly high butterfly, fly high butterfly. Par-par-ci, papa-paru-paru-ci, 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 par-par-ci, papa-paru-paru-ci. Par-par-ci, papa-paru-paru-ci. Basta la Bizares Idol. Fly high butterfly, fly high butterfly, fly high
papa paru-paru G. Paru-paru G, papa paru-paru G. Paru-paru G, papa paru-paru G. Paru-paru G, papa paru-paru G. Fly high butterfly, fly high butterfly, fly high butterfly, fly high butterfly. Paru-paru G, papa paru-paru G. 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 Sorry, it's DJ. Saldi on the mix. Alpha Kuka. Ay ay. Japay. Alpha Kuka. Ay ay. Japay. Alpha Kuka. Kuka. Alpha Alpha Kuka. Kuka. Alpha Alpha Kuka. Kuka. Alpha Alpha Kuka. Si Marites maingay tuwing umaga.
On the mix. Alpha chismosa, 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 si Marites maingay tuwing umaga. Alpha chismosa, alpha chismosa, si Marites maingay tuwing umaga. Alpha chismosa, alpha chismosa, si Marites maingay tuwing umaga. Alpha chismosa, alpha chismosa, si Marites maingay tuwing umaga. Alpha chismosa, alpha chismosa, si Marites maingay tuwing umaga. Basta la Vizares Idol. Nice music, maestro! Shout out sa lahat po ng mga nandiyan sa baba. Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Aking tignan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ihulog ko sa palakwan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatama yan. Nagsimula sa salpukan, manok na pula, biglang tinamaan ng gewang-gewang. Isang iglap lang ay ako'y kinabahan. Hindi nakatayo, patay na puruhan. Perang hulog ko sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Nung umuwi sa may bahay, ako'y matamlay. Ako'y nagsisisi, ubos ang money. Darling, I'm sorry. Ako'y hinold up ng 3 lalaki sa may bandang Sogo Hotel. Ang misis ko ay hindi maloko. Inarati ako, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko, galing pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipad niya ay sinapula ko. Dati rin pala siyang kampiyon ng Aikido.
Bali-bali ang buto ko. Pera na dapat sa anak ko ay tinalo ko. Nakakita ako ng gagong demonyo, kaya tinastigo ako ng guardian ko. Nang dahil sa sugal napahamak ako. Kaya kayong mga sabungero, huwag mag-asawa ng champion na judo. Yeah! Maraming salamat po sa inyong lahat, guys. And sana po nagustuhan niyo po ang aking simpleng kanta, pero malaman. Pero huwag niyo po kakalimutan, lahat po ng tao dito sa mundo may sabungero. Kaya po kayong mga sabungero, guys, yung pera na bigay ng inyong instead na ibibigay niyo yung pera sa inyong mga misis, huwag niyong isabong dahil mahirap ang buhay ngayon. Dahil, guys, alam niyo naman, pandemic po ngayon. Kaya kayong mga sabungero, iwasan na. Yun! Yes! Ito po si Edward Kapogi at nag-iiwang sa inyong wag niyong kakalimutan, guys. Subscribe my channel, guys. Subscribe my channel. Edward Kapogi. Edward Laksina Kapogi, guys. Don't forget. Like and share. Paalam. Alright, ayan, good evening po. Ayan, good evening. Ayan, shoutout muna tayo, guys, ha. At medyo mabahaba yung aking promotion. Ayan, guys, huwag niyo makakalimutan, guys, sa February 21 nga. Live po tayo sa FB tsaka sa YouTube. Ayan, shoutout muna natin si Apo Julie. Dali lang, ha. Iano na natin yung sounds para hindi boring. Asan yung sounds? Wait ko lang yung mga singer, guys, ha. Ayan, Sir Graphic Motion Loop, mega shoutouts, dancer. Salamat, nakita ko nga Sir Arthur, salamat sa pag-share. Ayan, shoutout muna natin si Voice Boo, si Apong Julie Flores Plan, si Kenny TV, kapangpangan yan, si Kenny TV. Alright, hintayin ko lang yung guest singer ko ngayon, baka nagbibihis pa siya ng magbibihis pa siya. Ayan, si Ana Kiri Sakura, grade 8. Basta baba mo lang bahay mo. Okay? Kenny TV sa kusina ni Sangre. Si Graphic Motion Loop, salamat sa pag-share. Sino pa yung mga milyonaryo mo Jamot, si Dasilio, Didi Official, salamat po sir. Ayan, thank you. Monetize na po ba kayo? Dasilio, Didi Official. Ayan, Kidos Happiness, salamat po Kidos Happiness. Ayan. Sino pa ba yung mga nandyan? Si Leloy, kanina ko nakita ko si Leloy. Si Koisbu, si Ken Nicole, mega shoutout sa iyo Ken Nicole. Ayan, si ano ba nandito? Mag-backread muna ako. Yan. Okay. Milyonaryo mo Jamot, mega shoutout, sabi ni Graphic Motion Loop. Ayan. Ayan guys, yung kakalimutan guys, February 21 ulit, ang aking promotion ulit. Tapos sa February 25 by si Mo25 Vlog. Ayan, pinapa-promo pala ni Mo25. Ayan guys, sa February 25 daw kay Mo25 Vlog. Ayan. Pero siyempre, kailangan ko muna i-promote yung akin dahil malapit yung sa akin, 21. Ayan. Ngayon, araw host, approved nun. Wow, congrats DD Official Vlogs. Congratulations. Yan, i-screen muna natin, full screen muna natin yan kasi ilang araw na lang.
Mega love shout out everybody. Naku, nawawala yata yung signal. Hello, hello. Hello, narinig ba ako? Shout out, shout out. Yan. Butang, ano. Mega love shout out. Pinito. Aiza Perez Vlog. Yan. Kenny TV. Nasa na si ano, si host? Kuya Edward. Dragona MLS01. Hello, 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 hello. Mic sound check, sound check. Hello, hello. Hello, hello. Hi, Wala, hi. nagsa-sound check ka, kakanta ka siguro. Ano sound check ko? Wala ako man gamit, di ba? Ayan. Ali, mag-low ko yung paling headset ko, pati ay mag-grounded yan. Ayan, akit na daw si ano, si Mami the Vlogger. JFF Dragon na tago, may kalaban. Apo Julie, bahala ka dyan. May kalaban ba? Bubukahan ko lang ng apoy ko yan, masusunog yan. Hayaan mo siya. Kaya Chinito, salamat kaya Chinito ha. Si Kenny TV yan, kapangpangan niya si Kenny TV. Ay, Yan, marunong magluto. Kenny Rogers. May Kenny Manyaman. Ayan. Punta kayo sa bahay namin, mga may Kenny. Ayan, Kenny TV, dikitan may Julie Flores France ay bababa na yung Nightbot, automatic yan. Ayan, correct, sabi ni, ni Graphic Motion do. Sige guys, baba. Hintayin lang natin yung special guest singer ko kasi Apon Julie hindi kakantayan kasi nag-UP daw ng kanyang damit. Ayan. Tutupi ako ng isang 10 bundok na damit at saka mamaya, pag nagtrabaho ako, hindi ko na masikaso to dahil hindi na ako makadaan. Oo. Kaya Pinapon Julie, tahimik ngayong buong araw ne. Tahimik ne. Tahimik. Tahimik kahapon. Mm. Wala ako kahapon. So, ang dami nag-PM sa akin, live ka ba? Sabi ko, bakit? Kung live ba ako, hindi nyo, ipipm nyo ako, kakatawa sila. Kaya nga sinagad ko na ng 9 hours, di ba? 9 hours nung linggo ba yun? O, sagad na sagad din. Koyang Bloods, may kasyaro sa'yo, Koyang Bloods. Kaya blood sa masanting dilig ang bungyato, ayan. Kaya pong Koyang Bloods. Koyang Bloods, Kenny, magkaitam, magwalwal kayo. Magkaitamo, magwalwal kayo. Magwalwal kay Kenny kayo maganta. Open mic Kenny. Kasi ako may kapagilas na dinugto, kaya yan. Papa Bloods. Kenny, manig ka, Papa Bloods. Dali, baba kayo ngagdan. Ayan. Adik, pakadisabantala, naka-reconnect yung mga gamit ko. Masyado ng alikabok. Inilinis ko muna yung mga gamit ko. Disinfect ko muna yung microphone, lahat. Tapos naglinis ako sa kwarto. China All, may tindahan na daw si Graphic Motion Look, sana all. Puwet Gaming, nag-shoutout Puwet Gaming. Ayan si Puwet Gaming MLS, sabi niya Paano ka magkaroon ng tindahan kasi sa live? Hindi ako marunong nun. Ako din ako dyan. Ako magtitinda sana ako ng asin, bagoong, saka tuyo. Ako ng bagyan. Kasi meron Pero- naman yun sa naman sa perks naman yun eh. I-apply mo. Pwede. Oo. Kasi hindi ko lang maasikaso kasi. Alam ko sa perks nga. Parang doon ko nakita eh.
Salamat Sir Arthur promote sa aking ano Website, birthday. this live, visit mo kasi. Sige, sa website. Kailangan gumawa pa ako ng website ko, di ba? May website naman ako Kuya Edward, puta na mong bagya, sabi niya. Mama Julie Pinandit. O sige, Papa Vlogs. Papa Vlogs na. Sige, mag-obra na ka pa. May page naman ako tsaka pwede yan kahit sa page ko doon, pwede ako mag-ano. Nasikaso ko muna kasi yung page ko malapit ng baka hindi man ako magla-live dito ng madami. Baka yung time ko na hindi magla-live dito, yung free time ko sa sa Facebook ko na muna gagawin kasi malapit-lapit na ako ma-monetize doon so ipupush ko na para Dan po apong Julie Flores Kabalen. Oy apong may Kenny apong Kenny TV. Magpasyal ka rin live mine lagi mo kung Tuesday ay Thursday mating kung Thursday ati ko live. Datangaliwa ko nga lang di natangan niyang Sabado datang laking Thursday. Monetize ka na nga ano ka pa Masano Oil. Ayan yung visit Apong Julie. Ayan ni The Vlogger Wannabe. Jenny Pautan Vlog, mega shoutout. Ayun. Koyang Vlog. Sige, Koyang Vlog. Pag-obran na kayo po. Mega love shoutout, Dragona. Julie, ba't dragonan naman? Bakit dragon ka wari? Mataba ka wari? Apong Julie. Uy, Teka. sexy akong dragon. Ano ka ba? Hindi naman Sa akin mataba ba? yung dragon. Oo, sexy yung dragon. Hindi Sexy naman ba yung yung dragon? Okay. Oo. Pagka tinawag kang Dragon. pag nagang Peppa Pig, yun malaki. Mga yun. Dragon. Peppa Pig. Yan. Mga hindi mo pag nagsalita yun, lumalabas yung apoy. Mga atapang atao yan. Uy, Yan. tsaka hindi lang yun kasi yung tattoo ko sa likod, dragon talaga siya. Dragon. Ako naman dolphins, 3. Dapat madagdagan pa ng isa. Kasi nung time na yun, 3 pa lang yung kids ko. 3 ba? Nung time na nagpa-tattoo ako. Ayan. Sir Art and Millionaire Jamot in the house, Kenny TV. Poet Gaming. Hello, everyone. Graphic motion Kaya look. pa, monetize now. Lahat ng channel gusto mo. Si Uy, Sir Art, si relax. Titanium. Relax, I know that. Relax, baka hindi Yes. ko na maasikaso si kusina ko nga may parang mapapabayaan ko na kaso unahin ko na muna si Page. Kasi yung Page marapit na meron na akong star doon, hindi ko lang na-activate. Wow. I-activate ko Paano muna ka yung star. magkaroon ng ganyan, Dragona? Dapat 10,000 ng subscribers mo. Nasa 8,000 plus na ako. So, Wow, grabe. Mabilis bang dyan? Saan ba yan, Dragona? Sa Facebook page, ganon? sa page siya. Kasi dati, FB page. bago ako nag-live dito sa YouTube, yun na, nasa page natin nung iniwanan ko yun. Tapos, kinokus ko yung YT ko. So, ngayon, okay na naman yung YT kong dalawa na naman. So, si Page na naman ang balikan ko. Para I see. Oo. Yung sa pamangkin ko, ang dami na nilang lagpas 10,000 kaso hindi na nila ginamit. Hingin ko kaya? Hiningi yung page niya no? Pwede ka mag-admin doon kaso hindi sa'yo ang Kaso lang, sa kanya din papasok yung kasi original. Parang YouTube din yung original lahat ng ibibigay mo. Oo. Nag-apply na ako ko, kaso hindi ko pa kinomplete. Iko-complete ko sa isang araw. kompletuhin na yan, ang Dragona, para Oo. madami ng ang tawag doon, marami ka ng mga tatanggaping pensyon. Oo, hindi. Siyempre, mamimigay din natin yan. Alam mo naman yun. Yun na nga. Ikaw talaga mahilig ka mamigay. Magtitira ka sa sarili mo, ha? Lalo na may anak ka din. Meron, okay lang yan. Basta't ang importante is mahalaga. Naman, Tama. tama ka dyan. Agree.
Ayan, Ang Sir Art, importante ikaw is mahal. umakyat ka dito, Sir Art, at ikaw Oo nga. unang kumanta. Open mic naman, Sir Arthur. Punta ka Sarap rito. pakinggan ang Sana pangalan ni all. o, 'di ba, Dragona. Handa na May ba ka- kayong makita si Dragona, guys? Uy, hindi ako handa. Naka-dismantle yung aking ano, mga Pwede ba? Sige, pwede. Sir Arthur naman. Pwede Andyan dito, dyan yung, sagot lang. andyan yung hagdan, Sir Art. Ako rin hindi ready. Dragona, look mo. Hindi ako Ay. ready. Hindi daw ready, pero tignan mo. Nasapak yung pisngi. Kita mo ako, ready ba yan? Madilim ang iyong paligid. Nakahiga pa ako. Yan, galing Ako kasi ng sa ano, labas. magtutupi ako, yung mga tinutupi ko, nakatambak na sa tabi ko. Sabi ko, higa muna ako ng mga 5 minutes. Ayan, dumadapang naman ako ng magic flakes. Wow, Magic sarap. chip pala to, magic chip. Kala ko magic sarap. Wag naman. Masarap din yung magic chip. Minsan pinapapak ko Ay, bago ko ilagay Maalat sa yan. Maalat yan, mami. Maalat yan. Pagkain, UTI ka dyan. Maalat. Maalat yan. Ito na. May Okay, bisita next tayo. Ayun naman ko. Yan. Naka-ready na. Ayan na ako, ayan na. May grab shot. Hard. Kanina pa ako sa baba, hindi naman ako ay, Oy, kanina pa, sir. exclusive lang. Hindi Open mic nga, sir. Di ba? Pwede yan. Hindi kasi mayroon din mamaya si Chinito, so magsusupport din tayo. So every Wednesday na ako, every Wednesday and Friday. Basta ako, every Thursday na lang ako Every ngayon. day ka, Dragona. Wow! Hindi, promise No talaga. problem yan. Bago Kasi may na work ka na talaga. pala. No? May work na ako. So, Thursday na. Yung Sabado ko, apektado na yung tsaka Linggo. Affected Oo, kanya-kanya na tayong mga mga fans. O, di ba? Basta ang barkadahan, huwag kalimutan, nandyan pa rin. Siyempre. Magmamahalan Suplada, tayo. hello. Yes. Hello, Suplada JF. Ayan. Pangpangan to eh. Basta ako, Sir Art, kung kailan ako sipagin. Wala akong definite. O, yan, Wala dyan akong naman ako, definite. nagpapakita ako sa The Vlogger. Yes, Ikaw pa ayan. naman, I BF love you. tayo. Vlogger, ako naman. Love you, Sir Ako naman, Ay, nakahiga Thursday talaga si Thursday Dragon. na lang ako ngayon. Yung sa Ipalitan last mo avatar Saturday mo. ko. Dragon. Yung Paano may Saturday mga ko, work? parang apektado na rin. Apektado na rin. Hindi ko na rin Ganun maaano. talaga. Hindi Paano ko may na mga ma- work na sila, Sir Art? Ikaw din, may Ako work ka na. naman, andyan pa rin yung teaching ko. Depende sa availability ko. Kasi nga, humina talaga siya after ng, Ay, pandemic true. talaga. Yes. Na-demote Pangako ako. patuloy ayaw pumayag ni Panots eh. Yes. Sabi ko, hindi na naman, sayang kasi alam mo, isa pa, syempre, hindi naman all the time, kakong ganun, hingi ako sa'yo lagi, kako. Hindi, sabi niya, bakit nagreklamo ba ako? Sabi niya Para ganun. maging happy ka rin, Ate Julie, kung nasa labas ka, totoo yun. Kung pwede lang naman, di ba? Katutubong manlalakbay, mega shoutout. Ayun, kapangpangan din yan. Kenny Sayang TV, di kasi kita masing ako, katutubong manlalakbay. nag-offer Ayan. sa akin, why not, diba? Silang pumunta dito para mag-work ako. So, The German official, mega shoutout. Ayan. Pumapasok na sila, guys. German Salva. O sige, magdikita na kayo dyan habang nagwawalwalan Kanta ng muna ako, bababa kasi ako din. Magpapahinga. Kanta ka Sir ng Art buhay. mo na. Ulit. O, sige, ano bang gusto nyo? Medley na. Pwede mo na yan, mga isang medley. Ayan, Diyos ko Lord. 30 minutes na medley. Hindi naman. 30 minutes na medley. Mga 20 Baka minutes. hinihingal na si Sir Art nun. Kaya nga eh. 29 minutes lang to. Charot, hindi. Mga 7 minutes. Yung dati ko pinakanta. Bunyot na Hindi ako, naman ha? tayo singer, di ba? Sige po. Ayan guys, dikitan nyo si GML Graphic Motion Loops. Ayan, Graphic Motion Loops. Mula na kitang makilala, walang ibang naaalala, kundi ang tamis ng iyong ngiti pang nagsasabing mahal mo ako. Happy Valentine sa lahat. Ibang-iba ka sa aking gilid, sa lahat ng nakilala. Walang ibang naghahatid ng sigla tulad mo, sinta. Wala kang katulad, wala nang hihigit pa sa'yo. Wala kang kapares,
Wala nang gaganda pa sa'yo, di ka maihahambing. Kahit kanino pa, labis ang iyong ganda. Wala kang katulad at mahal kita. Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo, kahit kailanman di magbabago. Ikaw ang laging hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Bakit ikaw ang nais na matanaw nitong mga mata? Apang Julio, tunay kayang nabighani ako sa taglay mong ganda. Dragona, o rinig, malamyos mong tinig. Kaya nawala tuloy ako. Nasa aking aling at tila ba ito ay ulog pa ng langit. Sana kahit minsan ay mapansin ako, malaman kong ika'y mahal at yan ang totoo. Huwag mong iisipin nagbibiro ako. Tunay ang pag-ibig na alay. Ikaw ang nais sa habang buhay, pag-ibig na alay ko. Sa'yo'y tunay. Ayoko na sanang magmahal, ayoko na sanang umibig pa, ayoko na sanang masaktan ang puso kong laging nagdurusa. Ayoko na sanang mabigo at paglaruan ng aking puso. Ayoko na sana, ayoko na sana. Ngunit nang ika'y lumayo, mundo ko biglang huminto. Sana magbalik ka sa akin, sinta. Ikaw ang tunay na ligaya, tanging ikaw, sinta. Umaga hapon kahit magdamag, laging ikaw, sinta. Hindi magsasawa sa piling mo. Ayan, sa mga pusong nagmamahal dyan, happy Valentine's yesterday, but today, still Valentine. 365 to say, I love you to your mahal. Mahal, pangako sa'yo, hindi magbabago. Ikaw lang ang iibigin ko. Kahit ikaw ay lumayo at masaktan ako, asahan na di maglalaho. Ang pag-ibig ko'y tangi sa'yo lamang. Kung kaya giliw dapat mong malaman, minsan lang kitang iibigin, minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo walang hangganan.
dahil ang minsan ay magpakailanman. Minsan lang kitang iibigin, minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, dahil lang minsan ay magpakailanman. Dahil lang minsan ay magpakailanman. Thank you so much. Yan, happy Valentine's yesterday, today, and tomorrow. Sabay ganun. That's Ayan. Grabbing Motion Loops, aka Sir Yes. Arthur Chick Barnes. O, di ba naging singer ng Diba? career? Oh, ang dami mong career, Thank you Sir po, Art. Ikaw thank na you. talaga. Of The course, ako versatile. tayo pa. O, di ba? Oo. Ayan na, Ayan, nakikita nyo guys ha. TV. Ito guys, GML. Yan. Nakikita nyo guys yung Motion loop. binaba ni Nightbot. Ito yung Arthur Chick kasi yung pinaka ano Pero niya, pangalan GML niya. yan. Pero, Okay lang. GML yan. Ayan, Graphic available Ano ba motion. yun? na rin po Ano yung yun, Sir store Art? ko. Magkaiba ba yan ng channel? Graphic Motion Loops is Yeah, third party another yan. Pero, under sa ginawa kong Arthur account. Chick. Graphic Motion Loops. Ayan. Ano ba? Okay. Saan ba? Ay, yung Arthur Chick. Pangalawang Oo. channel ko to, di ba? Second Na-demonetize yung channel. Arthur Chick. Oo. So, Okay Graphic guys, Motion. so yan. Graphic Motion Loops Isa or pa with daw. S. Ayan Oy, guys, Kenny big time. TV, isa pa daw. Oh, isa pa, paano yan? Ano? Siyempre, pag may nag-request, kailangan pagbigyan. Oy, nandito ka naman, di ba? Mag-stay. Sige, isa pa. Ano, Yes. mula sa puso. Sige. Isang ano lang din na to, Hindi na masusundan. hindi na. It's me chosen vlog. Mag-shoutout sa'yo yung mga supporter natin nandyan. Salamat sa inyo Lagi nyo ako sinusuporta. Thank you very much. Hindi kayo So, nawawala happy bawat birthday. LS po. Ayan, Thank sa you very much. 21, Feb 21. Yeah. Okay, Oo, so sa Feb this is 21. my last song kasi ako magpe-prepare din ako. Alright, so let's go. Tama na yan, Edward, yan lang yun. Huwag mo na i-flex. Ako, di pa ako naliligo. Sige sir. Thank you so much sa palakpak ko. Professional dito. Dito na lang. Uminom ng tubig. Apo Julie, Dragona, Roar! Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka? Ang bawat sandali lagi nang may ngiti dahil langit ang nadarama. Para bang lahat ay walang hangganan dahil sa tamis na nararanasan kung mula sa puso ay tunay ng ganyan. Nais kong ikaw ang laging yakap-yakap, yakap na sana'y walang wakas. Sana'y laging ako ang iniisip mo sa maghapon at sa magdama. Init ng pag-ibig ating pagsaluhan, kung mayroong hahadlang di ko papayagan. Kung mula sa puso ay tunay ngang ganyan. Yan, mega love shout sa lahat guys. I hope you enjoy. This is open mic. You could come up and share your talents. So welcome to Edward Laksina Grand live stream. Grand live stream. Milyo Ojamo, thank you so much.
Init ng pag-ibig ating pagsaluhan. Kung mayroong hahadlang, di ko papayagan. Kung mula sa puso ay tunay kang ganyan. Nais ko ikaw ang laging yakap-yakap, yakap na sana'y walang wakas. Sana'y laging ako ang iniisip mo, na maghapon at magdamag. Init ng pag-ibig ating pagsaluhan. Kung mayroong hahadlang, aking paglalaban. Kung mula sa puso ay tunay ngang ganyan. Kung mula sa puso ay tunay ngang ganyan. Ayun, thank you so much. Alright, thank you so much, Sir Arthur. Yes, that's Sir Arthur Chick Barnes on the microphone. Ang taas Thank you pala for, nun. yeah, Diyos ko po. at least you survive. Yeah. Pero- I will survive. Relax Pero lang. bagay, O, diba? pero bagay mo yung ano, sir, yung medley. Gusto ko yung Yung medley. medley. Oo, tama. Bakit ko sa bagay sa'yo. GLS mo yun? O, sige. Oh, sige. Okay lang. Okay na okay yun, Kasi sir. kung may mic lang ako na maganda, mas maganda yung sana yung, alam mo yan, hindi na kailangan mag-adjust, di ba? Pero siyempre, At least maganda pa rin yan, Sir Art, kasi raw, di ba? Raw. yeah. Talagang, ayan yung sinasabi na malalaman ng husay at ganda at linis ng boses. At least hindi sintonado. Walang diba? magic, diba? Yes, exactly. Not Mm. out of tune, o, diba? Ayun, GML guys ha, don't forget, manok na pula. GML, tsaka, Manok. nagagaya ko lang naman si Kapogi. Kapogi, love you. Yes. Alam mo yan. Oh, thank you Sir Art sa pag-promote sa magpo-promote na birthday ako. LS ko. Sa promote. Magpo-promote Salamat, na sir. ako. Bali, every, Wednesday and Friday, 9 p.m. with Chinito. Si Chinito naman is every Tuesday and Thursday, 9 p.m. with Arthur Chick Barnes or Graphic Motion Loops. And also, abangan nyo guys, mayroon akong, magpa-member kayo sa akin kasi mayroon akong Thanksgiving Day. So, mamimigay ako ng, pinaka-highest ko is 4,000 watch hours and then 1,000 bananas. At saka kung member kayo, may mamimigay ako Phone, ng siguro. iPhone. Ayun. Ha? May kausap ka? sorry. So yun, so abangan nyo yun sa Members Day, Thanksgiving Day ko sa March 29 kasi pang second month ko yun. So sa first month, syempre kukunin ko muna yung aking revenue. Tapos bibili din ako ng watch hours at saka WH. Ayun. WH at saka banana. So mamimigay ako. Kaya wag nyo i-cancel guys kasi i-check ko yan sa second month nyo. Wag nyo i-cancel nung pa-member sa akin. I-check ko yan kung talagang pasok kayo. Ayun. So still open pa naman. So abangan nyo yung link at saka yung trailer ko niyan. Mag-premiere ako. Ayan. So it's giving away. Parang ganun. Oh guys, mura lang yung member kay Sir Arthur. 25 pesos lang guys. 25, oo. Member na. Pero mayroon yun like sa members. May like example, Mga ito perks. ay levels. So levels, diba? Level. Example, 100, 200, 300 bananas ang papapanalunan mo. Depende sa level mo. Pero Ay, kung yun. 25 ka lang, 100 bananas. O, diba? Sa members yon. May members Alright. roulette ako. Tapos may super chatter roulette at highest super chatter. O, diba? Parang parang grand live stream. Dito grand live stream, guys, ha. Kaya Ay, lang yun. Abangan nyo yon. yeah. Members, lang yun. Members Day. Sa siguro mga March. Depende kay Kusina kung kailan siya magla-live stream. Kasi ayoko naman kailangan siya Sabay. mag-grand live stream. February. Tapos February. Ako March ako. Sige lang. So Okay. yun guys So abangan nyo yun. Yan, lalong-lalo na sa mga bagong mga sanggol dyan na nagsimula pa lang sa Yes. YT, oh. This Pwede is nyo your pamimigay. chance. Yes. At saka this is your chance. si
Edward, di ba may super chatter ka? Lahat ng super chatter ko from the beginning, one entry yon ano lang, equivalent to $1 Entry. One. Okay. pesos. May one Okay. entry ka na kasi nagpalipad ka sa akin, di ba? So, ika-count ko lahat yon from the beginning. Yun ang entries nyo sa akin. So, abangan nyo yun, Ayun. guys. So, Sige, marami sige. akong palaro. 50 pesos. Siguro mga times 50 yon. 50 Ang times. dami ah. Sa members at Oo. saka non-members. Okay? Sa member, para Up at least, to yung prices mm, nun, Sir Art. at Up saka open pa to. rin ako, habi ka naman, mga singers dyan. O, di ba? Mayroon Yes. kayo sa akin 100 banana. Sige, ano kayo. Wow. Present Ayan, na Wow, ako dyan libre. saka agad. yun, open din sa Oo. sponsorship at saka open din sa mga singers. May reward kayo sa akin. O, di ba? Yung mga Ayun. singers. Ayan, Ayun ang pinapakinggan ating tayo chef. ni Dragona. Dragona, The bigyan Chef naman. Dragona. May banana sa akin. Ah. Ayan. Ayan, thank you so much, Kapogi. Well, sir, Ayan. thank you very much. Sige, Salamat din sa Kenny, sir sa sundan mo pag-post yung mo aking channel. Mm, Okay, thank you. sundan mo yung aking Yes. channel, Kenny. Tapos may sa description yun saan ka magpi-PM sa akin. Ayaduhan, I mean, Ayad. ano, Ayuda. Ayudahan. Ayudahan Ayudahan. kita. Kahit Oo. man lang 100 bananas, walang problema yon. Okay? Ayudahan ka. Mm. Ayatin ka niya. Ayan, PM nyo lang. PM is the key, guys. Ganun. Kung gusto nyo ma-monetize agad, mura lang. Ayun. Ganun. Okay. Murang-murang Thank halaga. you. I-PM nyo si Sir Arthur Chick Barnes. Kanyang Ayaduhan ko FB kayo. page. FB. Ayun. Nang sir? Pupuntahan yung GML. Andun sa description, andun yung aking FB page. Na si Tama. Arthur Chick Barnes. Yes. Michael Pag Abshu. PM guys ha, kung gusto niyo mamuni agad tapos yung Madana, nandiyan si Sir Arthur Chickban. Ang gandang Sabihin tumulong. nyo pala nga galing kayo kay Edward Mm. Yes. Sabihin Oo. nyo na galing kayo kay Edward. Para, ayudahan ko rin si Edward. Ikaw din, Wow. the vlogger. Thank you, Yes, thank Sir you, Art. thank you Sir Art. Galing Salamat. sa'yo. Refer ka ni the vlogger. Parang ganun yung yun. Apong VG, salamat. Ayan. Salamat Sir Arthur sa pag-flex sa sa promotion sa birthday ko. Mamaya, You're the may best. LS Salamat. si Chinito. If-flex Chinito, ko Kuya yun. Chinito. O, pupunta ako doon mamaya. Anong oras? Okay. 9, di ba? 9. 9. Or mamaya, kung Mm. minsan 9:50, 9:30. Depende sa kanya. Sige, Basta sige, fix sige. yun Tuesday to Wednesday to Friday. Kung nalabas ko na yung trailer ko, siguro baka time to time, ako magla-livestream, pakuha ko ng entry. Ngayon, Sige. ng mga entry. Kasi sa Super Chatter, may entry ako. Ayan, iniipon ko yan kasi babalikan ko yung mga lola. After 1 year. After 1 year siguro. Siguro Okay. di ba Ah, nire-recycle kilala ko ko sir, pa? yung mga lola dati. Natatandaan ko yun. Babalikan ko yung solo na this time. Wala na akong ibang production. Lang. Di ba? Mm. Sige, yun lang yan. Kaya to give way and also to give thanks also. Kasi blessings to guys ang nangyayari sa atin. Kaya, Tama. yun lang. Yes. Hindi ako showbiz totoo Just yun. giving back the blessing, sharing. Yes. So 1 Is year support. after siguro ma-monetize ako, after 1 year anniversary ko, siguro makakalikom na ako siguro mga kahit man lang 30,000 or 50,000. So pamimigay ko 'yon. Ayan. So Ikot-ikot sa sa ngayon, Dragona. laro muna tayo recycled revenue, 'di ba? Parang ganun lang. Ako pa nga lugi ako bibili ng WH at saka bananas. Okay. Pero may hawak tayo diyan. Sige. Sige, Pogi. sige. Thank you Thank Sir you. Arthur Salamat Thank you, the po Sir vlogger. Arthur. Thank you. Uy, ma'am, Apon Julie. Apon Julie. Busy sa kusina niya. Magluto Kasi yan, ako, magluto yan. prepare ako. Wow, sige Sir, salamat. Dakala salamat. Yan, Apong Jembel na Yes. nakikinig ka dyan. Good morning, yan. Thank you so Kung much. nakikinig man dyan. Kayo dyan, guys, Sige. Mega love shoutout. Thank you so much. Bye-bye. Thank you so Salamat much. po, Sir Art. And guys, that's Sir Arthur Chick Barnes. And hello and mega love shoutout sa nanonood sa Facebook live ng ating kapogi Edward Aksina. Ayan, at busy ang ating Dragona sa kanyang kusina. At dahil dyan, ay sisimulan ko na kayong awitan, guys. Sige, Don't forget, ma'am. don't forget guys to make dikit-dikit to Sir Arthur Chick, the graphic motion loads. Yan. To Kenny TV, VG the Puyaters, mega love shout out. And to all the kapogis na nandito ngayon. Edson! Sir Edson, good morning na ba dyan? And to Millionaire Wow, Pajamo. pala, Sir Edson. Mega shoutout pala Sir Edson. Sir Edson. Ayan. Edson. Thank you. Hindi ko, ano ba yung apo? Apo. Ibig sabihin ng apo.
parang lolo, lola, pero sa amin kasi Kapampangan 'pag respect yung tawag dun. Paano ng Bata ka man or matanda ah, or may edad ka man or, gano'n, respect ang basta, tawag dun. respect lang siya. Alright. So, parang, ate-ate, kuya, Yung gano'n. alam mo na yung soy mami, yung soy, alam mo na yung soy. Oh, yung soy, Yung ano naman yung soy? ibig sabihin ng soy, pare or mare, parang gano'n. So ano Kuya, siya, tawag nito yung, anong tawag nga dun? Yung puwede sa girl, puwede sa boy, ate, kuya, soy. soy, soy. Ayan, 'Di malapit ba na akong maging Kapampangan, guys. Hintayin niyo lang. oo, tuturuan kita mami, walang problema. Oo, 'yan, sa soy. Okay, mga soy at mga apo, this is for you. Ang aking unang, awitin, 'wag po sana kayo sa mga pagmumukha namin. Dahil nag-medley si Sir Art, eto ay medley muna. Mamaya na yung taytaynim, wala pang ano yung boses ko, eh, practice. Ay, my goodness, 'di pala naka-connect. Malago ka Teka, ano, mami malago ka ano, malaguan. Eh, guys, ano naman baba 'yun? malago, maganda. Baba yung mga premium niyo guys, at, iwasan ko na muna yung ano, ayan. Ayun, sorry naman, 'di pala naka-connect yung wire. Ayan, malago. Ayan, malago ang balahibo. Alright, here's for you guys. An OPM classic love song medley just for you. Don't forget to like and share this live stream. I have loved you only in my mind, but I know that there will come a time to feel this feeling I have inside. You're a hopeless romantic, is what they say. Falling in and out of love, just like a play. Memorizing each line, I still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special way. You're beside me all the time, all the time. I have loved you and I'll always feel. Call it crazy, but I know someday you'll feel this feeling I have for you inside. Thank you, Kenny TV. I'm a hopeless romantic, I know I am. Memorized all the lines, but here I am, struggling for words, I still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. It's me chosen vlog in the house. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special way. You're beside me all the time, all the time, all the time, all the time, all the time. Yeah, and here's another song on OPM also. Yan, sa mga bagong mga nagkaka-crushan dyan, nagkakaligawan. I call you and you call me. It's funny how we get on so easily. We're just friends, aren't we? You got yours, I got mine, but friends are all we ever could be. We're getting to know each other a little too well.
We're starting to show our feelings and people can tell. Supply the JF. Every time that your eyes meet mine, I light up like a neon sign. Yes, we're getting to know each other a little too well. We have lunch every now and then, and I find myself humming love songs again and again. Too many nights I'm working till 10. Got it, Millionaire Jamon. And I hope that you know that it's hopeless to go on when we're getting to know each other a little too well. We're starting to show our feelings and people can tell. Every time that your eyes meet mine, I light up like a neon sign. Yes, we're getting to know each other a little too well. Ito, para sa mga ano dyan, close-up smile. Hey, there's a look in your eyes, must be love at first sight. You are just part of a dream, nothing more, so it seems. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to wanting you. Give it time, just a little more time, we'll be together. Chris Morales in the house. Every little smile, a special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it time, just a little more time, so we can get closer, you and I. Yes, Gina Padilla. A close-up smile. Then could I love you more, so much more than before. Quiz Boo, akit na D-Tage. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. Sakura ING. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it time, just a little more time, we'll be together. Thank you, Chris Bull. Every little smile, a special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it time, just a little more time, so we can get closer, you and I. Thank you sa pabidyo ko isluha. Pag may time, akit-akit ka na. So that's the Opium medley song for you guys. Every time that your eyes meet mine, I light up like a neon sign. Yes, we're getting to know each other a little too well.
all the time, all the time. Yes, and para sa request naman ng ating si Milyonaryong Ojamot. Ayan, teka lang, maingay siya, mayroong ads. This one's for you, Milyonaryong Ojamot. Wait muna. And shoutout muna tayo, mami. Okay, shoutout muna natin si Koisbu, si Teres Morales, at saka si Sakura Inc. from Japan. Thank you very much sa inyo guys ha. Yung pa bang mga nandyan. Okay na ba, mami? Kenny TV. Ayan, sige. And to Go. Jess Morales in the house, to Facebook, my love shout out to you guys. But don't forget to like and share. Right. Okay, here's for your request, Milyonaryong Ojamot. Break it to me gently. Did you think that your smile could hide what's on your mind? No matter how I tried, I just couldn't be so blind. We've been close, but people grow, and they sometimes grow apart. There's just one thing I ask of you: if you've had a change of heart, break it to me gently. If you have to, then tell me lies. Break it to me gently. At least leave me with my pride. Try to spare my feelings. If your feelings have to die, break it to me gently. If you have to say goodbye. I'm not ashamed to admit I'm really hurt inside. After all, these are my feelings. Why should I make them hide? But I won't hold you back. There'll be no pulling on your sleeve. Just let me down easy and go softly when you leave. If you have to, then tell me lies. Break it to me gently. At least leave me with my pride. Try to spare my feelings. If your feelings have to die, break it to me gently. If you have to say goodbye. You always knew that you had my heart. It's still yours if you want to take it. But when you go, as I know you must, be gentle when you break it. Break it to me gently. If you have to, then tell me lies. Break it to me gently. At least leave me with my pride. Try to spare my feelings. If the feelings have to die, break it to me gently. If you have to say goodbye, break it to me gently. If you have to say goodbye. That's Break It To Me Gently by Angela Bofill, especially dedicated to Milyonaryong Ojamot, one of our very supportive friends in YT. And to back to you, host. Ayan, ano ba niluluto ng ating Chef Dragona? Tignan natin. Thank you very much, ma'am. Ayan, tignan natin si Apon Julie kung anong niluluto. Baka hindi pa siya Magic. natapos. Ayan. Mm-mm. Milyonaryong salamat ng marami, Ma'am Buana Bivia, sabi ni Yes, it's my pleasure guys na pleasure po namin yan mga nag-i-stream na pasayahin kayo.
Yan. Ayan si ano, nandiyan si ano, si It's Me Chosen Vlog. Ito laging nandito 'to. Yes, see her, it's me Habang chosen. habang umiinom yan mami, ayan nakikinig daw siya ng music yan. Mahilig sa Wow, music yan, ano ngang dati. iniinom mo diyan, Pero sa kapatid ngayon chosen? pero sa ngayon hindi ko alam kung umiinom siya ngayon mami, kasi Sorry, sinipon. opo. Usually 'pag nakikinig siya dito sa'yo na Oo, nung isang na araw nakikinig daw siya, oo, umiinom daw. Na-enjoy ah, daw siya, kaya yun. sa Thank you sa very much. sa kabila alak, sa kabila ano daw yung cellphone. Mm. Na naka-standby lang siya sa'yo. Yan 6,000,000 Ayun. in the house. Salamat sa 6,000,000 na Oo. naka-video diyan. Sigurado nandiyan si Apong Eds. Thank you very much Milyonaryo, tsaka si Kenny, nandiyan pa ba si Kenny TV, tsaka si It's Me Chosen, ayan nandiyan pa sila. Yes, Ay, oo. naka-pin Thank you pala yung so ano guys, much. paki-thumbs up pala yung ano ni The Vlogger Wannabe ang kanyang LS. Ayan si Ayan. Buds, ano ba 'yun, Budski Patski. Ayan, mega shoutout sa'yo bagong pasok. Bigyan na natin ng jacket. Ayan. Si Koyang Vlads, ay nandiyan din pala si Koyang Ayaw nga pala, si Vlads. Koyang Vlad, mega shoutout. Beba me Oo. ing streamer mo, wapong Eds, beba kay FB. Puta timket ken malem di natangi Gabby Concepcion, Aramina, o 'di ba, malay mo, bigla dumaan 'di ba? Oo, yan. Badsky Fadsky, mega love shoutout to you. Ayan. So guys, salamat ng Natin marami and jacket, oo, teka nga hindi ko pa pala 'to i-she-share ko muna, hindi ko pala na-share. okey lang. Nung Ayan, tulog na ako kagabi mami dun sa pangalan nito, si Tolits kagabi. si ano, DJ Popoy Tolits. Nakatulog Oo, na ako dun. na ano, hindi ko nakuha yung briefcase number 18. Eh, ayun pa naman yung ano ko, yung bago pag-akyat ko yun na yung, tawag nito, yung avatar ko 18 forever. Hmm, Tapos kaya kinuha ko yung 14 na briefcase kasi nga Valentine's Day. So yung mm, nasa 14 yung ₱100 na sa briefcase number 14 ₱100, nasa 18 yung ₱1,000. My God, 'yan yan, imbes na meron akong ano, okey lang naman kasi di ko nga alam na may papremyo-premyo nung umakyat ako, eh, 'di ba? biglaan 'di ba? Nasaktuhan lang, Ayan, oo. dikit na ako sa'yo ano, ang pangalan nito si Budski Patski, ayan friend na kita ano tawag dito, sa YT, ayan friend na kita. Salamat po mga host, sabi ni mag-request kayo diyan sa baba, puwede kayong mag-request kung anong gusto niyong request. Mami ano naman, yung gusto kong pakinggan sa'yo yung ano, old song, mga halimbawa Maybe this time ulit? yung Chocolitita, yung mga ganyan, yung ABBA, Chiquitita, mga yung mga ABBA, yung ano ba, alright. mga Imelda Papin, mga gano'n, Nilok ko lahat. Parang ano, eto, Claire de la Fuente, Yun, sige, sige. Sayang. Sige, sige, sige. Ayan, para sa ating, nalalapit na birthday boy ng kanyang celebration, guys, don't forget, ano kami, mauna lang ako ng 2 araw, Saturday ako, Monday naman siya. Itong Saturday na darating, February 19, guys. Ayan, wag niyo pong kalilimutan. Makatulong tayo sa ating, isang kapatid na nangangailangan. Meron siyang chronic kidney disease, stage 5. Ayun, kasi alam mo anak siya ang istorya niyan, kinuwento muna, eh. Ayan, Sige. siyempre para hindi ano, alam nila kung bakit ako nag-come up sa idea na gano'n. Hindi ako actually hindi talaga ako mahilig mag-LS for ACOS kung hindi lang talaga yung sa matinding pangangailangan. Ay hindi ako mahilig do'n sa parang kukuha lang ako ng Oo, mga donation, ayoko hmm, talaga 'yun, ayoko 'yun. Eto talaga nakita ko siya nag-comment sa isa sa ka-Facebook ko na ano, isa din na ka-YT natin, so nag-comment siya sa picture nun. Ano ba 'tong ano ko? Teka lang, ba't thank nag-miss you na? Kenny TV. Yumta ka puking kaini 21, 7 PM Pinas time, 7 PM. Di Oo, ko alam kung anong 7 oras PM. matatapos yun, oo. O yun tapos, Oo. ako naman So mami, ayun, kuwento ko din sa'kin kasi may pumupunta din sa'kin humihingi ng ganyan. Pagtapos mga ilang araw at binlock ako, sabi ko oh, fake, sabi ko. Oo, ah, kaya buti oo, na lang hindi ako ano, ako hindi ko naman kinagat. hindi siya nakita ko talaga siya tapos nakalagay dun, pansinin niyo po sana ang kalagayan ko. So na-curious naman ako, sabi ko, "Ano bang kalagayan nito baka mamaya ano-ano lang 'to, eme-eme," gano'n. Eh, in-stalk ko na yung profile niya. So ayun, nakita ko talagang totoo and, dito lang siya sa may, Tanawan, Batangas. So madadalaw ko siya, sabi ko, "Sige dadalawin kita diyan one of these days." Matapos ko lang yung mga errands ko. Tapos yung siyempre, mag-aano muna ako ng siyempre kailangan may kahit papaano may pasalubong naman ako sa kanya.
Ayun. So, nakita ko talaga na legit yung kalagayan niya. Kasi katulad sa uncle ko na ayun nga na wala na ano na ngayon na nasa kabilang buhay na yung uncle ko, gano'n katulad sa kanya yung, ano niya sakit, chronic kidney disease stage 5 din. Last year, ayun ang pinakauna kong LS4 ako para sa uncle ko, para sa medical assistance niya. At yun, pasalamat ako sa ano nun, Kabataan pa nun, yung The Boys, The Girls. Sila yung si Jay Tolitz talaga ang tumulong sa akin yan, tsaka sila Zenki Adahar. And ayun, yung global YouTubers din tumulong sa akin noon. So ngayon, dahil nga naalala ko yung uncle ko sa kanya at nagmamakaawa siya na gusto niya madagdagan pa yung buhay niya sa pamamagitan ng pagda-dialysis niya, syempre mahal din. Mahal din yun, mga dialysis niya every month yata or every twice a month yan. And kaya eto na lang, sabi ko, wala akong pera na mai-share pero susubukan ko na ano, sabi ko magla-livestream for ako para sa kanya. Yun, nagpasalamat na siya agad. And syempre gusto kong pasalamatan unang-una si nag-send na siya agad ng help si Leobron. Salamat sa iyo, bro, Leobron. Kung nanonood ka diyan. Nagpadala siya. Sabi ko, i-aano ko 'yon lahat after nung LS na 'yun. Kung sino yung magpapadala, syempre kailangan transparent tayo, 'di ba, Nakshi? Kailangan lahat ng nag-donate mapasalamatan 'yan at makita nila na talagang napunta Tama. doon sa recipient. Totoo Oo, yan. guys. Tama na yung ano mo 'yun. Ayokong maano na siyempre scammer. Naku, allergic po ako sa salitang 'yan. Allergic na Oo. allergic ako diyan sa salitang 'yan, my goodness. Ayan, Okey, dahil sa request may niyang, yes, Nakshi? may binaba ng premyo si Badsky Patsky, paki-thumbs up po guys. Ayun, Mm. tina-thumbs up ko, Badsky. Thank you. Ayan. Sige So, mami. Sir Badsky Fadsky, 'yan, mamaya tamsakan ko rin po 'yan. Okay guys, so ito ang, isa sa mga old songs, OPM din na by Claire de la Fuente. 'Yan, para sa ating birthday, Edward Lacsina. Busy si Dragon. Ano kayang kakainin natin? Anong Oo ulam? nga. Ako grabe, kagabi hindi ako nakakain ng kanin, nabusog ako dun sa steak at gulay-gulay. Ayan, isang makabagbag damdamin. Mga nanonood po sa Facebook Live, mega love shoutout po ulit. Sayang, ngayon lang tayo nagkatagpo. Ngayon na rin magkakalayo. Bakit kaya minsan sadyang kay damot ng tadhana? Oh, sayang, sana'y nakilala na kita noong ako ay malaya pa. Katulad mo, malayang nasusunod ang puso. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at do'y magisnan na ang pag-ibig mo. Sa dalangin ay hiniling ko, lumakas sanang pabalik ang panahon. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at iguhit na muli ang nakaraan. Sana'y kaya kong baguhin lahat sa nakalipas nating kasaysayan. Oh, sayang. Mel Eguera, Kenny Cole. Sayang, muling dumating sa
buhay ko ang pag-ibig na katulad mo. Bakit kaya minsan sadyang kay damot ng tadhana? Oh, sayang pagsuyo ngayon lang dumating, hindi na maaari ang kilig ng tulad ko. Wala nang kalayaan pang umibig. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at do'y magisnan na ang pag-ibig mo. Sa dalangin ay hinihiling ko, lumakad sanang pabalik ang panahon. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at iguhit na muli ang nakaraan. Sana'y kaya kong baguhin lahat sa nakalipas nating kasaysayan. Talagang sayang, oh sayang, sayang. Big Boy Chubs in the house! Aakyat na yan. At dahil dyan, isa pang Tagalog song mula kay Jasha Padilla. Ayan, sa mga kinemerot dyan, para po sa inyong lahat. Ayan, makarelate dyan, type 1. Big Boy, aakyat na dito. Siyempre, ang aking laging winner sa mga contestant, si Big Boy Chub 08. Isang umaga, imuhagan ang mata kong di ka magigisnan. Turuan mo nga ko'y masaktan. Kahit ako para sa'yo ay isang higang nang hindi dapat magdamdam. Di mo lang alam na kahit mamali, naging langit ang bawat sandali. Magmula ng halik mo'y dumampi. Pag-ibig mo, pag-ibig ko, kapwa-hiran. Wala ka ba pakiramdam? Mayalis mo ba sa'kin na matutuhan kang mali sa bawat sandali hiram natin? Di ba ako'y tao lang na nadadarang at natutok sa rin? Mayalis mo ba sa'kin na matutuhan kang mali sa bawat sandali hiram natin? Isang umaga, imuhagay ang mata kong di ka magigisnan. Turuan mo nga ako'y huwag masaktan. Kahit ako para sa'yo
ay sangiram at hindi dapat magdamdam. Oh, hiram na kung hiram bawat sandali. Wala ako isamang hinanakit, basta't kapiling ay langit. Walang sayo ay papalit, hinding-hindi ako sa'yo magdaramdam. Kahit hirang Ayan, isa pa lang makabagbagdamdamin ng kantang ito, Kenny TV. Ayan, Kenny Cole, in VN. Hello, hello, and my love shout out to you. Sabi niya, thank you, Millionaire Ojamot. Ayan, salamat ng marami guys. At ang ating chef Sangre, Julie Flores France, ay busy pa din. Okay, so medyo Tagalog daw muna tayo ngayon. Ayan, si Sangre Dragona, ang ating chef. Ano niluluto mo dyan, Chef Sangre? Ala, isnabera. Isnabera? Hindi tayo napansin. Siguro na hindi niyo narinig. Ayan. So guys, please follow ang social media platform ng ating Kapogi Edward sa kanyang Facebook page. Ayan, binaba ni Nightbot. So, yan, medyo hindi ko alam ibang kanta niya. Melda, Melda Papin eh. Ano nga ba yung isa? Tagalog, mga Tagalog OPM. Or Tagalog songs. And medyo mahina ako sa ibang Tagalog eh. Ayan, kaya pagpasensyahan niyo na ako guys. Ayan. Isang Regine Velasquez song, Dadalhin. Ayan, para sa inyo guys. Dadalhin din yan, OPM din yan. Okay guys, so please like and share, Siguro kailangan hawakan ko yung mic. Ito nga. Ang pangarap ko'y nagmula sa'yo, sa iyong ganda ang puso'y di makalimo. Tuwing kapiling ka, tanging nadarama ang pagsilip ng bituin sa iyong mga mata. Ang saya nito pag-ibig, sana ay di na mag-iiba. Ang pangarap mo, ang iyong binubuhay, ngayong nagmamahal ka sa akin ng tunay. At ang tinig mo, parang musika, nagpapaligaya sa munting nagwawala. Ang sarap nito pag-ibig, lalo pa nang sinabi mo, dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y tinangako mo, dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap ko. Nang mawalay ka sa aking pagsinta, bawat saglit kapilamig ang himig ko. Hanap ang yakap mo, haplos ng iyong puso, parang walang ligtas kundi ang lumuha. Ang hapdi
sinabi mo, dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap ko. Umiiyak, umiiyak ang puso ko. Alaala pa ng sinabi mo noong nadarama pa ang pag-ibig mo. Dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap ko. Dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap ko. Dadalhin. Ayan. At ready na ba ang ating ano dyan, Nakshi? CDO. Ayan, CDO. Hello, hello. Gutom Hindi, ako mami, din. kumakain. Kumakain na ako, mami. Ayun. Sige. Kumakain kain ka lang muna ako. dyan. Kakain muna. Kain muna tayo, guys, ha? Ayan, Uy, Ate Julie ano yung nagluluto. kinakain mo, ha? Ano ulam dyan? Ano? Ang tawag dito? Ang tawag doon? Yung ano? Paro? Patingin. Yung makita, madalim. Ano? Tokwa? Paro. Ano yung taro? Hipon. Hipon? Paro, hipon. Hipon. Naku. Kanina pa naman, ayan yung nakikita ko sa group page ng mga, yung mga online sellers. Sabi ko, bili kaya ako hipon. Parang gusto ko ng buttered, garlic buttered hipon. Kaso naubusan na ako. Late. Ay, ano pala? Baba kayong bahay, guys. Sige, pipin ko kayong lahat para naman yung nyo, yung stay nyo dyan, maano naman kayo. Guys, pasuyin ang bahay nyo. Pero The Vlogger Wannabe, yung dikit na lahat, halos dikit na lahat sa'yo yan, mami. Oo, yes. So, thank you so much, guys, ha. Ayan. Baba nyo yung bahay nyo. Si yung pangalan yung bago kanina, si yung kaibigan ni Ken Nicole, pasuyo yung bahay mo. Kasi tinyat ako ni Ken Nicole, sabi niya, Kapogi, sabi niya, paano mag-stream yun? Gusto ko mag-live, sabi. Ngayon tinuruan ko. Okay naman siya, nakapag-realize naman siya. Kaso, problema, hindi ako nakapunta kasi kaninang mula umaga hanggang hapon, wala ako. Oo, nasa Nandaw? Tagayan mo lang ako. Tagayan lang daw, sabi ni It's Me Chosen Vlog. Ayan ang kapalit ng ni Chosen, tagay lang. Cheers, kampay-kampay. Gabi po, gabi po, ma'am. Anong gabi? Gabi? Sino nagsabi gabi? Asan yun? Milyonaryo. Ayan, na-burp tuloy ako. Gabi po, ma'am. Ano yung gabi? Araw-gabi. Naku, di ko alam yun eh. My goodness. Araw-gabi. Ayun lang alam ko doon. Pero, ayun ba yung sinasabi mo? Araw-gabi? Yung sinasabi niya namin, araw-gabi, walang panty. Walang panty. Oo nga, araw-gabi. Masarap tagay ko. Ito galing kasi ng singer. Ay, napasarap ang tagay niya, Sir Kenny. Subukan ko lang to hindi ko siya kasi nakakanta pa. Pero Saliram Gamer, may shoutout, my friend. Oo, naririnig ko lang to. Pero hindi ko masyado alam yung tono, kaya patawad na patawad. Alam ko lang medyo yung araw-gabi. Susundan ko lang yung pinaka-ano niya. Yung ganun-ganun, talon-talon ng kung ano yung next, ganyan.
Parang gusto ko rin tumagay Kaso hindi nga pala ako umiinom ng alak na. Bibiro ang sumulat ng awitin para sa'yo. Para kung sang sira ulo, hidlo ang lito. Sa akin pang mina ng piano, tiklad ay pilit nilaro. Baka sakaling mayroong tono, bigla na lang umusbong. Tungkol saan naman kaya awitin para sa'yo? Di biro gawing sukat ang titik sa tono. 10 man aking diksyonaryo kung ang tugma'y di wasto. Basta't isipin di magbabago, damdamin ko sa'yo. Araw-gabi nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw-gabi nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka. Araw-gabi tayong dawa. Medyo may sablay pa. Ayan, nalalasing na daw. Lasing na ba kayo dyan, ha? Biruin mong nasabi ko ang nais kong ipahatid. Dapat mo lamang mapatid laman nitong dibdib. Tila 10 daang awitin ang natapos kong likhain. Koyang vlog, sakit na! Ito ang tunay na damdamin, tanggapin at dinggin. Araw-gabi nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw-gabi nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka. Araw-gabi tayong dalawa. Araw-gabi tayong dalawa. Ayan, tayong dalawa araw-gabi. Tupid TV, Spotlight. Ayan, akit na yan siya. Si Koyang Vlogs. Gabi tayong dalawa. Ayan, magkakampay-kampay. Konti na lang, kuwang-kuha ko na yan. Konting practice pa dyan. Ayan, so ito, isa pang awitin para sa inyo guys. Yan, sinipon ako. Excuse me. Kahit ikaw ay magaling, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawin,
Kahit na ikaw ay nagbago na, iibigin pa rin kita kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Darna! Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan, aayusin natin ito. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Lapit ng lapit, ako'y lalapit. Layo ng layo, ba't ka lumalayo? Labo ng labo, tayo'y malabo, malabo. Bumalik at muli ka rin aalis. Tatakbo ka ng mabilis, yayakapin ng mahigpit. Ang hirap pa, di mo alam ang iyong pupuntahan. Kung ako ba ay pagbibigyan o nalilito lang kung saan. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Superman! Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan, aayusin natin ito. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Lapit ng lapit, ako'y lalapit. Layo ng layo, ba't ka lumalayo? Labo ng labo, ika'y malabo, malabo, tayo'y malabo. Lapit ng lapit, ako'y lalapit. Layo ng layo, ba't ka lumalayo? Labo ng labo, ika'y malabo, malabo. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan, aayusin natin ito. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Kahit ikaw ay magaling, sa'yo lang lalapit. Kahit di ka na sa'kin. Alright, that's this band. Kahit ayaw mo na, andito pa din siya. Makulit lang. Very insistent ang kantang to. Diba, Nakshi? Masarap Yes. ba yung nga, nakailang Oh, rice di ka pa, ba dyan? hindi pa ako tapos eh. Habang kumakain ako, habang nakikinig ako, kumakain ako. Ayun, Dahil shoutout muna dyan, natin. shoutout Shoutout ka muna muna. natin si Ngabong Edson nandyan, si Suplada JF, yung mga aso ko. Wait. Okay, so Supladang JF, Supladang JF, Kenny TV still there, Sir Edson, and si Sir Millionaire Jamot, it's me, Chosen Vlog, Koyang Vlogs, ayan, umakit ka na ditay. The ladder is waiting for you, and we are waiting for you up here. And to Saliram Gamer, hello to you, my friend. Of course, ayan, chef pa-order ng fried pugo. Ay, sarap yun, fried pugo. At dahil dyan, sige, nag-ingay yung mga alaga ng aking anak, Shi. Okay, isa na balik tayo sa 90s naman ulit. Alright, para sa inyo guys. Yan, habang tumatagay kayo dyan, masarap to sa tagayan. Mare ko, meron akong problema. Huwag mo sabihin
basketballista. Hindi ko maintindihan. Huwag na nating idaan sa maboteng usapan. Lalo lang madaragdagan ang sakit ng ulo at bibig ka. Anong sarap kami naging magkaibigan. Napuno ako ng pag-asa. Yun pala, hanggang doon lang ang kaya. Akala ko ay pwede pa. Masakit mang isipin, kailangan tanggapin kung kailan ka naging seryoso sa kanya lolokohin. Oh, Diyos ko, ano ba naman ito? Di ba lang hiya? Nagmukha akong tanga, inaasa niya lang ako. Pesteng pag-ibig to. Diyos ko, ano ba naman ito? Hanggang sa dulo ng mundo, hanggang mauwas ako, hanggang gumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala. San mong aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba sumama? Hello to our 10 million viewers in the YouTube world and to Facebook Live. Ilang awit pa ba ang aawitin o giliw ko? Ilang ulit pa ba ang uulitin o giliw ko? 3 oras na akong nagpapakit sa'yo, di mo man lang napapansin ang bagong t-shirt ko. Ilang isaw pa ba ang kakainin o giliw ko? Ilang tansan pa ba ang iipunin o giliw ko? Gagawin ko ang lahat, pati ang thesis mo. Huwag mo lang ipagkait ang hinahanap ko. Iskutin mo lang ako, aking sintay, walang humpay na ligaya. Asang iibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba. Lahat tayo'y mabubuhay na tahimik at buo. Woo! Tensya na kung ikaw ay naiinis. Ayoko na sanang pag-usapan pa. Kung gusto mo ay manood ka na lang ng sine. Di ba Huwebes ngayon, baka may bago ng palabas. Eraserheads Medi, Tunay of Jamot, Dada Dog, si Tita, Suplada JF. Thank you so much, Kenneth TV, sa palakpak at sa isang kapitong mani.
Huwag mo na akong pilitin. Ako ay walang lakas ng loob para tumanggi. Nang dapat ipagtaka, ako ay pinanganak na tsote dyan sa tabi-tabi. And folks, that's Eraserheads medley. Ayun, chef, yung order ni Grabe. Kenny TV. Table number 6, Kenny TV. Enjoy na enjoy sila, mami. Ayan, enjoy na enjoy sila. Siyempre, para sa mga viewers natin yan, at lalo na sa mga viewers mo. Kaya guys, abangan nyo ang Sabado at ang Lunes. Yan, isang mini concert sa Sabado at syempre, sa birthday ng ating kapogi, Edward Daxina. Huwag kayong mawawala guys dahil may mga surprise guest at meron tayo dong, syempre mag-give back din ng ating Nakshi, no? May mga konting palaro doon, yun, ganun-ganon. Kaya join us guys, please. Alright? Na si Tagay Apong daw Julie. tayo. Ayan, Nahulog nasa na na si siya? Apong Julie. Nahulog na. Nahulog. Mhm. Ayun. Saliram Gamer, thank you so much. And to Millionaire Ojamo, tagay na daw mga friends. Ayun guys, so sa birthday ni Edward Laksina guys, sana makaakyat kayo. Tapos kung may mga hawak kayo dyan na pangtagay, i-cheers natin siya. Kaya akyat kayong lahat. Makiki-cheers lang. Hindi ko kayo papakantay. Hindi namin kayo papakantay kung ayaw nyo. 'Di ba? Ayun, busy si Tama, Chef tama. yung order. Oo, yung order niyang Pogo, wala pa si Kenny TV. Apong Julie, nawala Ay. ka. Akit ka ulit. Nanguhuli pa siya ng Loading. Pogo. Hmm? Nanghuli pa ng Pogo, Kenny. Ano Apong yun yung... Jem, mega shoutout. Tayo nga si Apong Jem. Ayan, nandiyan si Apong Jem. Ay, Hindi ko pa pare. birthday. 21 pa lang, Siyempre. Apong Jem. Oo. Ano Tagal yan? pa. Birth month yan. Yan. Hmm. Ina-advance lang niya, pare. Ba't hindi ko siya nakikita dito? Nandiyan, ayun, no? Dito sa, YT, nakikita ko. Dito sa Ayun, no? stream, wala. Ayan. StreamYard. Ayun, Oo. no? Dito lang Alap, sa may YouTube. hindi mawawala yun si Mr. Cup at saka si Salamin, si Apong Jem. Yan na talaga yung pinaka. Oo. Ayan, okay guys, it's a date on Saturday and Saturday tsaka Monday. That's February 19 and 21. O, di ba? Puro mga odd numbers. Di ba? We are the fairly odd partners. Yes. Tama. At Mami the Vlogger, wag niyo ka. I-promote muna natin para magpapahinga ka muna kasi nag-concert ka naman. Oh, Nakakaya. Ito, malakas ang iyan na muna energy ko. natin. Oo, sige lang. Go. Sige. Meron akong pampa-energy. Ang regalo ng aking Ay, mali pala. Mali nga tingin ko. sharap. Wow, sana all. Chocolate, Oo. almonds. Ito na, Mami. Ito na. Alright. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, 'cause you're awesome. Happy birthday to Ayan. 21 po, Apong Jem. 21. 21 talaga yung birthday ko. Ayan. 19 ka ba? Aliko, 21. Ayan, si Apong Julie, mag-aarkila daw siya ng mosikos. Mga torotot, mga ganyan. Sabi ni Apong Julie. Pagtripan na ako. Parang mapangit yung kulay natin, Mami, no? Oo nga, nagulat ako, nag-iba yung kulay. Ulit lang, talong ko. Oo. Ito ko. Ayan, inayos ko yung Junakis ko, nakatulog din habang nag-iPad nakatulog. Buti naman. Bukas na siya gumising ng maaga. Ayan, napawisan na nakapatay yung aircon. Wala na si Apong Julie. Apong Julie, makit ka ulit. Oo nga. Ayan, baka pakainin niya yung kanyang mga kiddos. Ayan. So, parang Jem. Yan. Si parang Yan na, Jem, yan. parang hindi ko nakikitang maakyat. Oo, akyat sandali. Ay, Kabalbas. Mega shoutout sa'yo, Kabalbas. Nandyan na yung, yung idol ko yan, si Ayan. Kabalbas.
Ayan. Grabeng ano niyan, grabe yung video niyan nagte-trending. Almost 3 million na yung views niya eh. Pero sarili niyang Wow, ano. ang Wow, magaling. galing. Sana all. Turuan mo kami. Ayan. Apon Julie, mag-shoutout ka Apon Julie, Choy Apon Gem, ayun. Dali, baba ko yung hagdan. Oo. Yapon Apong Gem, Jem, paring Jem, magpunta na halika na Kenny, dito. Oo. Wapin. May Akyat Kenny, kayo dito Saguri. Akyat kayo lahat, pwede kayong umakyat. Mega love shout out sa inyong mga kapogi. Ayan. Parin dyan, mega love shout out. Na ano kasi yung Julie, nalobat. Sinaksak ko ulit. Mm. Ulit lang ha. Sasalang ko lang yung ginigisa ko. mas idol Nagugutom ako kita, dyan. kapogi, sabi ni Abs Dato. Grabe ka naman. Ay, Kois po, akyat ka na dito. Miss ko na kayo, guys. Apon Gem, akyat na Apon Gem. Buri kayong damdaman yung boses mo. Pelski Vlog, mega shoutout. Teka lang, guys. Open mic po ngayon, guys, ha. Pwede kayong umakyat. Ayan. Kasi, minsan, baka di na ako makapag-LS niya. Pati si Apon Julie. Ayan, Apong Edso, Naching Julie, sabi na Kenny TV. Kenny TV, di kita mula rin, yan, ni Gem Builders, kapangpangan la rin. Pero di kita muna lang, Pin. Din, gano'n nga tsukin. Maling, takaan. Di ka shoutout. Builders, ayan. Yung parin Gem Builders, tikitan may mag-live na soon yan. Mag-live ni. Magla-live na si paring Jem. Mag-live na daw si Apon Gem. Ewan ko kailan. Nakaschedule Oo pa nga. lang yata. Schedule pa lang daw yan. Dikitan mo yan, Kenny TV, ayan, yung binababa ni Nightfoot, matik na binababa yan. At saka si The Vlogger Wannabe, guys, huwag yung kakalimutan. Maling takan, mega shoutout sa iyo, ha. Salamat sa pagpunta. O ito, si taga ano to, hindi ko magkakamali sa Canada o US to eh. Kasi, nakita ko yung video niya, parang snow. Ayan. Nagutom yung concert queen natin, guys, kasi straight yung kinanta ni Mami The Vlogger. Pero okay, nag-enjoy sila habang kumakanta, habang umiinom ng alak. Oo, nag-enjoy din naman ako ha. Basta nag-enjoy sila. Nakakataas ng energy yon sa mga performers. Ay, Singapore. Singapore pala siya. Singapore ka pa. Nag-i-snow na sa Singapore. Kasi nakita ko yung video yun, nag-i-snow eh. Singapore, nag-i-snow? Baka naman may pinuntahan lang siya. Nasa Korea. Oo, Maring The Vlogger. Dapat nandun ka. O, andun ka daw. Yes. Hindi mawawala yan. Naman. Hindi mawawala yan. Siyempre, ayun ang isa sa mga nagsusupport sa akin si paring Jem. Siyempre, giving back the support sa mga sumusupport din. Yung iba nga kahit hindi ako sinusupport ko pa din eh. Well, ewan ko, basta ganun lang, no? Nakita ko nga, Mami. Alam ko yan. Dali. Iyan. Guys, digitan nyo yung ano dyan ha. Ma'am Pelski Vlog, salamat ha. Kois Bo, akit ka na dito ka Abs Dato. Mas idol kita ka Pogi. Bakit naman? Ikaw nga yung idol ko eh. Ang galing mo ang kumanta, ang galing mo magpa-trending. Ikaw pa? Sana umakit ka dito, Abs Dato. Siya ba yan? Oo, hindi ko alam kung ang laki nata ng subscriber nito, nakatago kasi, hindi ko makita eh. Oo nga eh. Abs Dato, baka naman sa Sabado at sa Lunes, makaakit ka sa amin eh, kapogi. Singer din yan, Mami, si Abs Dato. Kasi kumakanta yan, sumasayaw pa. Ayun, so dahil nandito na rin naman, Abs Dato, I'm formally inviting you to please be one of my guest singers po sa ating mini concert for Akos. Yes. Sige, Apong Gem, no problem. Pwede na ka makita Apong Gem, magipagkwentuhan ka kayo Babo, walang problema. Oo, kwentuhan lang, pare. Tapos yung singer natin, ayan, si The Vlogger Wannabe, okay lang. Kasi si Apong Julie, nagluluto. Yes, the cooking. Mami The Vlogger, alam mo ba yung Superman? Kasi favorite ni Apong Gem yan. Superman. I'm afraid to fly on. Yata? Yun, tama. Sige, para sa'yo. Ngayon na, Apong Gem. Favorite ko din to eh. Favorite kasi to ng isa sa napakapogi kong pinsan na kaso batang-batang pinuha ni Lord na car accident siya. Ayun yung, ewan ko kung nakwento ko na sa'yo, lahat na nahalos ng musical instrument. From strings to, yung
to yung mga torotot, drums, yan, ganun, lahat. Alam niya, flute. Okay, for our pang jam, here is Superman, 5 for Fighting. Okay, this is for you. I can't stand to fly. I'm not that naive. I'm just out to find the better part of me. I'm more than a bird, I'm more than a plane, I'm more than some pretty face beside a train. And it's not easy to be me. I wish that I could cry, fall upon my knees, find a way to laugh about a home I'll never see. May sound absurd, but don't be naive. Even heroes have the right to bleed. I may be disturbed, but won't you concede? Even heroes have the right to dream, and it's not easy to be me. Up and away from me, but it's alright. We can all sleep sound tonight. I'm not crazy or anything. I can't stand to fly. I'm not that naive. Men weren't meant to ride with clouds between their knees. I'm only a man in a silly red sheet, digging for kryptonite on this one-way street. Only a man in a funny red sheet, looking for special things inside of me, inside of me, inside me, inside of me, inside of me. I'm only a man in a funny red sheet. I'm only a man looking for a dream. I'm only a man in a funny red sheet. It's not easy. It's not easy to be me. Yan, that's for men. It's not easy, guys. It's not me, and that's especially dedicated to Apong. Yan. Salamat, Dahil salamat sa sa Apong Gem Builder. Salamat sa iyong palipad at pa-member at ano, guys, dikitan niyo si Gem Builders, grabe. guys. Alam ko dikit na rin mga to eh kasi Oo, pinapadikit feedback. ko naman si Apong Gem eh. Diyan si Lumaki. Superman, lumaki na diyan. Tagal na kasing di nalilipad. Sabi ni Apong Gem. Yan. Thank you Apong Gem ha. Salamat Medyo na ano ako dun sa kantang yun paring Gem kasi nga naalala ko yung pinsan kong pinakamamahal na ano yun Kapampangan, jamming-jamming. Scotland. Ayan, si Kapampangan, Scotland. Nandiyan si Soy Kapampangan. Thank you ha. Soy! Nakisoy na. Soy Kapampangan, yan. Syempre nasa work pa yan, ganitong oras. Dikitan nyo Grabe. guys yung mga binababa ni Nightfoot tayo, yung mga tumulong sa akin at nag-sponsor dati noon. Kaya hindi ko makakalimutan mga yan. Guys, pasuyo guys ha. At si ano, may bagong pasok kanina si Cordapia. Si Uy, Cordapia, si Cordapia TV at saka si
Malingtakan, Kelsky, si Ma'am Kelsky Vlog, si Milyonaryong Jamot, si Kenny TV, dikitan mo din yan, Erin Kapampangan laki na Chugen, Kapampangan ni Scotland, Gem Builder, Sapon Julie, dyan, lahat-lahat ng mga nandyan, digits yung mga nandyan sa baba. Okay Yan, guys, no? Tropang Oh, Gala, very mega good. shoutout sa'yo, Tropang Gala. Kiss, mega shoutout ka, no, sabi ng Kai. Sunduin ko agad ang tatlo, sabi ni Tropang Gala. Ayan. Okay, Cordapia, pakibaba ang bahay mo. Guys, salamat guys sa Apon Jam, salamat ha. Marano na pa-birthday ng Binyam ako. Salamat Apon Jam. Thank you very much. Okay, Mami, back to you. Yes. Okay, back to me. Okay, guys. So, dire-diretso na natin 'to habang may katagayan tayo diyan, sila Kenny TV at si It's Me Chosen Vlog. Okay, ito isa sa maiikling kanta. Yes, paring James, para sa iyo. Yan, para sa inyo. Yan. Naku, parang ngayon ko lang narinig tong female key na to. I wanna make you smile whenever you're sad. Carry you around when you're as bright as bad. All I wanna do is sama kang tumanda. I'll get your medicine when your tummy aches. Build you a fire if the furnace breaks. It could be so nice kasama kang tumanda. I miss you, kiss you, give you my gold when you are cold. Need you, feed you, even let you hold remote control. So let me do the dishes in the kitchen sink, put you to bed when you've had too much to drink. Oh, I could be the girl who grows old with you. Yan, para sa mga nag-iibigan, nag-iirogan, kahit tapos na ang Valentine's Day, lagi natin gawing Valentine's Day every day. Just continue to spread love. Yan. And I miss you and I kiss you, give you my coat when you are cold. Need you, feed you, even let you hold the remote control. So let me do the dishes in the kitchen sink, put you to bed when you've had too much to drink. Oh, I could be the girl who grows old with you. I wanna grow old with you. Yan, that's grow old with you guys. Yeah, of course, we want to grow old with you habang buhay ang aming mga channels, di ba? Ang ganda nun, di ba, Nakshi? Nakasama natin sila hanggang Tama. Ayan. So, Actually, Mami, everyday naman kasama natin lahat yan kasi alas naman po tayo mga yun. Thank you very much sa mga suporta dyan. Ayan, Dan sa nakapin. Guys, tingnan nyo wag sana si silang magsawa. Gem Builders ha. Huwag kayong magsawang magsuporta. Hindi lang ako guys, suportan nyo rin yung aking mga kasama sa mga umaakyat sa akin. Thank you very much at hindi ko kayo makakalimutan guys. Thank you very much ha. At yun lamang guys ha. Huwag niyo kakalimutan, digitan ang nakapin guys, si Apong Gem Builders, si Julie Flores France, si The Vlogger Wannabe, si Kapampangan ni Scotland, mga lahat na dyan sa baba, digitan kayo guys. Yun lamang aking masasabi. Yung isang Wanna Grow Old with You, ay, Mami, gusto daw niya Yung isang I Wanna Grow Old, ano yun? Yung Parang ano? Jen. Grow with You, ang 50, alam mo yun Mami, alam mo yun. Ano yun? Teka, hindi ko magets.
May iba pa ba yun? Hindi ko alam. May iba pa pala yun? Isa lang yan. Asim pamagat nun. Tagat. Ano? Parang Adam Sandler din ang kumanta. Tama. Teka, ano nga ba yan? My goodness. Sige, kakantayin natin pag naalala ko. Pag naalala mo, ano yun? Parang gem. Ano Apo, to? Ano ba to? Apon Julie, ay nakagagalokin. Ano ka nung ulam? Teka Nanululam lang, ka no? tingnan ko. Adam May Sandler. makiramdam. Teka lang, Adam. Ali ko pa, apong Edson, ali ko pa. Parang wala akong makita. Yun lang yun siya eh. Grow old with you. Ano nga yun isa? Teka lang Parang gem. Ano yun? Yung original? Parang ayun yung pinakamaiksi. Grow old with you na... Ay, hindi yan. Teka lang. Westlife. Ano ba kanta ng Westlife? Teka lang. Kalimutan ko yung mga kanta Yung nila mga pangkasal. Yung, Westlife yan, Westlife. Paborito ni paring Gem, Westlife. Oh, ayan. Si ano yata yan. Nakakanda ni Dragona. Beautiful in White. Beautiful in Apo White, at Julie, saka ano ano, ka, at saka... Apo Ha? Julie, ano ka nang luto mo? Naluluto mo ka no? Ano nga pong gem? Nagluto ako ng asado, tapos nagluto ako ng dilis at saka tuyo. Almusal. Kain tayo. Uy, sarap. Ang dotong. Teka Dilis, lang Teka lang, pakinggan ko muna to. Kurdapya, may galap shoutout. Apo Julie, mag-shoutout ka pa, Apo Juret, ang, atitang ba yung kakilala? Okay. Kurdapya, may galap shoutout. Parang kung Gem Builder sa Masanting Dinig yung Bungyato, may galap shoutout. Maganda ka. Iki, sa Chuya. Apong Kiss, Malibe, may galap shoutout. Smith Charson, may galap shoutout. Pasensya na po kayo. Ako busy sa aking kusina. Kenny Tamo. Kenny Mangang Tamo. May Kenny. Yung order ko, Pugo, chef. Manyaman ito. Ito ang kaya na. Kenny TV. Itang kaya, itang litsunitik, itang ketaki magalang, manyaman. Pampugo na. Tama na yan. At sing dure, bigyan mo akong dilis, tsaka tuyo, sa kanila na yung asado. Ng kalutong. Mare, busy ka kano, ana. Mare, busy ka yata. At kakakain ka. Ha. Salamat po, host. Hindi mo saktak. Yung isa, sinasabi ni paring Gem, yung Westlife nga. Ngayon ko lang siya narinig, paring Gem. Wanna Ayan. go home, did you wanna? Yung I Wanna Grow Old With You ng Westlife. Ayun, ngayon ko lang siya narinig. Sige, sa Sabado, kantahin ko yan. Madali lang naman siya sundan. Pero Paralan mo. Oo. Ikaw pa. Nako, sana kasing galing ni Chef Dragona tayo, guys. Magsifra. Magaling. O hindi, magaling ka. Yung kinanta mo dati, mami, sabi ko sa'yo kay, galing mo dun na. Yung kinanta mo kaya po, Julie, yung mataas. Yung Galing. I Bagay would do sa'yo. anything for love. Oo, And I yun. but I won't do that. Galing mo dun Oo. Ano yan, Abs, dapat dako, may nag-shoutout, yaman, ano? Kaya Oo naman nga, yaman. Apo Abs Julie, Dato. kapangpangan niya rin yan, ni Abs Dato. Tagarlak yan. Ang damang kayo, ha? Sige, usap muna kayo dyan. Balbero yan, ni Abs Dato. Abs Dato, ururan mo na ako. Abs Dato, mukit nakakita niya kabalen. Agli, baba kayo. Between us now, it causes me Aro, to wonder wonder How I love tonight Ang boses. remains so strong. It makes our race Me. right. Rock siya. Hindi ko pala na-mute. Ano ba yan?
Sorry naman, sorry. Live to. Guys, yung mga bago, pakibaba yung bahay nyo. Tikitan po kayo ha. Ito. Yung mga bago. Kaya dito pa, pare. Kitang gimagalang. Oh, kailan na ba? Okay lang. Ikaya po Ito. apit sa Practicing. ni Abs Datu. Ito minukit. Ayan ni Abs Datu, apon July ni pakit kay Abs Datu. Ayan yung isa Abs Kilala Datu. Ayan. Gusto po kayo. Ang tamo. Ayan. Ay, salamat, Abs Dato. Nakiakit ka Mahirap. dito. Opo. Ayan ba? Gano'n ko rin kadato. Taga-Tarlac ko po. Ilocano ko po, pero yung misis ko ay Kapampangan. So, biyas ako magkapangpangan. Ay, ang galing nyo. Alam mo yung Ako rin alpha Tarlac. July. Ano yun? Nagbebenta raw ng bahay, sabi. Ako rin Tarlac. Misis ko po sa Tarlac City mismo. Ako, Mongkada po ako. Ilocano po ako. Pure-blooded Ilocano. Mungkada. Malapit lang naman yan sa Mungkada at Tarlac eh. Opo. True-blooded Ilocano pala si Sir Abs Dato. So, andyan ka po ngayon sa... Sa Korea po ako. Sa Korea. Korea. Naku, pare, yung house for sale, paano yun? Nasa kusina ako. Hindi ko makakanta yan. House for sale pala yun. Kala ko naman kung ano yun, nagbebenta ng bahay. Ayan, Ayan. dahil nga na, baka pwede naman po marinig namin ang iyong boses, Sir Abs. Kanta ka? Ako dati, para ano? Sir Abs Dato, invite ka namin sa Saturday, February 19. Sa mini concert for Acostion sa Philippine time 7 p.m. onwards. Alam niyo ba, Mami, apon July? Ilang taon ko nang kakilalin si Abs Datu. Ngayon pa lang siya umakyat. Ay! O sige, dahil ngayon lang ako makyat, kakantaan kita. Tandilis ko, parang gusto niyang, eto, bigyan ka tandilis ha? Pagka kumanta ako, baka may magbagsak po ng 100 dyan, mga ganon. Yeah. Dollars. US dollars. Try natin Sige. ha. Kanta ka, be. Dinig po yung sound. Medyo may meron nayabing naman. sound. Yun na lang. Okay, let's do this. Try mo ulit, ano? Parang wala eh. Fly to the moon, let me play among the stars. Dinig po. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. Come on. In other words, baby, kiss me. Woo! Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Woo! Happy Fiesta! Woo! Ano ba yung mga kamay dyan? Alak ka. Pasensya na po kayo sa boses ko, ha? Michael Bublé. Hindi, pare. Come on, here we go. Hey, fill my heart with song, let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, in other words, I love you. Thank you so much.
Oh my Yeah, God. Market. First Isa time pa. ko yun. Sa kaibigan. Baka naman po natin na hindi po malakak. Tutubo ko lang yun sa kilikili. First time ko yun ha, kapugi ha. Okay lang yan. Grabe. At least sanayan mo na mag-live stream. Si Babol? Ay, Babol. Yan, Michael Bublé. Michael Bublé. Grabe. Sabi ng Apon Gem, Pepsi, Mani Popcorn. Pepsi naman na. Okay naman po. Huwag po kayong aalis. Ang pampainit sa karburador, ha? Diyan lang po kayo. Sir Abs, it comes in twos. Right? Pa? It comes in Ano? twos. Kaya may Isa pa. kasunod agad yan. Ay, grabe naman yun. Ano pa ba? Ayun guys, binaba ko yung bahay niya guys, pakitikitan po. Nako, wag na po. Baka po ay maabala kayo. Ay, nako, hindi po. Walang abala dito. Uy, ikaw baka Tingnan lang, ah. yung bahay mo, ha? Ayaw mo pakita yung bahay mo, ha? Malaki yung bahay niya. Malaki yung bahay niya na Apon Julie. Ang laki ng views niya, 3 million. Puro trending yung mga video niya, kaya bilib ako sa kanya. Grabe, sana po yun. Oo, isang karangalan na inakit tayo ng isang abs dato, syempre. Wow, grabe ha. Oo. Yung iba kasi pag ganyan na, nasuplado na eh. Sa Naks. totoo. Opo, hindi. Sa totoo lang nakaka-disappoint din ko minsan yung mga kasabayan kung nakikipagtulungan. Tapos, yung mga malalaki na rin ang bahay, pero parang wala na. Alam mo yun? Yung kahit mag-view, mag-like man lang sana. Kaya kayo po, pag lumaki na po yung bahay nyo, wag nyo pong gagawin yun. Ako po, hindi. Bago Matagal yun, na meron- po kami. Yes, Matagal na kaming magkakaibigan dito. At kami pa din. Alright. Wow! Woohoo! Wow. His mind is not the first heartbroken. My eyes are not the first to cry. I'm not the first to know there's not getting over you. Puro old songs po ha. You know I'm just a fool who's willing to sit around and wait for you. But baby, can't you see there's nothing else for me to do? I'm hopelessly devoted to you. Everybody! But now there's nowhere to hide since you pushed my love aside. I'm out of my head, hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Thank you so much, Araneta! Ba't ang bilis? Oo nga. Bilis. Tayo mga kami dyan. Ang Hindi pa ako umiinom. Ang problema ko po kasi ay alas 11 na dito, hindi na ako pwede mag-ingay. Dito po kasi sa Korea ay bawal maingay. Ay, oo nga, parang Japan. Ano tayo? Kasi po pagka once na maingay ka, ang sistema dito, hindi ka kakatukin ng kapitbahay mo, tatawag ng pulis. walang pakialamanan po ng buhay-buhay dito. Pero pag nag-iskandalo ka, maingay, pulis agad, tatawagan. Hindi ka guys sa atin. Galing ako dyan dati. Ganyan dyan. Saka pag sinapak mo yung isang tao dyan, babayaran mo. Opo. Bawal manakit. Ay, babayaran mo yung sasaktan. Ano yung, kung andyan ako, then nag-away yung nag-away yung manager ko, yung customer. Napak niya yung customer, tapos yung manager. Minsan nga, pag wala akong pera, gusto kong magpasapak eh.
Namamorabok eh, no? Anyway, Bye. bababa na po ako. Maraming salamat po. Nagpapansin lang po ako. At maraming salamat po, pagpapansin ka naman sa Sir channel ko Abs, sa Webes. Oh, sige po. Sige po, sige po. Mag-comment po kayo sa isa sa mga video ko para ma-remind ako. Para puntahan ko. Sige, sige. Pupunta Sir lang Abs. kita. Kaya kami gaga na kanin. Araso yun po. Ay, araso. Okay po. Jassy, Jassy baby. Di kita nyo Bye-bye guys po. kasi kabalen mo ngayon, kabalen. Salamat ha. See you around, Sir Abs. Yeah. Lado. Saglit Sa'yo. lang. God Jun, bless saglit po. lang. Saglit lang. Sa'yo. Isa munang saglit lang. Isa munang welcome to my Kabalbas kasi gustong-gusto ko narinig yun eh, yung vlog mo eh. Ay, yung intro ko. Pag nag-intro po kasi ako, pag gumagawa ko ng video, mostly ginagamit ko sa reaction video. Parang, boom! Yo, what's up sa mga kabalbas ko dyan? Kabalbas back at it Yan. for another reaction Gusto ko yan, video. gusto ko yan. Yan. May pagpas ka. May pagpas kasi. Opo, mas po. Sabi nga nila dito parang, opo, yun na po ang nagamit ko. Wala na akong maisip eh. Pero ang galing, ang galing. Ang ganda ng boses. Oh, Ayan. come on. Kaya Sir Kayo po yung Abs, idol ko eh. Kayo po yung idol ko. Oh, meron pa. Saglit lang, mami, Ano tsaka yan? ma'am Ano yan? Apo Julie. Dancer pa yan. Tok. Oh, come on. Oh, come on. Come on. Sige na nga, sample nga. Hindi. Anong na po. Anong sayaw bang sinasayaw ni Sir Abs? Pang Adonis lang po eh. Ay, marami magkakagulo dyan sa baba. Pang Adonis lang po eh. Baka pag nagsayaw si Sir Abs dito, nako magpalipad si Dragon. Maging Dragon Siguro may yan. abs- Don RC Vlog, mega shoutout ha. Don Yung best yung RC Vlog. Dragon. Anyway, thank you so much po. Bababa na po ako. Sige. Hindi ko na namin Pag- kukulitin. Pagka sumikat po kayo, huwag niyo po kakalimutan ha na Wow, ikaw nga sigat dyan eh. Oo nga. hindi po. Oh, sige. po. Salamat ha. Sige po. Thank you. Maraming salamat po kay You're Sir welcome. Abs Lato. Guys, Kabalbas. dikitan natin si Kabalbas. Ba't ako nandyan? Ba't ako agad dyan? Nasaan na ba kayo? Ba't kayo nakalapit? Si Buyan Vlogger in the house. Yeah, si Buin Vlogger, mega shoutout. Don RC Vlog, ayan na, yun mga kaibigan natin. Salamat sa mga sumuporta dyan. Thank you very much. Guys, huwag niyo kakalimutan, dikitan po yung nakapin guys, ang ating super chatter na napakabait na si Apon Gem Builders. At dikitan nyo rin yung nakapin guys, si Apon Julie Torres Fran, si Abs Datu, si The Vlogger Wannabe. At magdikitan kayo dyan sa baba guys ha. Sure ball ang balik yung mga yun. Ayun, nandyan si Kapangpangan din yan, si Jassy Baby TV. Kabalen din yan, Apon Julie. Thank you guys ha. Halos mga kapangpangan yata yung mga nandito. Kenny TV, kapangpangan din. Thank you very much ha. Dakala salamat kayo. Mami the Vlogger, sige. Back Oo to you. nga, puro kapampangan dito, parang nahihiya na ako eh. Char. Joke lang. Malapit na ako maging kapampangan, guys. Hintayin na kayo mga ilang Turuan ka nila po yung mga pampangan. Sige mo. Oo, walang problema. Tuturuan ko kayo. Ayan, dahil Jennifer Ako, turuan Shea mo pala. Apon Julie naman, kapangpangan ni kakagaling mo kapangpangan. Turuan daw. Yakang turuan na mo. Kapilan Jennifer. Piye ka na ako'y salib mo. i-ready mo na dyan na apong si Julie, yung house for sale. Isa ka Naku. palang broker. Broker ako eh. Isa palang broker si Apong Julie. Ako ang broker. Mag-promote lang ako pag kinanta ko yun. Mag-promote ako ng ano ko. Ang paninda ko. Ang Ay, bahay. saglit lang. Magpo-promote muna ako, Apon Julie, tsaka Mami the Yes. Vlogger, yung ano natin, Yes. saglit lang. Okay guys, Alright. huwag niyo pong kakalimutan habang maraming tao kasi baka mamaya wala nang tao yan. Okay guys, promote ko muna guys ang aking birthday celebration sa February 21. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, 'cause you're awesome. Happy birthday to Ayan.
Thank you sa Sir Arthur Chick Barnes at happy 10 months member Apong Gem Builder. Salamat. Chef Burao TV, happy heart pa Papa Ed. Swanding support from Papa Joseph. Papa Joseph, abalin to ya Papa Joseph. Mega shoutout ya ka Papa Joseph. Ito rin kapangpangan din to si Papa Joseph na sa Canada to. Ayan, back to you, Mami. Okay, wait lang. Okay, yan. Sorry muna kaya paring dyan doon sa isang kanta. Marami pa talaga akong kailangan alamin na kantang paborito niya. Okay guys, it's showtime. Chief Burao TV. There was a time in my life when I opened my eyes and there you were. More than a dream, I could reach out and touch you, boy. That was long ago. And there are some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, you're next to me forever. When I dream about you, boy, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still love loving you. Ayun, kung nanonood si Abs Dato, ayun, ang gandang sayawin to, Abs. Diba? Pang showtime. How can I get you to see that I'm falling apart since you've been gone? I can never be sure I could ever let go. Your love is much too strong. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, you're next to me forever. When I dream about you, will you never go away? Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still love loving you. Thanks so much, Marlene Kat, and to Ed Rezan watching from Facebook Live. Thank you so much to Ma'am Jennifer Shields. Mega love shout out, Ma'am Jennifer Shields. And welcome, Kuya Big Bear, Big Boy. Kuis Bear, Big Boy, Chaps in the house. Danley de la Cruz. Alright, so that's all folks. Ano ba to? Meron pa pala. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, you're next to me forever. When I dream about you, boy, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still love loving you. Alright, let's welcome Kuis Bear, Big Boy Chubs in the house. Okay. Alright, Kuis Big Bear. Ano ma'am? Nahilo na. Kuis Bear, Big Boy. Ayan, Big Boy. And Shoutout muna natin sa baba. Shoutout Alright. muna natin sa baba, guys, bago tayo tapusin natin si Big Boy. Ay, shoutout muna natin si Danny De La Cruz. Yan, si Apong Gem Builder, si Jennifer Shield,
si Anel Soliano, Milyonaryo Diamot, sa mga always na nakasupport sa akin, thank you very much. Si Apong Edson, salamat Apong Edson. Sino pa ba yung mga nandyan? Si Mactan, nandyan si Mactan din, yan ang pangalan. Si Boyan Vlogger, Ois Bu, ayan. Malingtang An, shoutout po sa inyo. Salamat, Chef Puraot, salamat. Papa, ano, Shoutout po kay Papa Diyos. Nightbot. Siyempre si Nightbot na always na nakasupport dyan, na pinababa ng ating mga Yes, lahat super chatter. sinusuportahan ni Nightbot. Ayun. Oo, lahat, babahan nyo guys, type nyo lang yung kapogi, si Nightbot ng bala. Para hindi na kayo magbaba ng bahay. Okay? Labang kayo dyan ha. Legit yung mga yan ha. And walang ano dyan. Para madikitan namin kayo. Oo. Nightbot. Oo. Ayan. Ang sabi niya, no? Welcome. Dandy de la Cruz, salamat po ah. Guys, huwag Ayun. niyo kakalimutan na ulitin natin na mag-invite tayo ulit sa February 21 at saka February 19. Tama ba, Mami? 19? Yung sa'yo, LS mo? Yes, February 19 yung Saturday na yan. Saturday guys, huwag niyo kakalimutan The Vlogger Wannabe at may tutulungan po si The Vlogger Wannabe. Sana tumawa po sa kayo. Kenny TV. Salamat Kenny TV. Nandiyan pa si Kenny TV. Salamat Kapampangan din mga kabalin. Thank you very much ha. Si Apps Dato, sigurado nakikinig diyan kung saan nakikinig ka Apps Dato. Salamat ha. Kenny Roger. At ayan si Kenny Roger, nandito na si Kenny Roger, si Big Boy. Big Boy? Akala ko sino yung Kenny Roger. Ate Barch, ano oras sa 19? 7 PM onwards, kaya for sure makakapunta ka dyan. Ang dami kasing guest. Ay, Saturday Kiss nga na- pala yun. Kiss Oo. si Kiss nag-aaya din. Ano yun? Kahit 2 songs lang, kahit 2 songs. Ayoko, gusto ko tumama. Oo. Okay lang naman, basta pag ano ka na, nandoon lang. Alright? Alright. Ano ka ba? Ba't ka lapid na kayong tatlo dyan? Ay, Nandiyan pala si si RMR TV, nandiyan pa si Oo, RMR. yan bro, RMR TV. Yan. Kakanta rin yan si RMR TV bro. Kaya Saturday. ni RMR, kanta ka. Para makilala ka naman, RMR. Oo, punta ka na doon. Ako, nagsasawa na rin sila sa akin, kaya gusto ko ready i-promote yung mga kumakanta sa akin. Oo, Sila siyempre. nagsasawa sa'yo. Ha? Miss ka lang nila. Si Sis Ana Lu yan, Sabado kung hindi siya busy. Shout out, yan. Big Boy. Long time no Kakanta see. siya. Yes, Long time no. alam ko kay Ate Dragona. Apo Julie, bikit kayo pa ng minsan. Di ba mikit kayo pa ng minsan? Hanggang madaling araw. Napuyat siya eh. Oo, napuyat nga. Dragona ako ni ano eh. Nung linggo eh. Tulugan ako eh. Pero ano paano ba nangyari sa akin? Tapos kinabukasan, siguro 3 hours lang naitulog ko. Baka hindi ako nakatulog. Sinumpong talaga. Ano sabi ko, 3 lang sinagad mo. Hindi naman kita inaano eh. Sobrang sakit ng ano ko. Buti na late na umepekto yung gamot na ininom. Pero okay naman. Yung nga lang, Nandiyan pa rin si solid Analu. late ako. Analu, mega live shout out Analu. Kumusta ka na? Ano ininom mo, Big Boy? Chris Bear. Antibiotics ka. Di ba nag-antibiotics? Umiinom ako ng gamot. Para Ano lang saan ba? talaga, na sinusumpong ako ng ulcer. Nako, mahirap. Ano naman umiinom ka ng gamot, di ka kumakain? Tigilan mo Yung- muna yung sigarilyo. Tigilan mo muna yung sigarilyo na Ngayon, yan. problema ko, nalilimutan kong kumain. Lagi akong, madalas wala akong gana. Kumakain eh. Kahit Sakit sa crackers. More on Kahit liquid. Kahit magtabi ka ng Skyflakes kasi yung Skyflakes ano yan sa carb yan. Mataas din ang carb niyan. Skyflakes lang. Ano. Tamad kang Masakit siya dungos, Apon Julie. Masakit siya dungos. Paano? Ay. Minom yung panuli, minom pa, mamangan. Alam mo, Di ba- Big Boy, may sakit ko din yan. May sakit ko din yan. Alam mo yung ginagawa ko lang. Sasabihin ko lang. Wala, nakalimutan ko. Ang katulad yun Di, ako. uminom ka lang na ano. Ito na lang, no? Kung kaya mo Buscopan. nguyain yung serpentina, Buscopan. yung halaman ng serpentinang dahon, nguyain mo yun, mapait yun. Nguyain mo yun, lalabas yung mo, acid mo dyan. Acid dyan. Mag-ano ka, mag-maalox ka, Mag-maalox ka. Kasi sa ulcer. Kasi nung linggo, hindi ako nakakain. Ewan ko Yan, ba, yes, Leo. masyado kung, alam mo yun, yung tutok ako dun sa, kung Sunday, di ba meron kaming Stress pa-event? yan eh. Oo. Stress ka lang. Stress yan.
Ay Tas naku, kinabukasan bro, ha, unahin mo ang health. Ang YT andito lang. Si kaya Paano ka RMR daw, ano, ang masakit daw yung naalala bulsa ko ni RMR. Idol masakit. milyonaryo, lasing na ako, sabi ni Kenny TV. RMR, wala Lasing. akong gamot dyan sa ano mo, sa Kenny bulsa TV. mo. Kenny TV, isihan mo lang. Ako Maya-maya din, may na. sakit ako sa bulsa. Cheers. Papakantayin na Sabi natin si mo. Big Boy kasi si wala na yatang tagay si wala na Ayun, yatang alak si Kenny TV. Kaning alak. Ay, yung mga pangtagayan kantahan na gusto ng ating mga viewers din sa baba. Pantagayan ba? Oo. Mga Oh, gustong-gusto nila. Pag ako Magtatagay kahit siya. dalawa lang, may magsaset na nga ako. Iyapon Jeff, chuyari ken koy W to. Big Boy, uminom yata din si yan. Baka meron kang mga pang beer house diyan. Virus ba? Nako. May ticket ka dyan. Ay, ticket. May nag-request ako ticket. mali. Sige, RMR, pagbibigyan kita. Pan-ticket. Ayan, pan-ticket. Ayan. Bili na kayo ng mga ticket nyo. Kailangan magpalipad RMR Charot. Ang kabaret. Ay, kabaret. May ticket. Minano ya pa Julie? Ko yung blood, mukit na kin ko yung blood. Baba ko yung magdan Bago lumabas. Ayan. Eric. Oh, nawala si Kapogi. Ba't siya yung bumaba? Okay. Requested by Quiz Lods, RMR TV. Para sa ito at para sa lahat. Sana hindi ako tamaan ng sniper. Ayan. Okay, game. Imposibleng hindi ako tamaan ng sniper sa lapad kong to. Piging. Sana po magustuhan. Loading ba ako? Loading. Hindi naman. Nandiyan ka pa ba, RMR? Ayan. Nagloloko ang Gcash ngayon, ah. Ay, sinabi mo. Ano na lang? Buti na lang. Pa-LBC na lang o kaya sa Western Union. Yan. Pwede na eh. Charot. Wala kayong takas. Iwaw. Okay, game. Tanakan. Para minyon ka. Tagal naman tumunog na ito. Ayan. And now, the end is near. And so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear. I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I've traveled each and every highway and more, much more than this. I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do and saw it through without exemption. I planned each chartered course, each careful step along the byway, and more, much more than this. I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt,
faced it all, and I stood tall and did it my way. I've loved and cried. I've had my fill, my share of losing, and now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, not me. I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels, and at the words of one who kneels. The record shows I took the blows and did it my way. Ano ba yan? Ba't may bumabaril? Yes, it was my way. Thank you po. Ayan, next song na tayo agad. Ayan. Oh, ba't nawala yung dalawa? Ayan, welcome po sa aming live stream, si The Vlogger Wannabe and Chris Berby Richards TV. Ayan. Sana po magustuhan. Ayan, shoutout nga po pala kay Quiz Boo, kay Ate Ana Lusolano, kay Ate Joy Vlogs, kay Kenny TV, kay Jennifer Shields, kay Nightbot, kay Soplado JF, kay Pops Gem Builders, kay Kapogi Edward Laksina. Ayan, shout out. Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'll play a song that would never ever end. How I love to dance with my father again. When I and my mother would disagree, to get my way I would run from her to him. It make me laugh just to comfort me, yeah. Then finally make me do just what my mama said. Later that night when I was asleep, he left a dollar under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final glance,
One final step, one final dance with him. I'll play a song that would never ever end, 'cause I love, love, love to dance with my father again. Sometimes I listen outside the door, I hear how my mama would cry to me. I pray for her even more than me. I pray for her even more than me. I know I'm praying for much too much, but could you send back the only man she loved? I know you don't do it usually, but the Lord, she's dying to dance with my brother again. Every night I fall asleep, this is all I ever need. Okay, diretso agad tayo sa next song. Requested by Ate Ana Luzon. Ayun, nagbalik ulit yung dalawa. Ba't nag-iba yung pangalan ng isa? Mas bet ko yung isang pangalan. Girl, there are no words to say what I feel in my heart. You're on my mind night and day, and it hurts me when we're apart. When you're not here by my side, there is nothing in this world for me. I guess I'm crazy, crazy for you. And although you may think it's crazy, here is where I want to be. I will always need your love. Well, now I can see every dream when I look in your eyes, and though things never are what they seem, there is one thing that I realize, that there's no doubt in my mind we can make this love go on forever. I guess I'm crazy, crazy for you, can't you see? And although you may think I'm crazy, here is where I'll always be. And I need you with me, 'cause you are the dream that finally came true. Me, and all my life there'll be no one
If I look all my life, there could be no one else. And for the rest of my life, all I need is you. Thank you po. Ayan, thank you. Hala, na-lowbat yung isa kong cellphone, kaya yun. Thank you sa pag-akyat, Mami the Vlogger, at saka Apong Julie. Ayan. Apong Julie, alida kakakit. Oo nga, sa siya, ano, ay, nag-iba pala ng, ano ba yan? Apong Avatar. Julie, hindi kita makita. Hindi ka makita ng, ni Kapogi, Nakshi. Ayan, Apong Jem, salamat Apong Jem, salamat sa palipad mo ulit. Thank you guys sa mga nandyan. Sorry tita, ito yung cellphone ko isa na lowbat na, kaya yun. Kaya ito yung ninakyat ko muna. Charge ko Ayan, muna thank yung you isa. so much kay ating Quiz Bear ng YT, Big Boy Chops. Yes, dikitan nyo si, tawag dito, si Big Boy. Binaba ko din yung bahay niya guys, pasuyo na lang. Si Big Boy guys, palapit na rin siyang ma-monetize. Sana po, supportahan po natin si Big Boy sana, para in case man, siya naman niya magko-concert sa mismong channel niya, di ba? Oo, magko-concert na yan. Si Quiz Bear, Big Boy. Very, very soon, guys. Kaya all out support tayo when that time comes. Yaman. May nagre-request pa si Apong Jam, may re-request yata siya. Ano yung re-request na kanina? Pa-request ng next Said mo, I Big love Boy. you. Say I love you. Ayun. Michael Said I love Bolton, bagay sa boss. Ayan, nandiyan na si Apong Julie. Big boy muna. Paano muna yung request ni paring Jem? Big boy, isa pa, big Request boy. daw. Sige po, sige. Big boy. Hello. Big boy. Yeah, sana magustuhan niyo. Loko ng boses. Subok ko lang. Puya. Parang hindi yata kaya ng boses ko. Ayoko magpakita. Nahiya ako. Magkakalat ako dito. Big boy. Mapoy. Paano ba sumula nito? Au! Ganun ba yan? Woohoo! Regine! You are the candle, love's the flame. A fire that burns through wind and rain. Shine your light on this heart of mine till the end of time. You came to me like a dawn through the night, just shining like the sun. Out of my dreams and into my life, you are the one. You are the one. Oh, oh. Said I love you, but I lied. 'Cause this is one love I feel inside. Said I love you, but I was wrong. Love could never ever feel so strong. Said I love you, but I lied. Yeah, house. Oh, my soul, I tried in vain. How can mere words my heart explain? This taste of heaven, so deep, so true. I found in you so many reasons, so many ways. My life has just begun. Yeah, need you forever,
Said I love you, but I'm not. Yeah. You came to me like the dawn through the night, just shining like the sun. Out of my dream and into my life, you are the one. You are the one. Said I love you, but I lied. Das. Is this one love I feel inside? Sihan mo Said I love you, but I was wrong. Love would never ever be so strong. I said I love you. This is more love I feel inside. I said I love you. Yeah. But I love. Ooh, Regine, woohoo! Sarap. Grabe yung taas. Taas talaga. Grabe. Thank you, Apo Jem, salamat ha. Ay kay Big Boy, galing ni Big Boy. Sige. Oh, sana inisya mo ng kaunti. Ano ba yan? Tagalogin mo nga yan. Ganito. Said I love you. Oh, ano sa Tagalog nga yun? Anong sabi? Kuya Bear? Sinabi ko mahal kita, Bar. pero nagsinungaling ako. But I lied. Oh, yan. Barik of Diba? the, may kasara sa'yo my friend, Barik of the. Supladong Barik of- JF, yan. Papa Roms. RMR. Promise mega love shout out. Mm. Dinig na ba ako? Yes. Okay na ba? Yes, Sangre. Okay. Okay, mag-aambag muna ako bago magtupi. Ayan. Ay, sorry, Ambag. sorry. Yes. Ano daw? May nag-request sa baba, she's gone daw. Charot. Eh di wow. Ikaw Hindi ko talaga makanta yan. Grabe. Favorite Hindi ko ko na alam. yun, kinanta ni ni Apon Judy. Ayoko nga nun. Kahit kaya ko di makakantayin, hirap nun eh. Hindi ko makalimutan yung itsura mo doon. Patingin na. Bakit Ako, sa ano? box? Sis, patingin naman. Request ko naman, no. Ay, grabe ka. Gusto mo ako mamatay na, no? Eh, sabi mo naman, kaya mo. Hindi ko kasi nakita yung sinasabi ni Big Boy. Yoko. Parang, Okay. parang Wait, ano wait ba? lang tayo. Last Sangre, year lang. sangre. Parang naipit ba yung ano, yung shingaling? Yoko. Lumalayas ako sa mic eh. So, mabalik Para siyang kumanta nung, aray, naku." Ay, bala ka dyan. Right. Ayan. Okay, para sa inyo lahat. First song ko at this morning. So, check. Hindi ko kumanta pagbusog. Pasensya na kayo, hindi ako papakita. Mukha akong ano. You're the one that never let me sleep. To my mind, to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. With your here by my side, I lose ecstasy. I'm all alone without you. My days are dark without those glimpses of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, my morning shine, and I can see your love is like a sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like
flows down through my veins. I feel the chill inside. Yes, of course, paring Jam. Para sa'yo. Every time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. In my mind, I can't believe it's true, but in my heart, the reality is you. I'm all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. So flowers bloom, my morning shine, and I can see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my vein. I feel the chill inside. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my vein. I feel the chill inside. Anybody? Yes, of course, something again, it's all of you. Most especially kay Paring Gem Builders. It's a favorite song of Paring Gem Builders. One of the favorite songs by Alan. Yes, and mega love shout out. Halika na pare. Yes. Thank you so much to all 11 amazing people in this the channel of Papogi. Make love shout out everybody. Yes, Kenny TV. May Kenny na. Ayan, sumasalabat yung dilis. Yes. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my vein. I feel the chill inside. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the world inside. Thank you so much. That song is really all of you coming from Alameda. Yan. Yan. And of Apon course, Jem, akit ka na Apon Jem. Akit na si Hindi Apon na Jem Apon kasi Jem. gusto daw niyang kumanta eh. halika, Akit na pa Apon Jem. Kenny, kanta ka. Yan yung request mo, ituloy ko na. Itutuloy ko na yung request ni Paring Gem ng House for Sale, ha? Sabay na rin Sige, po sige, ako Apo. magpo-promote ng mga, nung ano ko, yung LS isa po mo. akong broker. At Nagtitinda saka po ako Apon ng Julie yung ano mo, yung sangre mo, di ba LS. may lapit ng, yung sangre mo, di ba may granelas ka? Ay, oo nga pala, may Grand LS po ako sa sangre ko. Hindi ko muna po siya lalagyan ng ano, ng thumbnails kasi po, di pa ako sure sa araw. So, i-date ko muna siya, i-sked ko muna siya po para
sa ano lang, simpleng Grand LS lang, parang konting palaro, tas kantahan lang. Tsaka mga open mic lang, gusto maki-join. Yan po, isisingit ko sa schedule. Nakaka-enjoy dito sa baba. Parang Jem. Okay, yung request ni Parang Jem na House for Sale. Ito na po. Yes. Tagal ko na hindi kinakanta. Sa birthday mo, Apong Edward. Salamat. Apong Jen. Sa isang hindi ako magpapakita, ha? Madilim pa. The sun went up on the rainy morning, just a couple hours after dawn. Mrs. Hartley picked out through her curtains, wondering what was going on. The neighbor said, over coffee cups, tonight's will couples and breaking out. And the living room, and the linen, and the questions still in packets set to go. I tell myself once more I won't be here in spring to see my gold was grown. And all the things you try to fix, the rooms still leaks, the dust and sticks. As for sale, you can read it on the sign. House for sale. We'll be climbing up to say to the bedroom filled with memories, the warm we used to share. Juan Alberto, I know you always loved the paintings from the funny little shop in Spain. Remember how we found it when we tucked in from the summer rain. But next thing I till the silver gray, my mother gave up on Miss wedding dress. House for sale, you can read it on the side. House for sale. We'll be climbing up the stairs to the bedroom filled with memories, so warm we used to share. House for sale, you can read it on the side. House for sale, it was yours and it was mine. And tomorrow some strangers we'll be climbing up the stairs to the bedroom filled with memories, so warm we used to share. House for sale, you can read it on the side. House for sale, it was yours and it was mine. And tomorrow some strangers we'll be climbing up the stairs to the bedroom filled with memories, so warm we used to share. House for sale, you can read it on the side. House for sale, it was yours and it was mine. And tomorrow some strangers we'll be climbing up the stairs. Will the bedroom
mga kaibigan, ang bahay po is located at Arayat, Pampanga. Kung sino po may interesado sa bahay na binebenta ko, house for sale is located at Pampanga. Ayan. Okay, maraming Ayan. salamat, Kenny TV. Ay, congratulations, Juan Alberto. Juan Congratulations. Alberto. Yan, si Sir Juan Si ano to, Alberto. Ate Julie mo to. Nagpalit lang ako ng pangalan. Akit daw siya, Oy, pasuyo, alika, Kenny. mami. Akit. Akit Okay, daw siya, okay. pasuyo na lang, mami. Salamat. Okay. Di, Ito gusto po lang ang niya magpasalamat. Stairway to Heaven. Yan. Sir Juan. Yan. Ayan guys, pasuyo yung mga binababa ko guys, pasuyo, padikit po si Apon Julie Florence, si The Vlogger Wannabe, tawag dito, Parin Jem, si, ewan niya, parin si Jem Apon ito. Jem, nandiyan pa, nakapin Andyan. po si Apon Jem, pasuyo na lang Ayan, si Big Boy, ayan, pasuyo na rin. Huwag niyong kakalimutan, Apon Julie, yung promote mo yung ano mo, yung, Alin? di ba may Ay, promotion ka? sa ano lang, sa Webis. Hindi Webis. sa Webis may live ako. Regular naman yon. Kasi tuwing Webis ang ano ko, ang day off ko now. From now on, tuwing Webis talaga ang day off ko. So, ang mapapalitan na lang is, kung anong oras kang sa Webis, ikaw? Ayan, nandiyan na si, Anong oras ako, ka nagla-live? Ako, Apon Julie? Oo. Alas 2. Ay, hindi ko alam. Wala pang schedule Apon Julie, di ba? So, Wala ang pang schedule ko oras. kasi, ang magiging regular na yon kasi dahil sa trabaho ko, siguro 6 o'clock ng 6 p.m. ng Philippine time. Doon ako 6 makakapag-start. p.m. Oo, Okay, regular na yon. Walang ano yon kasi yun lang ang day off ko tuwing Webes. Day off ko Okay, lang okay. yun. So, yun Nag-help lang. Charot po, Ma'am Julie. Hello, Juan. Congratulations, Juan. Congratulations, Salamat Wow, po sa suporta. Siyempre, Thank you po. Ikaw pa. Congratulations, Sir Juan. Yan. Salamat. Opo. Kasi Yan. ilang buwan din yung pinaghirapan niya Oo, si Juan. Puro pinagtsatsagaan ela niya siya. yan, Oo, si nakita, Juan. alam ko din yung tsaga niya. Pinagtsatsagaan niya. Matyaga talaga siya. Pero tignan mo naman ang inani niya, no, di ba? Ayan, shoutout muna natin guys yung nasa baba kasi kailangan natin i-shoutout yung mga nasa baba. Jennifer Shield, Koyang Vlogs, Apong Jem, nandiyan si Apong Jem. Sino pa ba? Si Apong Edson, si Kenny TV. Ayan, magaling na ring singer tamo. Paggandaan kay birthday mo kapogi. Sa birthday ko guys, abangan nyo yung mga singer natin yan sa 21. Kailan May ulit? pasabot si Apong Julie. Jennifer, joke lang yun. Ikaw. Jennifer. Kailan Sa ulit? 21. Sir Edward? Sa 21? Sa 21. Sa 21. Sa 21, Ayan. birthday ni Apong Edward, pumunta ka, ha? Sige po. Sige po. Ilalagay ko sa Uy, notes. paki-invita mo naman si kung available siya, si Killer Smile, si Salonga. Pakibalitaan. Si Sir Mandy po. Opo. Si Sir Mandy. Opo. Kilala. Ano siya? Nakita ko na yan. Kagabi na meet ko siya doon kaya DJ Popoy, Dragona. Sabi ko, hawig niya si John Regala, ha? Ayan. Thank you. Magaling din Kagabi, yun. Sir Juan Friend namin ni Alberto, Juan ha? yun. Sa Opo, salamat pagtulong po. mo sa akin kagabi sa Deal or No Deal. O, diba? Naka Opo. 100 din. Grabe yan. Ang saya Jennifer, kagabi, joke lang no? yun, Jennifer. Wag ka no. Pero kung gusto Joke mo, lang yun, benta Ma'am ko na lang yung Jennifer bahay ko. Shields. Wala, magbebenta talaga ng bahay si Madam. Hindi, bebenta ko na lang. Palayasin ko yung nanay ko doon. Pinatay ako ng nanay ko. Kukunin mo na lang yung nanay mo. Kasi baka hindi niya kaya lamig dyan. Si Big Boy kaya. Big Boy, kumusta ka na? Hindi Ayan, na ka pa si- ba, Big Boy? Gusto ka na dyan. Ano yung pa-promote? Ano yung pa-promote niya Big Bro? Sir Ay, Big Big Bro, Boy? ano ba? Ano dyan Si Bro pala Big yung Boy. idol ko. Yes? Ayan. O, bala na Kasi muna yun- kayo dyan, ha? Itutuloy ko Wow. lang yung tinutupi ko, ha? Sige. Wow, Apon Julie. Kaya ka, Apon Julie. Kaya may bidding abata. Vigil lang ako. Mami, pasuyo na lang yung ano muna. Yung pasuyo na lang, mami, yung birthday. Okay. Saan ko ba yun? Sa Thank you brand? very much. Sa video. Okay, teka lang ha. Kaya dahil ngayon lang ako nagaganito-ganito dito eh. Asan siya dito nakalagay? Banda. Okay guys, Dulo. commercial break lang sa dulo. Ano to receive? Special. Okay guys. Ito po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, 'cause you're awesome. Happy birthday to Ayon. February 21. 7 p.m. onwards.
Ayan. Salamat, mami. Ayan. Hosted by Hosted by, of course, yours truly, the vlogger Ate wannabe, Julie. and Julie Julie Flores Flores pala. Brand. Yes, ayan. So kami po ang mag-co-host kay Kapogi. And syempre, Sir Juan Alberto, I'm inviting you also sa February Opo. 19. Salamat po. Thank Oo, you. kagabi 7 p.m. po yun. Yan. Ano yun? Alayan natin ng kanta yung kapatid nating may chronic kidney disease stage 5, si Darren De Bramonte. Hindi kasi ako marunong gumawa ng nakshi, yung dito, yung katulad ng sayo. Yung Video. promotional video ba? Ayan. Gawa At lang ni dahil ano yan, ni dyan, Arthur Chick. Sige, mami. Ha? Gawa Di lang ba, ni ano yan, ni Arthur Chick. si Sir Arthur. Ang galing, ang galing. Galing Oo. Ayun. Ready ka na, Sir Juan Alberto? Nakano lang po ako. Naka-cellphone lang po ako ngayon. Nag-ano lang ikaw. Talagang Dumaan lang ako. Oo. Thank you sa Para iyong mag-thank pagdaan you. dyan. Mm. Okay. At dahil dyan ay bigyan na natin ng kantahin ng ating mga viewers sa baba. And ayun, once again, congratulations to our newly monetized channel as Mr. Juan Alberto. Medyo po. Okay, wala lang. Hindi po ako makakano ngayon na makakanta kasi naka-cellphone lang ako. Sige. Di ba, Sige. malapit na. Okay, so ngayon, ito po susubukan kong kantahin para sa inyo, guys. Isang Elton John din. Paborito ko rin siya pakinggan. Parang mahina yung intro. Turn me loose from your hand. Let me fly to distant land, over green fields, trees and mountains, flowers and forest fountains, home along the lanes of the skyway, with this dark and lonely room projects a shadow casting gloom, and my eyes are mirrors of the world outside, thinking of the ways that the wind can turn the tide. And these shadows turn from purple into gray, for just this skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Let me wake up in the morning to the smell of new mown hay, to laugh and cry, to live and die in the brightness of my day. I wanna hear the pealing bells of distant churches sing, but most of all, please free me from this aching metal ring, and open up this cage towards the sun. For just this skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far
some, saan ba to? Yung The Leader of the Band. Yan. By Dan Doronyo, Foljo. mega shoutout, Miss Ana. Yan, Miss Hannah Doronyo in the house. Thank you so much. All right, so here's another old song by Dan Fogelberg. Salamat, Leader RMR. of the Thank you. band. Ma'am Yes. Jennifer, salamat sa inyo ha. Ayan, sa mga Ayan. support Thank you, dyan, salamat. oo, Kenny thank you TV, so much eh. dyan kay Kenny TV. Oh. Sana Oo. hindi ka pa masyadong Enjoy siya, lasing mami. dyan. Nag-i-enjoy siya, nag-i-enjoy. Ay, salamat naman po guys at nag-enjoy kayo dyan. Yan. Pero don't forget na kumain din kayo habang nanonood sa amin. At nakikinig. An only child alone and wild, a cabinet maker's son. His hands were meant for different work, and his heart was known to none. He left his home and went his lone and solitary way. And he gave to me a gift I know I never can repay. Her quiet man of music denied a simpler fate. He tried to be a soldier once, but his music couldn't wait. He earned his love through discipline, a thundering velvet hand. His gentle means of sculpting souls took me years to understand. The leader of the band is tired and his eyes are growing old, but his blood runs through my instrument and his song is in my soul. My life has been a poor attempt to imitate the man. I'm just a living legacy to the leader of the band. My brothers' lives were different, for they've heard another call. One went to Chicago and the other to St. Paul. And I'm in Colorado when I'm not in some hotel, living out this life I chose and come to know so well. Ayan, ito, sana hindi ako maiyak dito kasi minsan naiiyak talaga ako pag kinakanta ko tong kanta na, awitin na to. Whew. Ayan, alam niyo na guys, pag medyo na-break yung boses ko. Ano ko to sa papa ko kasi. I thank you for the music and your stories of the road. I thank you for the freedom when it came my time to go. I thank you for the kindness and the times when you got tough. And Papa, I don't think that's enough. The leader of the best, and his eyes are glowing. No, they are yellow, but his blood runs to my instrument, and his song is in my soul. And life has been a poor attempt to imitate the man. I'm just a living legacy, leader of the band. I am a living legacy to the leader of the band. Sorry guys. Ayan, napayak na si Mami tuloy. Ayan, may pinagdadaanan. Ayan. Thank you sa lahat ng mga nandyan. Ayan, shoutout po natin si Papa Robs. Apo Julie Flores Plans. Ayan, si Barry Copda, my friend. Thank you for coming. Ha. Barry Copda, please connect to the my host and co-host. Apong just cry it out more, Mare, sabi niya.
Hindi, may pinagdadaanan si Apong Jem. Kaya salamat Apong Jem, ayan. Big Boy, ba yan? Pati ako nalulungkot sa kanta ni Mami the Vlogger. Big Sorry, Boy, sorry guys. Po yun. Nagmatapang ang ano, ang wannabe umiyak. ninyo kasi, Oo. Hindi ka ay nako. nakakaiyak. Alam na alam mo yung ano, Kakantahin ko umiiyak sana talaga yun. pag ganyan. Kakantahin ko sana kaso wala, naunahan na ako ni Ate Barbs. Tsaka wag na. Ayoko na Ano magpaiyak. nga hindi alam nyo kahit dito sa bahay pag kinakanta ko 'yan, grabe talagang hanggang ngayon hindi pa rin ako maka-get over sa kantang 'to. Hindi kasi ano, buhay naman yung papa ko, ano lang, yun nga, yun na nga yun, sobrang love ko lang ang papa ko. Cancer survivor kasi siya. Ayun, so akala ko mawawala siya sa amin before. Yun, sabi ko, team song ko sa kanya yan. Leader of the band. Ayan, kasi nga, siya din yung nagturo sa akin kumanta. Kumanta, sumayaw, yan. Papa ko talaga. Papa's girl kasi ako eh. Favorite niya ako. Hindi ko na siya kakantahin talaga ever dito sa sa live. Akala ko makakalusot ako eh. Oh, dahil dyan, ikaw na, big Big boy. Boy, pati ako Sorry tuloy guys. nalungkot. So, hindi, wag kayong malungkot. Ano yun? Hindi naman ako nalungkot dun sa kanta. Masyado lang talagang carried away ako dun sa mga bawat words ng kantang to. Alright? So, ano yan, parang tribute yan sa mga father natin talaga. Kasi sila yung leader of the band. Diba yan? Si Sir Juan yan tuloy. na witness tuloy na. Ayan. At dahil dyan, ayan. Okay na ako. Thank you. Naalala niya yung ex niya, Mars. Joke. Nako paring Jem, wala na sa akin yung mga ganyan-ganyan. Thank you paring Jem sa napaka all-out support talaga. At hindi ako nagkamali guys na pinili ng susuportahan din. Talaga dito ko nakita sa Kapogi at kay Sangre ang all-out support. Oo. Ayan, talagang guys, yung ito, pakita ko talaga para how sincere I am. Sa kanila ko nakita yung talagang pinipm nila ako, tapos ino-offeran nila ako ng yung tulong katulad niyan sa StreamYard, gano'n, pag kailangan ko, walang kapalit yan, talaga very generous ni Sangre Jolie Flores France. Ayan. So, Si Dragon na po ang salary kung bakit umiyak si Ate Barbs. Ay, hindi, Ma'am Jennifer, masaya pero hindi naman yung talagang sad na yung song. Masyado ko lang pong in-internalize. Masyadong na-internalize, Ayan. Alam ko, ma'am, nalalim yung mga utang yun, ma'am. Nako, isa pa yan. Talaga naman. Oo, isa pa yan eh. Oh. Kaya, naghalo-halo na. Ayan. Okay. So, May kasalanan. Pare, ano ito. ba yan? 2 beses na ako umiyak dito na hindi ko alam kung nakita ni Big Boy yung nakaraan. Alam ko si Kapogi nakita niya rin. Yan po yun, alam ko. Alam mo naman. Habang, Oo. Kasalanan po niya Apong Piling kasi hindi nagbigyan si Ate the Vlogger man na marinig yung she's good. oo nga, yung she's gone. Naiyak ako dun. Ayaw niya parinig sa akin. Nagtutupi si Sangre. Ayan. So, salamat ng marami guys sa inyong patuloy na suporta. Yan. Okay, ikaw na, Big Boy. Baka na Big naman. Boy, ikaw na, Big Boy. Baka humagulgul Si na ako. Idol, no? Si Big Boy. Hinihintay ko to, si Idol. Big Boy, masaya naman. Masaya naman ng nalungkot tayo kanina eh. Kaya, please, Try masaya natin naman, Big Boy. Sige, Kung sige. ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Yes, parang Jem, very emotional. Hindi, mababaw Naghahanap ako ng talaga. Bisaya. Mababaw. Ayan. O, game na daw, Angelo.
My own baby, you satellite. Infrared to see me go through the night. Ain't gonna parachute me right. I'm gonna like the way you fly. I love the way you fight. Now you found the secret code I use to wash away my lonely blues. Well, so I can't deny all life for sure's the only one to make me fly. you know what you are. You are. Sex bomb, Yeah. you're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, you're a sex bomb. Baby, you can turn me on. Baby, you can turn me on. You know what you're doing to me, don't you? I know you do. Now don't get me wrong, it's gonna do you no harm. No. This bomb's for loving, you can shoot it far. I'm your main target, come and help me ignite. Ow. Love struck, holding you tight. Hold me tight, darling. Make me explode, although you know the route to go is sex me slow. And yes, I must react the claims of those who say that you are not all that. Sex bomb, you're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, you're a sex bomb. Baby, you can turn me on. Turn me on, darling. Sex bomb, you're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, you're a sex bomb. Baby, you can turn me on. You can give me moaning, counting out the score. You can turn me upside down and inside out. You can make me feel the real deal. And I can give it to you anytime because you're mine. Sex bomb. Oh, baby. Sex bomb, you're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. No. Sex bomb, Well. you're a sex bomb. Baby, you can turn me on. Turn me on. Turn me on. Baby, you can turn me on. Turn me on. Baby, you can turn me on. Turn me on. Oh, baby, you can turn me on. Ooh, ooh. Baby, you can turn me on. Ooh. Baby, you can turn me on. Oh, baby, you can turn me on. Thank you. Bing, idol talaga. Mm-hmm. Napakahusay. Napasayaw ako dun ah. Grabe. Ayan. Ayoko Hello po, nang. Jeff. E-Vlogs Tutorial. Ayan, ano yan? Kakbang-pangan din yan si Kuya Jeff. Ayan. Truck pa ko yan si Kuya Jeff. Ayan, mega shoutout sa iyo, Kuya Jeff, E-Vlogs Tutorial. Yan, isa ring soy sauce. Ayan, kaya Pin Mars, saman ka partner. Ha, ano daw? Paki-translate. Ayan pala, Big Boy, pareho kayo ni Sir Juan, tagig lang pala. Oo. Ayan. Alright, and ano na next? Baka may isa ka pa, bro, Big Boy. Sige. Alright. Okay. Naku, nag-loading pa. Loading is real. Anong gamit mo? Bro? Bro? Laptop. Dapat pala meron ka ng USB, no? Andun na lahat ng kanta mo. Ayan, okay na.
is life to offer me when I grow old? What's there to look forward to beyond the parting pole? They say it's difficult, yes, stereotypical. What's there beyond sleepy bird in this cruel life? And there's nothing else round here but human strife. 'Cause they say it's difficult, yes, stereotypical. Gotta be conventional, you can't be so radical. So I'll sing this song to all of my age, for these are the questions we gotta face. For in this cycle that we call life, we are the ones who are next in line. We are next in line. What is life to offer me when I can grow old? What's there to look forward to beyond the parting pole? 'Cause they say it's difficult, yes, stereotypical. Gotta be conventional, you can't be so radical. So I'll sing this song to all of my age, for these are the questions we gotta face. For in this cycle that we call life, we are the ones who are next in line. We are next in line. Oh, oh, we are next in line. And we gotta work, we gotta feel. Let's open our eyes and do whatever it takes. We gotta work, we gotta feel. Let's open our eyes. Ooh, oh, oh. I sing this song to all of my age, for these are the questions we gotta face. For in this cycle that we call life, we are the ones who are next in line. Yeah. Woohoo, Regine. Sing this song for me. Sing this song for me. Pare ko pong sing-sing. Charot. Ayan. Thank you. Galing talaga. Ayun. Oo nga. Wow. Yes, paring Jem, nung mga panahong ganyan, sabi ni paring Jem kasi, mga ganyang tugtugin nun sa sa yawan naghahanapan na daw kaagad ng partner. Tapos isang beses ko na experience yung ganun-ganun, yung may party-party ba sa probinsya. Tapos yun nga, ng partner, kukuha ko ng partner. Ko doon, parang fiesta-fiesta. Masyado ako mahiyain. Talagang pagka may makikisayaw sa akin, ayoko. Hindi dahil ayoko, dahil nahihiya ako. Nahihiya akong makisayaw, ganun. Tapos ayun, syempre, ang kulay ko talaga noon, pag lumabas ako ng bahay, ang sabi ng kapitbahay, ayan na, lumabas na ang white lady. Yun, sobra kasing ang puti. Yun, sobrang puti ko noon. Ngayon, nandito na ako sa Cavite. Alam mo naman dito yung hangin dito. Hangin dito ay dagat. Kaya yun, medyo umitim na, itim pa yan. Ayan, be messenger daw, sabi ni Sangre. Bilog ng boses ni Big Boy. Yes, sobrang napakabuo. Kaya mo ba parang Gem, yan ang pinaka-favorite ko sa mga kontisero dito. Halos lahat na lang ng kanta.
Hindi ano, yung talagang inano niya, kinanta niya lahat, hindi tatalikuran, o, 'di ba? Lahat. Kaya mamaya request ko diyan Bed of Roses. Big Boy, Bed of Roses. Ay, Big Boy, nakanta mo na yung ano, I would do anything for love, but I won't do that. Sige po, ako po'y matutulog na. Sige po. Good night Hala. po. Hala, matutulog na daw siya, maaga pa Ay, kaya. Big Boy. Sabay Mauna. ganun. Sabay ganun din, di ba? Oo, hindi ko pa narinig yun kay ano. Yung kanta ni Meatloaf. Tulog na. I would Kanta. do anything for love. And I want Oo. to. Maganda Narinig yun, mo Big Boy. bang ano, narinig mo bang kinanta ko yon, bro, Big Boy? Wala pa. Hindi mo narinig. Ay, narinig ni ano ni Nakshi Ah. Edward. Bilog, Ulit naman. sabi ni Apple Gem, mahilig siguro sa bilogs, kaya nabagay. Sabi ni sagutin mo yan, sagutin mo si Apong Gem. Ayan. Ah, siguro, pwede. Malamang, oo. Malamang. Diba? Oo nga. Ayan. Mahilig sa bilog, yes. Yan, natawa tuloy si Ma'am Jennifer Shields. O, diba? Ano ba yon? I would do. Depende sa bilog. Anong bilog ba yung pinag-usapan nyo? Ewan ko, depende sa bilog. Bala ka dyan, wala akong alam dyan. Ayan. O sige, Inupunan dahil ito kakantahin ko, request to kanina pa ni Nakshi Yes. Edward. I would do anything for love. Yay. Yes. Tapos, kakantahin mo din sa next time ha. Ulitin. Ulit. Alright. Parang nalimutan ko na yung ano yun eh. Yung tono. Pero pakikinggan ko ulit. Ayan. Subukan natin, guys. Ang I would do. I would do anything for love. I'd run right into hell and back. I would do anything for love. I'll never lie to you, and that's a fact. But I'll never forget the way you feel right now. Oh no. No way, and I would do anything for love, but I won't do that. No, I won't do that. And some days it don't come easy, and some days it don't come hard. Some days it don't come at all, and these are the days that never end. And some nights you're breathing fire, and some nights you're carved in ice. Some nights you're like nothing out there I've seen before or will again. Or maybe I'm crazy, oh it's crazy and it's true. I know you can't save me, no one else can save me now but you. As long as the planets are turning, as long as the stars are burning, as long as your dreams are coming true, you better believe it. And I would do anything for love. Oh, I would do anything for love. I would do anything for love, but I won't do that. No, I won't do that. I would do anything for love, anything you've been dreaming of, but I just won't do that. I would do anything for love, anything you've been dreaming of, but I just won't do that. And some days I pray for silence, and some days I pray for soul. Some days I just pray to the God of sex and drums and rock and roll. And maybe I'm lonely, but so unqualified to be.
Just one and only promise I can keep. As long as the wheels are turning, as long as the fires are burning, as long as your prayers are coming true, you better believe it, and I would do anything for love. And you know it's true, and that's a fact. I would do anything for love, and there'll never be no turning back. But I'll never do it better than I do it with you. So long, and I would do anything for love. Oh, I would do anything for love. I would do anything for love, but I won't do that. No, I won't do that. Me up, will you help me down? Will you get me right out of this God-forsaken town? Will you make it all a little less cold? I can do that. Oh, I can do it. You cater to every fantasy I got. Will you host me down in holy water if I get too hot? Will you take me places I've never known? But I won't do that. No, I can't. I know the territory I've been around. It'll all turn to dust and it'll all fall down. Sooner or later you'll be screwing around. I won't do that. No, I won't do that. Anything for love, but I won't do that. Yon, ganun lang siya. O, diba? Sabi ko kaya eh. Grabe. Oh, sabi ko sa'yo, gustong-gusto ko yan. Kinakanta mo yun, ma'am. Kasi ano siya, more on emotions eh. Parang nagagalit ka na. Kulang na lang. Oh. Pero bet ko yan sa'yo, mami. Kantayin mo yan sa birthday ko, ma'am. Yan. Yes, of course. Opening natin yan, opening. Sige. Ayan. 7BG in the house. Mega love shout Ayan out. si Bill, BG. Merhaba Alcalas. Hello, my friend. Ganun yun. Marhaba Alcalas. Hello, my friend. Sayang kung makapagkano sana si Juan, no? Kung may sana. Kaso ano siya. Pahinga muna siya. Oo, nag-ready nga. Balo ko nung nanamburi ng pasalubong nita. Yun kaya yung sabihin na nagkukwentuhan sila sa baba. Ano kaya pinagkukwentuhan nila? Oo, hindi ko nga alam eh. Tatlo tayo. Nagkakaintindihan eh. Hindi niya maintindihan. Ako naintindihan ko. Kaya pare, mainggit ko tuloy. Bisa ako muli. Muli na kayo abang maranon. Apon Julie, muli nakatapos. Nano kano tapos, pare. Nano kano pare. Ibig sabihin, ano daw pare. Nano kano. O mga basic lang nano. Ibig sabihin ng nano. Ano. Nano. Okay. Muli, ibig sabihin niya, muli nakahumayos, sabi niya, uwi na daw siya. Sige, Muli. sige. Okay. Mag-pause muna tayo sa kantahan. Meron akong ipapa-translate. Kaya kapogi, ayan, dahil tatlo kami ditong Tagalog at Sige. Big boy, papa-translate natin yung atin ko pong sing-sing. Atin ko pong sing-sing. Meron akong sing-sing. Ate, asan yung sing-sing? Meron akong sing-sing. Yun nga, meron akong sing-sing. Kukunin ko lang yung lyrics. Atin ko pong sing-sing. Tapos i-translate niya. Okay, sino ba ito? Okay, at sabi na doon, atin ko pong sing-sing, meron akong sing-sing. Metong yang timpukan. May tong daw. May tong. Ibig sabihin ng metong isang timpukan, parang yung parang yung taga yung tama, magsama-sama. Ganun. Ano yun? Ganun siya. Isang sama-sama. Ganun ba yun? Tama ba akong diyan? Isang kumpol, ganun.
Ayan, isang tumpol. Yan. paring Jem ha, yan, kung medyo sumasabay sa Tagalog tong aking Isang anak, tumpok, si tama. Isang tumpok, isang tama siya. tumpok. Isang Ah, tumpok. metong So, yang ganito yun. timpokan. Ganito yun. Sige, Ah, anong, ate ko pong singsing, ate, asan po yung singsing ko? Pang isang tumpok na tong, ganun ba yun? pero kakalokohan, big boy. Sige, susunod na line. Metong yan, amana ke iti kung indong ibatan. Aroy kay balitan. Hindi ko alam yung dulo. Sabi niya, Milalim. naman ako ito, yung dulo lang naman ako ito, tapos Kung indong ibatan. yan, hindi ko alam yan. Hindi ko alam. Naman Malalim yan. Pamana yata sa kanya yan, no? Baka naman ako sa Malalim na yun. Malalim yan. Hindi ko masyadong Amana. hindi ko- Amana Park, yung resort. Ano yun? Makeni, Amana ke Makeni iti. Amana ke, Amana Ayun, ke. ayun yung sabi ng hapon, Jem, naman ako ito sa nanay kong magal. Nanong magal? Ano yung magal, paring Jem? Nanong magal. bali Mahal daw. Nanay Mahal niyang ko, mahal. Okay. Mhm. Ay, susunod. yung nanay ni Mahal. Tama Yung ba? Ganun susunod pala po. yun. Oo. So, ulitin natin ha. Ulitin Parang natin. tama ng alahas, ganun. Oo. Kasi Ulitin ano pa lang to yung first, first tawag dyan? Sige. 1, 2, 3, 4, 5. Sige, Jeff. First 5 line. Susunod. Ulitin natin. Kaya Tandaan nyo, ulit, dandaan mo to Okay. i-review mo to mamaya, big boy. Hoy, kayo na bahala dyan. Nire-review nyo yan, ha? Okay, next. I-review niya niya. Atin ko pong singsing. Meron akong isang singsing. Mm. Metong Atin yang po yung timpokan. Metong Ayan. yang Isulat nyo na kasi. timpokan. Dapat isang tumpok na tong tapos. Amana ke iti kung indong ibatan. Naman ako sa aking inang mahal. Yes. Mm. Akin na minana sa nanay. Ganun. Okay. Sangkan keng sininop kung metong akaban. Naglaro sila ng sangkal. Akala ko sungka. Ay, sungka Hindi. pala yun. Ano, dandan. Ang sabi niya. Sangkan. Okay. Yung unang word niya, sangkan keng sininop kung metong Stop muna. Okay. Sangkan keng sininop. Ibig sabihin, tinago ko, parang ganun. Tinago ko siya, ganun. Tinago ko siya. Kumbaga parang tinago ko siya. Yung Tagalog nun. Akala ko Hininop. Hinigop yung Tinago. word. O yun. Ayan, siya po dyan magaling dyan. Tinago daw niya ang isang kaban. Ibig sabihin, tinago daw niya ang isang kaban. Parang isang kaban ng bigas. Ganun. Yung 50 ibig sabihin kilos, parang nito, kung metong Itinago niya. akaban. Mm. Kung metong akaban. So, itinago. Sangkan keng sininop. Isang pongkan na hinigop. Pongkan na inigo. Naku. Ito naman yung susunod. May wala ya iti Stop muna. Ayoko. Nawala siya nawala ito. Nawala ito. Hindi ko namalayan. Ayun Nawala ito, hindi ko namalayan. madaling maintindihan. May wala ya iti eko amalay. Eko Hindi ko namalayan, nawala yung yun, basta yun. Ayoko lang. Oo, nawala yung ano mo. Hindi ko namalayan, nawala yung ano. Susunod. Ano to? Paano to? Ati ko pong singsing may walaya ito. Kuha mo na yan. Ing sukdal ning lob ko. Yung sukdal ning lob ko. Ay, hindi ko maintindihan yung sukdal. Kaya pong Jem, alam niya pong Jem yan. Sukdal. At saka pong Julie. Sabi ko paring Jem. Google nga natin yung sukdal. Sukdal. Ano yun paring Jem yung sukdal? Sabi niya, ing sukdal ning lob ko. Ano yung lob ko? Ning lob ko. Lob ko parang sa loob ko. Baka sinuksok. Di niya namalayan. Yung, eto. Nawala daw to. Nawala daw ito. Ing sukdal ning lob ko. Susok Ano daol. Sukdol, hindi Oh. sukdal. Sukdol. Sukdol. Nakalagay sukdol kasi dito, sukdal. Ing sukdal ning lob ko. Sukdol daw yan. Ning loob ko. Sukdol. Susukdol kong banwa. Susukdol kong banwa, sangre. Sasangla ko daw, sabi niya Sukdol pong ning loob Jem. ko.
Isasangla. Tinanla daw ni Apong Edward. Alala mo, isang la. Oo. Kita ko ng sing-sing, sinangla ko daw, sabi ni Apon Jeff. Ayan. Kasi pagka nalaman natin to, Big Boy tsaka Sir Juan, may matututunan na Susukdol tayong ning mga lubko. salita dyan. Oo. Mm-mm. Susukdol kong banwa. Apon Julie, kanibalo yan. Susuk, Susukdulin banwa. Ano? oo. Susukdul Susukdol banwa. kong banwa. Isukdal na yung loob ko. Ano? Ano na siya na doon, nag-Chinese na siya. Nag-Chinese. Tuloy daw siya ng kubanwa. Oo. Hello, Susukdol kong banwa. Susukdol kim banwa. Akin Sakit banwa. daw masakit ang loob niya. Sobrang sakit ng loob niya dahil nawala yung singsing. Okay. Alam ko Minguro. Palang kwento yun. Sing-sing. Oo. Yung pamana At tapos nawala. Sukdol ning loob ko. Mata siya ng butchiki. Susukdol ning loob ko. Susukdol kong banwa. Menguros kong gamat. Nagdasal ako sa ibabaw ng lamesa para Yun. Sa mesa. Nino mang manakit. Kung sino mang nakakita hindi manakit, menakit. May nakit. Mali-mali pala tong nandito sa Google. Gulo-gulo talaga sa Google eh. Nino mang menakit kisingsing kong mana. Mana. Kalulong Bakit puso balik? ko, manginuya keka. Ano daw sabi nun? Kalulong puso ko manginuya kika. Kalulong puso ko, manginuya keka. Ya kika. Yung Ano mangino, daw yun? hindi ko alam yung pare na yung mangino. Sakit sa kalooban sabi niya Jeff E. Vlogs. Nag-aaya ng inuman. Mangino, ibig sabihin ng mangino. Manginom. Kuya Jeff, bakit ka nga? Tara. Kuya Jeff. Manginom tayo. Kalulong puso ko manginuya keka. Mangino, Babaan ibig natin yung sabihin. hagdan si Kuya Jeff. Kuya Jeff, tara. Nagsusumamo, ayan, nagsusumamo. Makaawa, ganon. Makaawa, ganyan. Maling Parang, oo, Kuya Jeff, ito hagdan na. Akit ka dito, please. Ating Tara, ipong tara, singsing, metong yan timpukan, ama na kay Ama na kay iti, kung indong ibatan, sa kangkeng sinino, kung metong king metong walaya ko, may may walaya walaya iti, eko eko amalayan. Naano ko doon sa Malaya, iti. Malaya Wala na ba yung ano. iti. Nawala may yung ano walaya iti, may wala, ibig sabihin wala ito, na wala hindi ko pala na malaya. parang na-misplace niya, na-misplace ganun. Grabe naman, na-misplace pa niya yun. Nakadikit na yun. Kalulong puso ko, manginuya keka. O baka nalaglag ganun. O may Oo. kinuha, siyempre, tinanggal niya. Ano naman Nawala yung susunod daw. sangre? Ikit king singsing mong mana. Ikit king singsing mong mana. Ano? Inggit daw siya doon sa minanang sing. Anong kadukong nun? Bakit may ikit? Neno mang menakit. Neno mang menakit. Minakit. Hindi ikit. Hindi ikit. Minanakit Neno mang- daw. Neno mang menakit kinsingsing kong mana. Oo, minanakit daw nung minana niya yung sing-sing. Apong Edward, bakit tayo may balo yan? Alike masyadong kabisado na Apon Julie at inyang malala makapangpangan ni Kentin dyan. Kasi detangalong Ing kapangpangan sukal na ning malala. loob ko, susukdul kim Ni banwa. Kentin dyan. May ngurus kong gamat, babo ning lamesa. Ibig sabihin, ing sukal ning loob ko, susukdul kim banwa, darasal ako sa poong may kapal. Nakita niya yung singsing niyang minana. Para iba yung pagkakaintindi ko. Bakit iba? Bakit pa? Pare, hindi pa niya nakikita. Hindi Kala pa ko niya nakikita. niya yung asukal. Neno mang menakit. Sino mang daw makakita sa Sa singsing singsing. niyang Balik. O Big Boy, baka kinuha mo yung singsing ha. Pakibalik na lang Big Boy. Parang singsing ni Lola yung nawawala na May yung tumatawag singsing ni sa Lola. akin. Alis muna ako ha. Sige. O, One. sige. Pare, Salamat. paki-explain. Sagutin ko lang to. Iba-iba kasing kapampangan sa amin. May kapampangan ng Pam-Aray at may kapampangan ng Tarlac. So, iba-iba yung mga ano nila. Yung mga, Totoo yan. ibig sabihin. Ayan, si Teresi Borsena, mega shoutout po. Ayan, walang jacket. Saglit lang ha. Bago. Sige na, kaya nyo na yan. Basta't yung singsing ni Lola yan. Ba't nawala Wala si The Vlogger. Si The The Vlogger, nawala. Dali, bigyan natin jacket.
Ayan. Good evening po host at co-host, sabi ni Teresi Borsena, ayan. Terry MLSO, Sibil, my friend. Ang sama ng loob niya, nagdarasal siya sa ibabaw ng mesa. Nakita niya si Big Boy, nakaluhod. Big Boy, Jennifer Kokak. Yung Kokak. nakalahod, grabe ka. Boy! Kasama ka pala dun sa singsing eh. Oh, Yung nakalahod. palo kaya na Jun. Kasama. Nakita niya si Big Boy nakaluhod. Tay tayo dyan, kasama ka pala dun eh. Parang wala naman ako narinig sa lyrics na Big Boy. Angelo. Si Angelo De Leon po ito, hindi na po Big Boy ang pangalan niya. Kamukha siya ni Angelo De Leon. Ayan, sige, saglit lang. Sige, tuloy lang kayo dyan. Anong oras ka ba Sige. matatapos? Anong oras na ba ako? Wala pa oh. 5. Mga 5 siguro hapon, Julie, siguro. Okay, 5. basta, nandito lang ako. Ayan na si si Mm. Berbran. Berbran, kaya Berbran, naman ikaw, tsaka kay kanino Facebook. ka? Pag kita mo niya kay Berbran. Facebook, pwede naman. May buwak-buwak na espada. May hawak-hawak na espada daw. Shane, kinigan Nanalo na yan, kasi pare. magkanta ka. Kinigan ka babo. Parin jam talaga. Agli, Shane, kaya ka na Shane yung nagdan. Loading si The Vlogger Wannabe. Sulit lang. Ayan. Big Boy. Ano lang yung hawak niya? Toothpick. Saan? Hindi pa Ayan, toothpick lang. Toothpick. Saan yung nagdan? Shane, send kay kaya kung bisa ka mukit ni. Ate Shane, ikaw naman. Bakit ka dito? Ate Bear. Eran ka no. Sinend ko na kaya ka. Aro, Apo Julie, li kaya open Apo Julie. Ala akong kay Kenny. Apo Julie. Ayan. Achuni kaya yan. Mami The Vlogger. Ano daw? Kinampampangan mo na ako. Anong channel daw? Anong channel? Anong channel? Yun ba Nino? yun? Okay. Hindi, sabi ko, nandiyan na si Mami The Vlogger siya na mag-operate. Sabi ko, hindi ako makapag-operate kasi nga, yung isang cellphone ko low-bat na nagcha-charge. Magbababa yun. na hagdan? Okay na. Baba. Pasuyo na lang, ma'am. Ayan, yan na mo. Wannabe. Yan na. Sige, Apo Julie. Oh, sorry guys nag-restart yung computer. Ito Nag-ano? po, ayan po, Actually, binaba na. Actually, karwali na. Wala daw siya sa bahay. Nandun sa kabilang tahanan niya. Sa ibang planeta. Okay. Ito na, binaba na po ang StreamYard, guys. Sabi po ni Ayan, okay na. Kapogi, yung ina daw ni Ate Bart siya nagbaba ng hagdan. Ina mo. O hindi? Loko-loko ka talaga. Akala ko yun. Si Big Boy dami alam. Taba ng utak mo, brother. Hawak pala niya yung sabi ni Apong Jam, hawak pala niya yung saging, binabanatan doon, dinahanap ang singsing. Ano ba yun? Grabe ka. Apong Jam na Apo Jem, sana makit ka na dito. Grabe ka na. Pops Jem. Diba? Siguro ako pagka yung bibigyan ako ng yung magpo-propose, ayoko naman ilagay sa pagkain. Mamaya pag nalunok ko yun, na lang. Imbis na magsabi ako ng yes, 'di ba? Visit ka. Hindi, sabi ko, eto lang. Di ba sa nilagay sa pagkain, diretso lunok ka na agad. Siyempre ngumuyain mo muna yun. Ako kasi minsan diretso lunok ako eh. Mabilis akong kumain. Ay, Mabilis kumain. Ano ba yan? Mami, nagre-request si Billy BG, tignan mo. Yung sabi niya. niya? Tignan mo yung mga pinapatugtog ko, di ba alam mo, di ba? Ayun, Oo. Alam na niya. Yung mga kokak. I-play Patugtog mo natin na sa lang. kokak, ha? Sige. Ay, naman pala ka.
Guys, okay, let's hear our Kapogi Edward Patalastas muna singing, tayo. oo, Gets ko na, singing gets. sa Manok na Pula. Unahin natin Manok na Pula, Paru-Paro G o Kokak? Isa lang, mami, Aba, isa lang para hindi isa lang. matagalan. Yung manok na pula na lang. Sige, Manok na Pula for you, my our friend, Sibyl BG. Here is Kapogi singing Manok na Pula. Yes. Nice music, maestro. Ayun, Nice no? music. Shout out sa lahat po ng mga nandiyan sa baba. Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Aking tignan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ihulog ko sa palakwan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatama yan. Nagsimula sa salpukan, manok na pula, biglang tinamaan ng gewang-gewang. Isang iglap lang ay ako'y kinabahan. Hindi nakatayo, patay na puruhan. Perang hulog ko sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Nung umuwi sa may bahay, ako'y matamlay. Ako'y nagsisisi, ubos ang money, darling, I'm sorry. Ako'y hinold up ng 3 lalaki sa may bandang Sogo Hotel. Ang misis ko ay hindi maloko, hinarati ako, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko, galing pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipad niya ay sinapula ko. Dati rin pala siyang kampyon ng Aikido. Bali-bali ang buto ko. Pera na dapat sa anak ko ay tinalo ko. Naakita ako ng gagong demonyo, kaya tinastigo ako ng darling ko. Dahil sa sugal napahamak ako. Kaya kayong mga sabungero, huwag mag-asawa ng champion na judo. Yeah! Maraming salamat po sa inyong lahat, guys. And sana po nagustuhan niyo po ang aking simpleng kanta, pero malaman. Pero huwag niyo po kakalimutan, lahat po ng tao dito sa mundo may sabungero. Kaya po kayong mga sabungero, guys, yung pera na bigay ng inyong instead na ibibigay nyo yung pera sa inyong mga misis, huwag nyong isabong dahil mahirap ang buhay ngayon. Dahil guys, alam nyo naman, pandemic po ngayon. Kaya kayong mga sabungero, iwasan na. Yun! Yes! Ito po si Edward Kapogi at nag-iiwang sa inyong huwag nyong kakalimutan, guys. Subscribe my channel, guys. Subscribe my channel. Edward Kapogi. Edward Laksina Kapogi, guys. Don't forget. Like and share. Paalam. Ang galing, grabe Yan. talaga. Ayan, Yan yung grabe, gustong-gusto niyan, yan, si Bill. Kaya tawang-tawa si Sibyl. Bill dyan. Si Seven. Sibyl BG, that is for you, my friend. Diba? Wabulin. Pati sila, Di, uwi na kasi hapon, Julie, tapos magpa-concert ka. 11 taon mo. No? Kasi Ano daw? parang uwi na yata si Apong Jem. Kaya sabi ko, uwi na rin si Apong Julie para may concert na. Concert. Uuwi Yun. saan? Dito, sa Pinas.
Magbabakasyon sila. Oy, mga paret mare Tsaka si Apon Julie. Uwi Alam na na daw si Apon this. Julie. Oo. Mag-a-eyeball na. Mm. Oo. Birthday na rin ng mother ko, March, sabi niya Sa Sunday. March. Oo. Doon lang kasi nakapogi. Manok. Okay. Mami the Vlogger. Tapatan mo na yan, big boy. Asan na si Bear Brand? Vlog, ting, sisi. Ano daw? Nasa kapatid niya. Hindi daw siya makakita. Hindi siya makaakyat. I Hmm. see, okay. Ayan, dahil dyan, ikaw na, big boy bro. Tapatan mo na yan. Manok na pula. Asan na? Tahimik. Hello? Big boy? Big boy. Ako na lang. Dahil dyan, ako na muna. Mukhang napaka dyan Ayan, Ate Joy Vlogs in the house. Ate Joy, mega shoutout. Yan, ang Jennifer Shields. This one is sung by Celine Dion, but I'm not Celine Dion. I'm Celine Dion. Right. Okay, after the manok na pula, this one. Ano yan? Itero. There were nights when the wind was so cold, and my body frozen bed if I just listened to it right outside the window. There were days when the sun was so cool, all the tears turned to dust, and I just knew my eyes drying up forever. I finished crying in the instant that you left, and I can't remember where or when or how, and I banished every memory you and I had ever made. But when you touch me like this, and you hold me like that, I just have to admit that it's all coming back to me. When you touch you like this, and I hold you like that, it's so hard to believe, but it's all coming back to me. It's all coming back to me now. There are moments of gold and there are flashes of light. There were things I'd never do again, but then they'd always seem right. There were nights of endless pleasure. It was more than any love or love. Baby, baby, if I kiss you like this, and if you whisper like that, it was long, long ago, but it's all coming back to me. If you want me like this, and if you needed me like that, it was that long ago, but it's all coming back to me. Try to resist, and it's all coming back to me. I can barely recall, but it's all coming back to me now. But it's all coming back. Ma'am Charity Borsena, make a love shout out. Ma'am Charity. And hello lies. And whenever you try to hurt me, I just hurt you even worse and so much deeper. There were hours that just went on for days, when alone at last we caught up all the chances that were lost to us forever. Like you were history with the slamming
door and made myself so strong again somehow. And I never wasted any of my time on you since then. What if I touch you like this? And if you kiss me like that? It was so long ago, but it's all coming back to me. If you touch me like this, and if I kiss you like that, it was gone with the wind, but it's all coming back to me. It's all coming back, it's all coming back to me now. There are moments of gold and there are flashes of light. There were things we'd never do again, but then they'd always seem right. There were nights of endless pleasure. It was more than any love's around. Baby, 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 when you touch me like this, and when you hold me like that, it was gone with the wind, but it's all coming back to me. When you see me like this, and when I see you like that, then we see what we want to see, all coming back to me. The flash and the fantasies all coming back to me. I can barely recall, but it's all coming back to me now. Nakshi Kamalaya Miguel, hello to you, my daughter. Thank you for coming here. If you forgive me all this, if I forgive you all that, we forgive and forget, and it's all coming back to me. When you see me like this, and when I see you like that, we see just what we want to see, all coming back to me. The flesh and the fantasies all coming back to me. I can barely recall, but it's all coming back to me now. When you kiss me like this, and when I touch you like that, it's all coming back to me now. If you do it like this, it's all coming back to me now. And if we yawn, so that's it's all coming back to me. Okay, so paging Quiz Bear, Big Boy Chubs, are you already here with us? Yon, thank you so much, Jan, guys. Ayan. Shoutout muna natin si Kamalaya. Kabalen din yan si Kamalaya Miguel. Ayan. Kamalaya Miguel, kapangbangan rin niya yan. Yapong Gem Builders, yan mga yan. Okay, Babae siyempre yung po mga din siya, natin na wala up. yan. Babae yan si Babae yan. Kamalaya. Kapatid niya yan, kapatid ni Loy. Yung Ni JF, Loy. Loy, si Loy. Sweet ba Kapatid yun? niya. Sweet JFS, ganun. Yun, si Loy. Ayun, si Bill Berbran, mega shoutout sa iyo, nandiyan pa. Okay, Yan. thank you very much. Thank you, paring Jem. Yan, talaga. Alright, Okay. that's because of that, you are the next one in line. Ay, ako na ba? Okay. Yes. Saan ka galing kanina? Bigla ka Nag- nagtampo. Char. Di ba Naihi. May ginawa. Ay, o sige. Dahil dyan, ikaw na. Okay, game.
iniwan ka na ng eroplano. Okay lang baby, huwag kang magbago. Dito ka lang umimbing sa aking piling antukin. Pupupin na lang kita. Sorry, wala ka nang magagawa. Mahalin mo na lang ako ng sobra-sobra, para patas naman tayo, diba? Sasalubungin natin ang kinabukasan nang walang takot at walang pangamba. Tadhana'y merong trip na makapangyarihan. Kung ayaw may dahilan, kung gusto palaging merong paraan. Oh, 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 oh. Yeah. Pinaiyak ka ng manghuhula, hindi na raw tayo magkasamang tatanda. Buti na lang mayroon langit na nagtatanggol sa pag-ibig na porsigiro't matyaga. Sasalubungin natin ang kinabukasan nang walang takot at walang pangamba. Tadhana'y merong trip na makapangyarihan. Kung ayaw may dahilan, kung gusto palaging merong paraan. Long as we stand as one, ano man ang ating makabangga, nothing will ever break us. Wala talaga, as in wala. Sasalubungin natin ang kinabukasan nang walang takot at walang pangamba. Tadhana'y merong trip na makapangyarihan. Kung ayaw may dahilan, kung gusto hahalikan na lang natin ang kinabukasan ng buong loob at yayakapin pa. Tadhana'y medyo overrated kung minsan. Kung ayaw may dahilan, kung gusto palaging merong paraan. Gumawa na lang tayo ng paraan. Gumawa na lang tayo ng, baby, gumawa na lang tayo ng paraan. Yeah. Next song. I have often told you stories about the way I lived a life of drifter, waiting for the day
When I take your hand and sing you songs, then maybe you would say, come live with me and love me, and I would surely stay. But I feel I'm growing older, and the songs that I've sung echo in the distance like the sound of a windmill going round. I guess I'll always be a soldier of fortune. Bulaklak ka dyan, Ate Shane. Many times I've been a traveler, I look for something new. In the days of old, where nights were cold, I wandered without you. But those days I thought my eyes had seen you standing near. So blind and so confused, it shows that you're not here. Now I feel I'm growing older, and the songs that I've sung echo in the distance like the sound of a windmill going round. I guess I'll always be a soldier of fortune. I can hear the sound of a windmill going round. I guess I'll always be a soldier of fortune. I guess I'll always be a soldier of fortune. Thank you po. Then next song ulit. Okay, go. Diniretso. Marami. Sige. Ito naman tayo. Masyado malungkot yun. Yeah. Yeah. To the left, to the left, to the right, to the right, to the front, to the back. People say that I'm a fool. Well, I don't know. At least I found out what it takes to be strong. All day long, a drifting cloud. With eyes wide open, I would choose not to see. No, I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile, you sweetest smile. Say good morning to the world, I hope you like it. Take good care of all those things that we have. I've been looking for a way for too long now. Seems like everything must come to what is. No, I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile, your sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. No, I don't wanna see you anymore. Don't wanna
nothing get through at all. Day after day, leaving the past behind. Coming to terms with stitches and burns and learning to fly again. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile your sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile your sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Yeah. Woo. To the left, to the left, to the right, to the right, to the front, to the back, to the top, to the down. Charot. Oto-oto naman. Sayo naman. Ayan, welcome to Edward Axinas. Ano ba yan? Pangalan niya? Si Jeff. Si Sir Jeff. Hello po. Ayan, Kapampangan si Sir Jeff. Jeff Ayan. po. Isang Kapampangan na puro. Ayan. Pakilala ka, Jeff. Kapag pakilala ka pa, ayan. Hello Ito po, hello ring po, kabalita Milanan. mo yan at saka, Yeah, sige. yeah ko po Jeff, taga Saudi. At ko po palit niya ito. Hala. Sir Jeff. Ayan, Po sa medyo nagalag. Hindi, Mag- naglalaro tayo ng stop dance. Ayan. Walang music kaya Saudi area. muna. Nasa Saudi ngayon si Sir Jeff. Ayan, nag-loading si Sir Jeff. Ba't ganun? Nasa Saudi siya pero mahinimit. Oo nga. Oh, yes Live naman. daw Yes, sa, yes. March 4. Oo. Sa Big March Boy. 4 At saka si Beer Brand. Kasama mo lang si Beer Boy at saka Yes. Beer Oo Brand. nga, si Sir Brand. Sasayo kayo. May na-signal ko. Okay, ayan na ulit. Welcome back to Sir Jeff. May na-signal ko. Saan ka po ngayon? Saan ka po ngayon, Sir Jeff? Dito po Saudi. Saan dyan sa Saudi? Saudi po, Saudi. Mga isang bus lang mula dito sa Cavite. Malapit sa Dammam po, malapit. Sa Damam. I see. Malamang. Gano'n na po kayo katagal dyan? Since 2008. Kakagraduate ko lang ng college doon. Ayun ang maganda. Pagka-graduate, abroad na agad. Ano po ba mas malapit sa Damam? Yung Desert? Desert ba yan? Charot. Dammam, Alcobar. Desert. Ano po? Desert. Desierto. Oo. Desert. Ayun na. Nagbabalik po si Sir Juan Alberto. Yan. Ayan. Yes. Aba, naka-ano na si Sir Juan. Si Tolwan, napaka-supportive po niyan. Napaka-supportive niya ni supportive po talaga niyan. Tolwan. Yes. Ayan. Kakanta po kayo, Sir Jeff? Yes. Oo, kakamonetize. Yeah, congratulations. Ayan. Sa Arabia, Masantol, Pampanga. Sabi ni Sir. Hindi po. Isa po kung sintonadong tao. Ayan. Si ano na lang, si Sir Juan ang sasalo sa'yo. Bahala na si Sir Juan, di ba? Ayun, ang ganda ng kanyang pa-disco effect, di ba? Ayan. Saan yung, teka, Nakshi, anong ginawa mo? Bakit Hindi po ini. Isang tuli, kaya kiniya, baha. Ayan, sorry guys, hindi ako hindi ako. Oo, mahina yung signal ni ano. Sa Saudi malakas ang signal Damam. Parang yung pinsan ko damam din siya eh. Ganyan din minsan signal niya, naglo-loading siya. Ayan. At dahil dyan, sino na ang gustong mag-concert? Ikaw, ready ka na, Sir Juan? Sige, try natin. Wait lang, ha? Ayan. Conforme.
May signal Kuya Jeff. Dinner na dyan, Sir Jeff. Nag-dinner na kayo? Ito, napakagandang boss po ni Tol. Naku naman. Puro. Teka. Yeah, mag-aalay ako siyang kanta. Wait Wala. lang. Wala. Tinapay lang po, tinapay lang. Dinner Yeah. time, di tinapay Yeah. lang. Sabi nila daw, yung mga kapangpangan daw, mga Salamat santing. po Mga sa santing daw pag-add sila. sa GC. Welcome, welcome, Yes, welcome, sa GC Ajep. team Welcome. Ako ba yung loading, Mami? Ako ba yung loading o si Jeff? Si Sir Jeff. Kuya Jeff. Mahina daw. Akala ko yung ako. signal Akala niya. ko ako. Signal niya. Sige, Ayan. ano. Sige, sige. Mag-aalay ako Sige, siyang sige. kanta. Salamat po, salamat. Salamat. Kanta na daw. Okay, kakanta na si Sir Juan. Pakinggan natin, guys. Sige, try ko. Wait lang. You don't know how you met me, you don't know why. You can't turn around, say goodbye. All you know is when I'm with you, I make a queen and swim through your veins like a fish in the sea. I'm singing, follow me, everything is alright. I'll be the one to tuck you at night. Wanna leave, I can guarantee you won't find nobody else like me. I'm not worried about doing you well, 'cause so long as no one knows, then nobody can get. You're feeling guilty when I'm well aware, but you don't look the same, and baby I'm not scared. I'm thinking, follow me, everything is alright. I'll be the one to tuck you at night. If you wanna leave, I can guarantee you won't find nobody else like me. Naglalagtaro po sa lahat. Nice to be back. Tagal ko nawala rito. Won't give you money, I can give you sky. You better love, you don't ask why. I'm not the reason that you go astray. We'll be alright, you don't know I feel yeah, yeah. I'll be the one to tuck you all night. Wanna leave, I can guarantee you won't find nobody else like me. You don't know how you met me, you don't know why. You can't turn around, say goodbye. All you know is when I miss you, I make you queen and swim through your veins like a fish in the sea. I'm singing, follow me, everything is alright. I'll be the one to tuck you at night. If you wanna leave, I can guarantee you won't find nobody else like me. Follow me, everything is alright. I'll be the one to tuck you at night. If you wanna leave, I can guarantee you won't find nobody else like me. Follow me, everything is alright. I'll be the one to tuck you at night. If you wanna leave, I can guarantee you won't find nobody else like me. Maraming salamat po. Thank you. Grabe. Ang ganda ng kanta. Ang ganda.
Ang ganda. Gusto ko yun. Galing ni Sir Juan. And syempre, welcome natin si paring Gem Builder. So, Yan, Yan, Apong Gem. paring Mega shoutout Gem. tayo, Apong Gem. Miss Jem, Yan. kamusta po? Hindi nakati si paring Hello. Gem. Oo. Hindi na, ano lang ako, umakyat ako kasi, ano ko yata si Big Boy. Oo. Ay, si Big Boy. Nako, game Oo, na game. baka napikon ko. Okay naman Paring ang Jessa, mega shoutout. kakainlog naman na eh. Hoy, Big Baka Boy. napikon kita kanina. Saan? Ay, Wala. Di man Oo. jokes. Hindi ako marunong mapikon, pero yung magpadala ng Gcash, yun, okay ako. Pero Oo. Right. Kasi mag-live stream ka na, Big Boy. Oo, Big Boy. live ka na, Bakit kasi hindi? Hindi ka pa nag-LS, kaya James. pala hindi kita nakikita ng online. or Hindi pa siya monetize. Hindi pa siya monetize si Big Boy. Hindi pa monetize yan. Hindi pa pala Kulang pa. monetize si Big Hindi Boy. pa O, pala sige, siya sa akin na mo. lang, sa akin na Hindi lang pa muna pa. ikaw, Big Boy. Eh di ano na lang, wag na lang Kala ko mo, magpalipad. na idol. Ide-direct na lang pala. Ay, Western direct na lang. Ano Union. bang size ng sapatos mo, Big Boy? Wow! Anong size ng sapatos mo? Big Boy. yung ano yung nakikita sa Marikina. Ang laki nun ah. Giant. Ang laki nun. Giant. Hindi, padadalang kita ng medyas. Kala ko mo, siya idol. Hindi pa pala. Ilan pa yan, bro, Big Boy? Ilan pa? Ilang watcher ka? May nagpi-play naman kaso nga lang hindi pumapasok. Eh, bakit? Makunat talaga, oo. Ano nga eh, biglang babangan na sa 103. Mm-mm. Anong 103? 103 double H pa lang? Dati nasa 800, biglang bumaba ng 100. Ganun? Teka, baba. Ganon? 103 pa lang. Ganun? Tapos ang Mali ang play. Mali ang play yata. Dapat naka-sign out. Mag-LS ka kasi. Isa yan sa, mag-LS ka nga, nakakatulong talaga. LS talaga. Ilan ba yung upload niya? Upload mo. Dali, check ko lang. Saan ba? Kala ko naman. Monetize siya. Sa ano? Big Boy. Ilan yung mga videos mo? Baka ibang upload ang ginagawa mo. Ayan, tutulungan ka niya, parang Gem. Abang upload din, no? Ibang site na rin nag-a-apply idol. Sabi ni Sir Edward. Bahala kayo dyan. Usapang ano yan, ha? Ba't naka-private Usapang to? barako. Kaya pala. So si Maring Julie nawala. Diyan, nakikinig siya. Apong Gem, makiramdam yan. Siya kaya. Tres Morales, Partner, salamat. Tres Morales. Ayan. Meron akong bagong inayos dito sa YT ko, yung no CPR. Kaya siguro hindi pumapasok yung mga ibang nag-play kasi puro CPR yung ano ka dito. Hindi ganun yun. Alisin, Kaya linisin gumawa mo ka rin ng- yan. Kaya gumawa ka ng i-mute mo. Pinilihan ko yung mga walang CPR. Kaya yun. O piliin mo lang. 21 yung walang CPR. Ganun ba Pero yun? mag-ano ka, ayan, Mo25 Vlog. Yan, welcome sa Mo, Pero house. mga 25 kaya vlog. Akit yan. Kung sakaling available yan si Mo. Mo, alam mo naman, binigyan ko na yung dance sa'yo, ha? Wolverine Vlog in the house. May Kerwin, love mega shout shoutout ako, Kerwin. Invited kayo ha sa 21 ha. Kayo lahat invited po kayo sa 21. Isang kanta lang ako ah. Ano Ayan, natin tanong yung sa- sa'yo, bro, Big Boy, ayusin mo mag-live ka kasi. Nainggit ako sa Mag-live boses kahit ni Big Boy eh. kwentuhan lang na live. Baka maasiwa yung mga manunood pag nag-live ako. Ewan sa'yo, Big Boy. Ay, ibang live ba yun? Sorry, Ibang sorry. live naman yan, ano ka ba? Anong live? Oo, yung wholesome na live, kwentuhan lang. O kakanta daw si si Apong Gem, kakanta daw yan. siya. Isa. Okay, Right. please welcome. Huwag kayo nagsasalita ng laking simbahan si si Maring Wannabe. Hindi naman. Oo, hindi naman, parang Gem. Hello, mega love shoutout. Oo. Shoutout na Tita Sally. Mega love shoutout Tita Sally. Salamat. Sally, mega shoutout po. At saka kay Mo25 Vlog, nandiyan. Si Ken Nicole. Ayan. Parin Jem. Mega love shoutout Parin Jem. Ay, Mars, good afternoon kaya kayo. Kaya ka. good morning Hello kaya po, ka. Ma'am Sally. Ayan.
Tita O, Sally ay ni paring Jem pakilala kaya kay pare kong masanting Ay, may grab sorry. masanting Sally. dili. May Ayan. kalabing, may grab shoutout. Kumpare Sally kong Sally Jessica. Jessa. mamaltok. Mga maltok Ayan. na. Wah. Kaya kayo darak kay tita ko Oh, biological. Si Tita Sally. grand champion ka pala, bro, big boy sa kaya Sally Oo, Jessa. grand champion yan. Kilala niya si Big Boy. Tita Mm-mm. Sally si hindi mo pa kilala Hello, si Tita Sally. Wannabe din. Hello, Yan. hello po, Tita Sally. Tita rin. Tita niyo na lahat. Tita Sally. Nakitita. Yes. Mm-mm. Oo. Good Ay, night ka, Nicole in Ano, oo nga VN. pala, Thank ano you ba so tinitinda much. niya, Mars? Tali kami. hindi ko siya Tali kami. Sally Salamat kayo. din po la. Salamat. hindi ko Mm. siya tita. Ano ko siya, mother. Kasi nga, Mm. aampunin daw niya ako. Charot. Mabait yan si Wow. Tita Sally. Ayan Kapag na. na kilala niyo ako, mas doblein mo pa ako. Ganun ang ang Yes. Huwag ugali kayong niya. mag-alala, Sobra. Mami Sally Jessa. Hindi po kayo magsisisi pag inampun niyo ako. Matipid po akong kumain. Ay, nako. Parang Jem, matipid daw kumain si si Isang beses lang po. Isang beses lang po kumain Malamang. sa araw. Malamang. Kaya ka nga nag-ulcer. Malamang yun. Kaya nag-ulcer Kaya nga na. big boy Malamang. Pahinang kumain. Hindi, kaya pumunta ako dito sa laptop ko. Narinig ko, tinatanong mo size ng sapatos ni Big Boy. Oh. Oh, sabi ko nga padadalan ko na siya ng medyas. Medyas. Oo. Medyas Pag pa. tinanong Pwede. kasi, Big Boy, sumagot agad yan. Sinabi mo yung Marikina. Di yan tuloy. Tita Di Sally, medyas na anong lang. request mo kaya, Tita Sally? Anong request mo? Si Pops Jem po ang Paring Jem muna ang kakanta pagkatapos si Oh, sige. Para Okay, let's give the floor to Paring pagtatrabaho Jem pa ako Builders. Paring Jem. Banatan mo na Paring Jem. Pabanata ko na to. Tabaratan de pre nga liwayan. Diyos ko Lord. Sana magpakita. It's amazing God can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try something I can explain. What I hear when you don't say a thing. The smile on your face lets me know that you mean it. The truth in your eyes say you never mean it. And so you don't get says you catch me whatever I do. You say it best when you say nothing at all. All day long I've been giving people don't get alive. But when you hold me, you drown out the crowd. Try to be they can never find what's been said between your heart's eyes. It's not your face that's been golden. The truth in your eyes says you never leave it. The touch of your hand says you catch me whenever I fall. You say it best when you say nothing at all.
So your ancestors catch me whenever I you say it best when you say nothing at all. You say it best when you say nothing at all. You say it best when you say nothing at all. The smile on your face, the look in your eyes, that's all you can know that you need me. Yun po, yun po. Nabaknal ako doon sa sinabi ni Ate Sally. Ay, maganda pala. Ngayon ko lang narinig si paring Jem mo umawit. Galing. Ganda ng boses. Ano, Parang Okay. yan, tapupukpok at nga tapupukpok. manipis na Pupukpok ako. malambing. Ayun. Pupukpok nagpupukpok yung yung malikot na. Oo. Sumasabay. Meron siyang drummer doon sa katabi. May drummer ako dito. Oo. Oo, Yung baby niya. Yung baby niya yung drummer, guys. Ha? Nabulunan ako doon sa sinabi ni Ate Sally eh. Kaya pinutol ko na. Ano daw yan? Masanting ano yun? Masanting magaling? Guwapo. Guwapo, Ah, magaling. Guwapo na siya, magaling pa Guwapo siya. na. Totoo Aray naman. ko. Arroy Yung niya pala rani. yung May Gcash ba si Ate Sally? Ako na ta. Apo Sale. Tita Sale. Yung Gcash mo lapag me. Nyarani. Ayan, Paano si Sir yun? Jeff. Ayan, bumaba na Bumaba si si Jeff? Jeff. Malaglag, mahinyanyat niya yata. Nalaglag. Oo. May nangainat niya eh. Thank you, Sir Jeff, sa O, yun inyong mga lang Magtatrabaho na ako. Baka sabihin ni Sige, Kapogi pare, eh. Ingat ka, salamat. sir. Ingat. Jem, yung Sampu birthday pa daw, ko ni sampu. Apon Jem, ha? Apon Jem, yung Sampu pa birthday ko. daw, ha? paring Jem. O, sa birthday mo, ni sige. Maganda ka, Apon Jem, ha? Ayan. Okay, okay. Gusto ko yan. Mars. Gamitin natin ito. O, Eka sige pa pa. muli, Mars. Lawayan ko. Pakisabihan kay Panorts mo naman. Nung Panorts. Panorts. Pakisabihan kay Pache pinayag. Kalbuang ke. Tanigdo na yan. Mars, Ano? pag sinasabi mo yung panort, parang tinatamaan din ako ah. Ay pare, hindi ka naman Panort. Pa-south ka. Pa-south. PayPal daw, sabi ni Tita Sally, PayPal. PayPal ni- na mo ano. Yan Ano? PayPal, PayPal. pare. Oo, pare. Yan PayPal. Oo. May na daw talaga signal niya, Si Jeff, Pare. si Jeff. Pops Jem, Salamat mamaya eh, pare. na bumaba. Okay, okay. Kantahan mo. Apon Jem, salamat O, ha. sige, big Nakalod ako boy, ng ha? salamat. Joke lang yung kanina, baka mamaya. Merong ano yan. Wala, hindi merong nga niya pasok. napansin yun, parang Hindi niya napansin. O ngayon, di tanungin ko na lang ngayon. Nagto to the left nga pa yun. Nagto to right pa yun. To the left. To the Big to boy. the right. Nag-gigs ka ba sa sa gabi? Nagto to the daw? left yan. Yung mga gigs mo sa gabi yan. May Kumakanta meron ka ka daw rin sa gigs sa gabi? gabi. Oh. May ano lang, tamang akit lang ako, nang gugulo lang sa mga Pag hindi makatulog yan. Hindi Di ba mo pag gets gabi, ano. pag gabi napapalitan yung pangalan, hindi naman. Hindi naman. grabe ka sa akin. Joke. Hindi naman yan. Hindi naman yan. Hindi naman yan. Joke lang yan. Joke lang Ano, yan. Baka ano pwede po rin. ko, size 13, yan. Charot. Mr. Clean daw May siya. ganun sinagot agad. Maya ka na bumaba, Pops Jem. Kanta mo na Pag ka. yung Nakabri pa ba? Ay, alika ka naman. Akyat Kaya ka. ka bababa, Apon Jem. Hindi, magtatrabaho ako maliligo pa. Magtatrabaho Ay, yan. Ah, Nakagigising lang. magtrabaho. Oo, magtatrabaho daw siya. Trabaho mo na si Big boy. paring Jem. Baka mamaya wala na siyang ipangpalipad sa Kaya, atin. Oo. sabi ko, Wala nang pa-Gcash yan. Pag Oo, ano, wala nang nagtrabaho. Sandali, Apon Julie, i-announce natin sa March 4, Sige. meron siyang, di ba, LS. Sa March 4, guys, meron pong LS si Gem Builders, nakapin po Oh, guys. March 4. Pakidikitan Ayan. po si Gem Builders, nakapin. Sige, Yan, Guys, may March March 4. 4. Wala pa siya. Pare, Master wala ka pang Sepin. thumbnail. wala Sepin. pa. Hindi ko pag nagawa, oh. Ako na lang bahala doon. Oh, ikaw na nang ako bahala doon. dun. Mga promoters mo, paring Jem, Master mga promoters. Sepi. Mega love shoutout. Ayan si Master Yan Sepi. nila ka, Master Ano yun Sepin. eh? Birthday nung anak ko. March 4. March 4. So Sige, guys, sige, kalimutan na March 4 kay Gems Builders. Punta po Oh. tayo.
Gem Kilala Puro niyo nyo na yung mga Ang ano dami naman gems yan. Gem lang, gems. Gem lang ba? Gem Baka builders. nandito Gem build. Marami yung builders. May S. Mm-mm. Ayun pala yung build. Dikit na pala ako Mm-mm. sa'yo, Sir Jem. Matagal na. Oh. Ako, dikit na rin ako sa kanya. Matagal Oo, na. binababa ko lagi Mm. dun sa channel ko yan, si Gem, si Oo. Paring Gem. Mm. Nadikitan mo na yan noon pa. Nagulat ako yun. Dikit na Oo, kami. di ba? Paano yung Okay. nagulat, Sir Juan? Paano? Teka lang. Ha? Nagulat. Teka lang, flex natin si Sir Juan. Paano yung nagulat, Sir Juan? Pati niya? Ang galing, galing, Juan! galing. Namimiss na kita, Juan. Diyos ko, Lord, si Juan. Oh, ang ganda-ganda. Actually, Namimiss na Akala ko kita. ganito. Akala ko Eh, si ganito. Big Boy, paano nagulat? Paano ka nagulat? Yun ba? Nagulat ka. Nagulat. Paring Gem, ikaw paano ka magulat? Oo nga, isang gulat nga dyan, Gulat paring. naman yan. Pagkikita niyo yung ulo ko. Oo nga. Hindi, si Ayan, Paring sige. Gem, ano yan, bagong gising lang. Siyempre, naka-90s pa. Ay, naka-90s na. Naka-90s pa ako. Naka-90s talaga. Ayan. Hindi pa yan, Okay, ano. paring Gem ha. Maliligo na Oh. daw siya. Don't forget to wash behind your ears. Yeah. Okay, thank you. Baba na ako ulit. Em, nakasalamat Pogi. Wow. Wow po, Okay. salamat. Mark. Thank you so much to our Okay, very thank you. dear Gem Builders. Thank you, pare. Thank you. Ingat. Ayan. At dahil dyan, si kapatid Juan Alberto. Ako ulit. Ikaw muna. Ay, wow. Pahinga natin si Big Boy. Juan, Okay. Juan, parang ano ka ngayon? Parang blooming ka ngayon, Juan. Hindi kasi Nagulat na-monetize kasi na. Monetize na po, Ayun. Julie. Ay, monetize. Kaya, Oo nga pala. butan Kanina, mo. Hoy, kanina. ingatan. Juan, congratulations. Tsaka ito lang ang ano ko, payo ko sa'yo. Alagaan mo yung ano mo streaming mo tsaka yung pagda-download mo lagi para hindi ka anuhin ni Lolo, bawian. Alam mo naman si Lolo, 'di ba? Masipag ka naman kahit hindi ko sabihin sa iyo na you deserve it. Oo. Oo. Ang ganda Deserve naman naman mo. ni Sir Juan, no? Plants, ano ba yung zombie pala yan? Sa Plants vs. Zombie ba yan? Nag-versus zombie. Cute. Okay, mag-aalay ako na isang awitin. Alright. Once again, Mr. Juan Alberto. Wait lang. Pag-play this one. Nagulag sa harap ko sa lahat. Sa mga ko at sa mga nasa baba. Magandang gabi sa Pilipinas. Umaga na pala, umaga na. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, call my friend. In other words, darling, it's me. Ooh, fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. I am. Basta po kayong lahat, yung mga nasa baba. Sally Jessa, Megalag Sarap. Master Sheppy. Nice to see you again. Kuya Jeff, Megalag Sarap po. Fly me to the moon and let me play among the stars. Bakalab, let me see what spring is like on Jupiter and Mars. Kokola, In mga other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me.
Feel my heart beat strong, and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. Tyler Ram Gamer, in other words, please be true. In other words, I love you. In other words, I love you. Maraming salamat. Ayan, mag-shoutout muna tayo at shoutout muna natin si Coco Loves Amber. Andiyan si Ma'am Sally, Jessa, at saka si Master Sepi nandiyan kanina. Master Sepi, salamat. Lovely Jenny, mega shoutout po. Ayan. Sino pa bang nandyan? Yun. The rest, BG yung iba. Salamat sa mga naka-BG video dyan at sana po nag-enjoy po kayo. Ayan. Thank you. Okay, back to you, Mami the Vlogger, Apo Julie. Yung mga naka-BG dyan, mukhang nalasing na si, si Oo, Kenny. nalasing. Tsaka si Sir Saglit lang. Itzlosan. Apo Julie, Oo. ano yun? Ano yun, Apo Julie? Saglit lang, ano? Coco Loves Amber in the house. Coco Labs, mega love shoutout. Tamset birthday Po, pwede GLS. ko. Ayan, ayun. Sige, babami. O sige. Baba may pong Coco. Saglit lang, no, may na tumawag yung yung kapitbahay ko. Sige, Apo Julie, sige. Alright, guys. So, okay. Sige, ako muna, bro, big boy. Ikaw na kaya. Sige, ako na muna. Okay, guys. So, chill lang tayo ngayon kasi madaling araw na sa Pinas. Bawal na birit. Every time I think of you, I feel a shot right through into a pot of blue. It's no problem of mine, but it's a problem I find. Living a life that I can't leave behind. There's no sense in telling me wisdom overful won't set you free, but that's the way that it goes, and it's what nobody knows. While every day my confusion grows, every time I see you falling, I get down on my knees and pray. I'm waiting for that final moment. You say the words that I can't say. I feel fine and I feel good. I'm feeling like I never should. Whenever I get this way, I just don't know what to say. Why can't we be ourselves like we were yesterday? I'm not sure what is good to me. I don't think you're what you seem. I do admit to myself that if I hurt someone else, then I'll never see just what we're meant to be. Every time I see you falling, I get down on my knees and pray. I'm waiting for that final moment. You say the words that I can't say. Every time I see you falling, I get down on my knees and pray. I'm waiting for that final moment. You say the words that I can't say. Yon. Diba? Okay, galing. Ganon kaiksi. Galing. 2 minutes and Galing ng idol ko. Ay nako, mga idols Ayan. kayo. Yan. Okay, guys. So now let's hear it with Big Boy. Ciao. Yes. Pero big boy. Tatlong kanta ulit. Okay, game. Sana po magustuhan niyo. Ma'am Sally, nandiyan ka pa ba? Diyan pa siya. Andyan pa pa. siya. Ayun, Ayan, papapalakpak okay. siya. Yan. Thank you Kakantahin ko to our 13 million in the house. kakantahin ko yung nagpaiyak sa kanya. Okay lang ba, Ma'am Sally? Ayun. Sino yan? Sige. Okay. Sana po hindi niyo magustuhan, Ma'am Sally.
Medyo bumibigay ng lalamunan pa. Playlist binibaba mo apong koko. Ang salay para sa ito. Paano ang puso kong ito ngayong lumisan ka sa buhay ko? Kung kailan sumikat ang araw at lumigaya ang aking mundo, paano na mga bukas ko ngayong wala ka na sa piling ko? Paano mga pangako sa bawat isa? Sana'y ay muling makita ka, damdamin ang tibok ng puso mo. Sana'y yakapin mo kung muli, kahit sandali, kahit isang saglit, may yakap ka. Ayan, ilabas na po yung kape at saka biskuit. Pakiipon na lang yun to. Puso ko'y biglang naulila, iyong iniwanan na nag-iisa. Sana'y yakapin mo akong muli, damdamin ang tibok ng puso mo. Sana'y yakapin mo akong muli, kahit sandali, kahit isang saglit, may yakap ka. May yakap ka. Thank you. Then the next song, diretso na natin to diba malungkot sabay biglang ganito. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about it all day long. Never felt a feeling quite strong. I
can't believe how much it turns me on just to be your man. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind. Lock the door and turn the lights down low, and put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Yeah. Oh yeah. Give me like that person, turn the lights down low. Shut up. Lumit yung boses. Ain't nobody ever loved nobody the way that I love you. We're alone now, you don't know how long I wanted to. Baby, lock the door and turn the lights down low, and put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling that is quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Yeah. Oh yeah. Next song. Yes, my third song. Sana po magustuhan. Ay, mali pala. Sana po hindi niyo magustuhan. Ano yun na naman ako ni Ma'am Sally. Love had played its games on me so long, I started to believe I'd never find anyone. Now to try to convince me to give in, said you can live. But one day the sun came in shining through. The rain had stopped and the skies were blue. And oh, what a revelation to see. Someone was saying, I love you to me. I one in a million chance of a lifetime. Life showed compassion and sent to me a stroke of love for you. One in a million years. I was a lonely man
with empty arms to fill. Then I found a piece of happiness to call my own. Mama said, and life is worth living again. For to love you to me is to live. I one in a million chance of a lifetime. Life showed compassion and sent to me a stroke of love called you. A one in a million years. A one in a million chance of a lifetime. Life showed compassion and sent to me a stroke of love called you. One in a million years. A one in a million you. Thank you po. Grabe, napakagaling ng ating big boy siya. Nanginayos na Siyempre, singgan niyo. diba? Oo, sige, tapatan mo na yan, Sir Juan. O, series na tayo ha, Ako ba? guys. Nakshi, ano nang ganap? Anong oras magsasara ng Mm. telon? Nako, nakatulog na. Nakatulog ka na ba, anak? May LS pa Anim lang na oras tayo. na siya, oh. Friday. Mga ano na lang, 30 minutes na lang siguro. Ano, 25 minutes para 25 sa Dito pa, minutes dito na pa lang. ako. Dito pa ako. Dito pa ako. 6 Dito. hours Oo. na. Oh, ayan na. Nagkurokok May ano na. pala ako, may Mag-anam na kang oras. Kailan ang LS mo? Oo. May LS pala ako One. sa sa Friday. Kasi nyo lang ako This meron. nag-decide. Friday. Oo. Okay. Sige. Anuhan po Kami natin yan, ang 10 p.m. LS. 12 p.m. po 10 yan. p.m. Pinas time. Anong oras po? 9? 10 p.m. 10 p.m. pala. 10 p.m. Mm-mm. Mm-mm. Yan, first sa LS niya as a monetize. Opo. Thanksgiving party. Alright, okay. Mm-mm. Hindi pa. Reminder on na. Salamat. Thank you. Hindi pa. Mag-alay ng ano. Skeleton mo dyan, no? Okay. Sir Juan. Diretso tatlong kanta na. Ating Sige. gana na tayo. Okay. Wait lang. When I was young, I listened to the radio, waiting for my favorite song. When they played a thing along, it made me smile. There was such happy times and not so long ago. How I wonder were they gone? But they're back again, just like a long lost friend. Oh, the songs I love so well. Every la-la-la, every whoa, it's time.
so good to me. I think murder is going every la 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 la, everyone is time. Every single that you're starting to sing so fast. When they get to the part where it's breaking a heart, it really makes me cry just like before. It's yesterday once more. Every la la la, everyone is time. Every single that you're starting to say goodbye. Every la la la, everyone is time. Every single that you're starting to say goodbye. And this is my second song. Sana gising pa kayo. Pasensya na po sa mga kinakanta ko. All my back to pack, I'm ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wait too long to say goodbye. But the dawn is breaking, it's early morning. The taxi's waiting, it's blowing its horn. Lady, I'm so lonesome, I could die. So kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Call me like you never let me go. 'Cause I'm living on a jet plane and don't know when I'll be back again. Oh baby, I hate to go. There's so many times I've let you down. So many times I played around. I tell you now, they don't mean a thing. Every place I go, I think of you. Every song I sing, think of you. When I come back, I bring you wedding ring. So kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Call me like you never let me go. 'Cause I'm living on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh babe, I hate to go. Can it be Sally? Now the time has come to leave you. One more time, let me kiss you. Then close your eyes, I'll be on my way. Dream about the days to come when I won't have to live alone. About the times I won't have to stay. So kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Call me like you never let
plain. Don't know when I'll be back again. Oh, babe, I hate to go. 'Cause I'm living on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh, babe, I hate to go. I hate to go. Yeah, I hate to go. Yeah. And this is my last song. Hanggang sa muli po. Maraming salamat sa pagpapatuloy. Thank you po. Masuk. I was standing alone again, cold outside. You were searching for a place to hide. Lost and lonely, now you're with me, the real peace to God. Kamalayang sanjay, when we're hungry, love will keep us alive. Damn variety black, don't you worry, sometimes you just gotta let it ride. The world is standing right before your eyes. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. I would die for you, climb the highest mountain, baby. There's nothing I will do. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. Mega lang sarap ko sa lahat. Sally, Plaza JF, Dan, Kamalaya Miguel. Sarap ko, sarap. I would die for you, climb the highest mountain, baby. There's nothing I wouldn't do. I was standing all alone again, the road outside. You were searching for a place to hide, lost and lonely. Now you give me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. When we're hungry, love will keep us alive. When we're hungry, love will keep us alive.
Maraming salamat. Thank you. Hanggang sa muli. And that's Sir Juan Alberto. Yan. Thank you so much, Sir Juan. And yeah, maraming salamat sa pag-join mo sa amin dito kay Yes. Edward Capogi Laksina. Thank Ayan, you. so thank you Bro Big Boy sa iyong at nauna na siyang bumaba. Yes. Big Boy, Ayan, salamat din guys. Big Boy. Ayan, promote ka na po muna bago ka tuluyang bumaba, Sir Juan, yung iyong nalalapit na live stream. Promote ko lang yung aking LS as a monetize. Maraming salamat po sa suporta. Thank you. Tagal ko na rito Ayan, Ano pa lang ako nun? ah, 300 banana. Oo, nandito na ako yung Ma'am Julie. Yes, ayan. Si Paring Jem umakyat ulit. Oo. Paring Jem. ayun. Mars. Okay, so Yes, Pards. Kung tanda to na eh. Bakit Kaya daw? kakit ka, Pogi. Ara. Ay, Diyos ko. Ako dyan. Ayan. Ayan, pare. Naiingit kasi ako dun sa box. Sa box niya. diba? Ayan. Pero yung kay Sir Juan Alberto, guys, itong Friday Yan. na po yan. Ayun, ang gwapo naman ng ating pare. Oo. Pare, Aba, may may makeup. balbas din. Ano ba yan? Yan si Sir Paring Jem. Jem. Balbas Kaya na ako, siya. Apon Jem, kaya na ako masalamin mo. Kako na yung salamin. Diyos ko, malapit mo na yung akit ni Wala Paring mo Jem. ko. Personal. Ayun. Teka muna mga pare and mare. Ayun, Sir Juan Alberto, Friday ng 10 p.m. ng gabi, Pinas time. Apa. Ang kanyang unang live Eric, stream as mega a shoutout. monetized channel. Dang Alright. Variety Vlog. Mega shoutout po. Ayan, Oo. malapit na tayo magsara guys. Kasi baka sige. maabtan tayo Uy, ng pagbigyan ko muna yung kanta ni, Ay, pala. Mami Sige, Sally. sige. Thank you, Sir Juan Alberto, once again. Salamat. Thank you. Gumana po ako. Thank you. Sige po, ito Ma'am na po yung Julie, kanta ingat ni ka. Thank you. Mami Sally, Tita Sally. Ayan, para sa... Tita Sally, yung Gcash mo. Pogi Ayan. yan. Don't forget. Ito na po, Tita. Sana umabot, Thank you again, Sir Juan Alberto and Big Boy Bro. And I love you so much. Regine Velasquez. And I love you so. The people ask me how I live this still and now. I tell him I don't know. I guess they understand how lonely life can be. But life begins again. Up against some. The day you took my hand. And yes, I know how lonely life can be. The shadows follow me. And the night won't set me free. But I don't let evening get me down. Now that you're around me. Yes, this song's related to all of you. And happy. Salamat, Tita Sally. And you love me too. You saw the chance for me. You set my spirit free. I'm happy that you do.
love is dead. This is my belief. And yes, I know how loveless life can be. The shadows follow me, and the night will set me free. But I don't let the feeling brings me down. Now that you're around me, and I love you so. So people ask me how life did live till now. I tell him I don't know. Thank you so much. Ayan po. Apong Edward, lumampas ka na. Maraming salamat po guys. Ayan, mag-end na tayo 1 minute guys. na. End ko Ay, na. 1, 2, 3, 4. Thank you. Nakahabol ako. Ay, wala na. Lumampas na. Ang bilis. Alisin mo na. po. Alisin Wala na guys, ha? Lumampas na. Wala na tayong Ali. magagawa dyan. End ko na, end? Hindi, wala na. Late na. Wala na ba? Ano Wala yung na. hinahabol? Hindi ko alam yun eh. Ano yung hinahabol natin? 6:20 plus Nahabol na. Oo. Okay lang Ara? yan. Madalang lang Okay, naman yan. okay, Mayo. Kuya yan. Pare, Saan? dapat ginawa mo ano yun para bumilis. Rock. Nalalabi, so, tak. Diniisip Reggae ko no, rin yun reggae. eh. Ano, Oh, parang yan. gem. O kaya reggae, no? Oo, di ba? Oo. Okay lang O yun. dahil, At least, And get you. Parang ganun ba? okay lang yan. Total, kota siya kapogi natin. Kapogi. Parang ng Apa. isang araw Apong ko. jam. Pare. Gigit ka na. Wow, Oh, sige, mikit Apong kayo. jam. Ay, nasasabihan. Nasasabihan, painggitan nyo ko. Paborito. May foreigner kayong kasama dito sa taas. May Maingit foreigner. ko pa rin, Jem. Bisa ako Paring muli. Kaya nga, Maring Wannabe, saan ka ba? Ayun, Tagalog magkita po kayo ako ni eh. Wannabe. Morning 7, Gabi-gabi Eric, dito. Miguel Charata. Kailan ka mag-uwi? Ano, parang gym? Sige, Ano ba, ma-invite kita sa- dito sa bahay. April. Early part ng April. End of March siguro. April. Oh, sayang. Di kayo magkaabot ni, ano ko, ni Ni Habibi. happy mo? Oo. Last week naman siya. Ay, hindi, mid siya ng April. Si pare ko, no? Yes, si pare mo. Si Mari Julie, uuwi din yan. Oo nga, yan. Uwi. Sana matuloy nga siya. Nainggit siya. Naingit ako, bibili na akong ticket ko bukas. Tapos Habol Kumbaga na. naman. Apong Oo, Julie, tapos sa March concert daw. na. Oo, concert. Tama yun, summer. Wala nang ano. Hindi, kasi para yung ano dito, yung mga bata may pasok. Ay, yung may June. pasok, no? May pasok pa yung mga bata. June, July talaga ang ano ko, live, ang uwi talaga ako. Kaya nga. Ba't Oh, kasi March ka sakto. uuwi? Summer daw, Oo, summer. kasi may Hindi, ano nga pa. ikakasal yung anak ko, yung bunsong babae. Makasali yung Papasave. ticket ka no, Ana. Pasave Gusto ka Makasali nila, yung ano, ticket ka no. gusto nila Pasave, sa pasave. Makasale. sa Pilipinas sikat pala. Oo. Saan Makasale yan? ba yung Saan ticket? yan? Malapit lang. Teka. Maring Saan? Wannabe, baka gusto mong ikaw ang kumanta. Ala, naku po, hindi po ako pang ganun. Baka Sa kasal, hindi. Pwede. Sa O kaya Ay, si pare. Big Boy. Big Boy Pare, pala. ano, Big Boy. si Big Boy tsaka si Shane Lin. Pwede Oo, ba? yan. Para ano? Pwede. Oo nga, no? Si Big Boy, si Shane Lin, Yes. si Yan. Jenny Rose, pwede din yan. Si Jenny Rose. Akasabi ko na yung kay dati, o na yung marinig ako na yung kulang. Yan. Ano lang po ako, after ng kasal, makijam na lang ako sa reception. Ibugoy. pare, nung Kasabi ko na mangailangan dati, o na yung marinig ako na yung pakisabihan pa si Bayo. Nung mangailangan kang magkanta ang pong instrumento, palo na Edward. O na yung Malawot Mars malayo Nasa Loka rin sa yan. Ilocos, Norte. Loko, kalao na naman. Malayo Ay, Kung Apong malapit Julie, lang sana. agkat Puntahan ko kay yan. Raul. Gumana Si Raul. dun. Apong Yan ni Julie, Raul mo, agyune yan. Tayo. Ang layo. Malayo lang Kaya ano.
Ilocos kasi, Ilocos, no? Kaya Pwede nga. lang sana Ilocos. Dati na Eh, kami Saan nga nila yung pakasal. malapit? Oo, hindi, ayun kaya nga. nga sila umuwi. Gusto nila doon. Ay, Doon Diyos talaga ko, Lord. Ilocos. Online sa singer na Norte. lang. Pwede pa ako. Ayun. Online singer. 7-7. Morning Pang 7. May Sarah tapos Sally. Oh, Ay. online Eric. singer na lang. online Madami kaya. ka magiging singer. I-online mo na lang. Wow, Wapin. Pang online ka, Mm-mm. Mars, eh, no? Oo, Diba nung pang-online lang ako. nung kasal ng kapatid ni Kapogi, Oo. nag-online lang din. Oh, Mm. sayang. Kabit mo na yan mukhang kipit Wala yung na ba mga si ano Wapin dyan? dyan. Ang pangalan nito? Big boy. Sino? Big Boy? Oh. May tutod Bumaba na yata. na. Natudtod Mm. na. Natudtod na siya. Nauna na And siya. I Nagpaalam. love you so. Pero kapag online, di ba, maraming kakanta niyan. Mag-i-invite tayo Wapin dyan pag Mm-mm. sakali man. Oo. Mars. Madami. Tita Sals, okay lang. Si Big Boy. Hindi. Pag ano, invited sila Big Boy, kung makakakanta sila, iset natin. Sa Ilocos, ano, pwede naman yun, di ba, by car? No, Ilocos, Wala. malapit kaya. Sambales, pare. Kayang-kayang, ano. By car, Ay, pwede Sambales naman. din, oh. Maruna, nagchachapi ka na, pare. Chapi na. Chapi. Signal na yan. Signal na Wapin dyan. May nakbag Ayan. na. Sige, Tita Signal. Sally. O sige, last song ko na to. Request Sige. ni Tita Sally. Naku, taas na ito. Tita Sally. Wait, Titano. Pare, may wala ka. Ayun. O, nag-choppy yung ano ni paring Jem. May nakbag yan. Ito. Mahina yata yung signal ko. Hindi kasi nasa kalsada ka pare. Nag-drive kasi ako eh. Nag-drive ka kasi, ayan. Oo. Ganyan naman Sabi talaga ko, si pare. ano, Ano, pare? pwede kaya yun, si Big Boy tsaka si Maring Wannabe. Ano ko yan, mga anong date yan, paring Jem? Para ma-set. April 8. April 8? Teka. Oo. Anong araw ba yan? April 8. Kaya mo i-drive yan. Driver ka naman eh. Yes. Easy. Ilocos? Malayo yun, man. Mga 12 hours. Ilan? April 8, Friday. Kaya. Ayun. Ayun. Oo. O, sige. Andito na pala ako. Ayan. Tuna ka pala, pare. Dito na ako sa trabaho. Sige, pag-usapan Sige, niyan Pards. pag Naglo-loading ako. Wapin sige, Wapin Pards. dyan. Mag-loading Wapin. Yan na Thank ako. you. Sige, nandito na ako. Tinako mo salamin mo, pangkopya. Wow, Superman. Wapin. Thank you. Sige. Ingat. Nandito ni Ingat, Ari. pare. Wapin dyan. Wapin Julie. Pero yan, Ilocos Okay. Norte. Have a lovely day dyan, paring Jem. Yan. And Sis Wannabe, yun, Ilocos Norte. Alam ko, dadaan ng yan eh. Papunta Sambales, di ba? O, tapos, ang way niyan Sambales, Ilocos, malapit lang kung tatawid, dadaan ka ng papuntang may ways. Sambales. Maganda yun para adventure na May din, di ba? naman may naman ngayon eh. Dadaan. May magandang daan na ngayon. Wapin Julie. Dadaan ba ng yan? Highway. Pampanga? Oo, pero sa MacArthur Highway. Tama Sa ako. MacArthur Highway yan. Dadaan yan. MacArthur sige, Highway sige. ang daan yan. Bago na ngayon yung kalsada dyan. Oo. So, madali na lang. Madami nang nakakapunta Dadaanan ng ka Ilocos. namin. Sige. Pagka Si Wannabe, siguradong ikaw, si Wannabe, tsaka si Big Boy, tapos ikaw, Apong Edward, tapos si Tirso General. Romantico, sigurado. Hindi, parang na lang, kasi hindi naman natin sigurado rin si Jenny Rose. Tama. Yung mga sigurado lang kasi, alam mo naman, kasal naman yun. So, hindi naman kailangan ng madami yun. Isang singer na lalaki at babae lang. Tapos isang manok na pula lang at saka isang papatawa, di ba? Di ba? Pwede na yun. Oo. Di ba? Ako, jamming lang ako. Talagang, Jamming. hindi ko, ano talaga, Ate Kung Sisi, hindi ko uuwi kaya. lang ako, hindi ko pa lampasin yan kasi adventure din Oo. yan. Oo, tsaka Ako ikaw pa. performer ka talaga. Ako, lang ako pang-comedy Hindi, bar lang ako. Kami. Performer ka na rin. Wag mo isasantabi sarili mo. Galing mo Performer kaya. ka na rin. Alam ko na kasi yung ko, pagka nandoon na ako, nagkakaroon ako ng cold feet ba, nag-stage fright ako.
Ganun Ever ba? since, mula nung Hindi, anuhin mo yan, i-ignore mula mo, teenager, relax hanggang ka lang. ngayon, grabe. Relax ka Parang lang. hindi nagbago. Pero pagdating sa live, hindi tayo mahiyain. Kasi Oo, pag dito tao na, ako ganun ako dapat, oo. Julie, ganun din ako. Pag yung Ay, talagang ako live hindi, na mas makapalang mukha ako sa live talaga. Ay, siyempre, nako. talagang yun ang total performer ka, idol na talaga kita. Siguro kung nandito ka nun, Ate Sisi, baka magkaroon ako ng lakas ng loob. Ay, Siyempre kung 'no, nandidiyan kasama kayo. kita, hindi po pwede yan. Diyan ka, Oo. diyan ka. Relax ka lang. Ganun ako Oo. relax ka lang. Kaya mo yan. Ganun ako kasi sa mga kasama ko Ate, hindi ko kaya. Kaya mo nga Ganun ako. Wow, ay dami pang tao. 11 million in the diba? house. Salamat po sa inyo Oo sa nga, mga nakikipuyat din sila, Sige, Oo, thank kantahin ko you. na yung request ni Tita. Tita? Sige. Diyos ko, Tita ang taas Sally, nito. andiyan ka pa ba, Tita Sally? Tita Eto na, Tita kakantay Sally. na Oh my ni God, it ni is very high Sangre. pitch. High pitch sa you will walis-walis kapag ako'y nagkalat Ano ba yung kakantahin mo, Ate Sisi ko? What's up ni Fornan Fernan Blans. Blans. Alright, here's Julie Flores Friends. Check. Yes, Tita Sal. Naiwan ang tubig. Yeah. 25 years and I'm still trying to get back. Great big hill for a destination. Realized quickly when I knew I'm shook that the walls was made up of this brotherhood of men. For wherever that means. So it waits sometimes when I'm lying in bed, just ready all of what's in my head, and I'm feeling a little peculiar. And so I get in the morning and I step outside and I take it easy and I get real hard and I scream at top of my lungs, what's going on? And I said, hey, hey, I said, hey, what's going on? And I said,
pilit pa rin mararating. Oh yeah, ang iyong destination. Thank you. Alright guys, ayan, ang napakahusay na ating Sangre Julie Flores France. Talaga naman, idol, di ba? Taas! Ay, Grabe, naku. ka Ayun na kasi nga dyan. di ba? Walang kupas na sangre. At dahil Ayos. dyan, syempre, alayan ko din si Tita Sally Jessa ng isang Ayan. Ikaw Lang Salamat sa Mama. pag-enjoy Salamat sa pag-enjoy Oo, dyan sa thank you baba. so much talaga, Ken. Napasubo tayo lahat guys. Ayan. Tapos Oo, Julie. dapat nga ilang ano ka lang, no? 2 to 3 Oo, hours. tama. Napasubo tayo Parang kanina. parang Nag-enjoy. ganyan din ako nung isang Pay ka araw. po, wapin, Hindi ko wapin, nahabol. wapin. Umabot ako ng 8 hours. 9 Oo, hours 8 talaga. hours. Nakita ko yun. Oo. Nakatulog na ako kapon Julie, tapos pagising ko nakalive pa. Okay lang yan. Ako naman, hindi ko naman siya minute kasi hindi mo naman mimute siya. Okay lang, hayaan mo siya kasi hindi naman, Hayaan mo lang. Wapin, hindi naman wapin. kabawasan Totoo sa yan. at least Tama, tama. hayaan mo lang. Enjoy, importante enjoy na rin baba. Oo. Ayun. Sorry daw, may bad. Sabi ni, nagtagal tayo dun sa nga yun, kinanta ni Sangre, request ni Tita Sally. Maano kasi yun, kailangan masarap Mabagal. kantahin yun. Oo, okay. So, dahil dyan, ito na ang last song Ba't for si tonight, guys. Apong Sangre Alamat. Yes, Alamat. alamat. Totoo yan, totoo. Mapabalad, mapa-rock, diba? Mapa-R&B, pop, saan ka pa? Kaya nga sabi nga nila pag yung iba papunta pa lang si Apong Julie pauwi na. Ganun siya. Nakailang balik na siya. Oo. Ilang balik na. Diba? Ilang balik na. Kaya, at ang Okay mas lang maganda yan. doon, napaka-humble pa din, di ba? Ay, hindi. Ako Wow. kasi yung talent ko, pinamamahagi ko yan kapag Yes. Hindi nagpapabayad, tama. Totoo yan. at saka hindi lang yung nagbibigay ako ng tips at saka kung ano paano Yes. mo Very kunin. open. Hindi yung Very open. hindi yung ganun. Meron kasi ako nakitang mga singer na magagaling na. Yes. Ang hahangin. Totoo yan, Apong Julie. Wala Maniwala. pang, di ba? God bless sa kanila. My God! Idol ko yan, sabi ni Apong Edson. Apong Edson, salamat At Salamat, nandiyan Apong pa kayo Edson. lahat. Sally, Sige, ayan. eto eto naman si The Vlogger Wannabe. First time kong narinig ito. Sabi ko, sayang itong babae na to. May potential. Sana pag-aralan niyang mabuti. Pero nakikinig to sa akin, pinagsasabihan, uy, bagay mo yan, kantahin mo to. Diba? Diba ako totoo? Yes. Diba? Ito, ang ganitong kantahin mo. Basta Oo. relax ka lang. Pag ganun. sinabi ni Sangre na kantahin, sinubukan ko naman. Yung hindi nga lang ako natuloy dun sa contest mo kasi nga 'di ba talaga ako na Bagay mo sinusitis talaga. talaga yung nga yun, yung yung ni-raffle na kanta, Oo. na-record ko pa yun eh. Hindi ko talaga Mm-mm. nakakanta yun, Sangre, pero nung kinanta ko na practice ko, yung kapatid ko ay yung ko yung kritiko ko. Sabi niya, ayan ate, kaya mo naman pala eh. Nung una medyo, ay hindi magana, sige practicein mo pa. Hanggang, sabi ko, kaso lang nasira, hindi ako nakaabot sa sa At pagkatapos saka ng contest. ito, nandito tayo sa tips na. Kapag nag-aaral ka ng kumanta, kapag kaya mo din yung narinig mo sa kanya hindi ko naman sinabing kopyahin mo. Yung accent lang, pag nakuha mo yung accent nung kanta, pasok ka na dun. Kasi ako yung hinahanap ko sa mga kontesera yung accent ng song. Pag nakuha mo yung accent ng song, yung halimbawa, hindi sa accent sa pagbigkas, yung accent ng tono. Kasi nandun eh. Kasi may mga singer na wala sa basta na lang kakantahin. Yung melodiya niya, yung melodiya nung Oo, na kahit hindi mo ka boses, parang naririnig mo na yung originality niya. Ganun yun. Yun ang pinaaral sa akin nung bulag na gitaristang nagturo sa akin. Ang galing Pero ilang taong ka pa nun eh. Ngayon, mo na. Ay, Nasaan na na ako, tayo. 18 na rin ako noon, 19. Okay nga, Mga bata ka pa 20s. noon kasi maganda talaga yung Uy, pagbata ka dun. Hindi Never, it's never too late. Hindi din ako kumakantang madalas noon. Lagi ako nagtatrabaho. Work ako noon. Tapos amateur lang. Parang hindi. Ang ginawa ko, tapos kapag nagtrabaho ko sa ibang bansa, hindi na ako lagi nagkumakanta. May iba akong sideline na work na factory, ganun. Pero yung pagkanta ko talaga,
Siguro Pang-ano lang talagang talaga siya. ano, siguro talagang ano lang, matinik lang talaga ako sa tono, gano'n. Yung ano, Ayun. yung malakas ako sa tono, Ayun na nga yung yun sabi ko kanina, ang galing mo, malakas ka sa sifrahan. malakas ako sa Yun, isang beses ko lang marinig oo, 'yan, mag-catch ng melody, ng rhythm, Yun yan, ng malakas tune. ka rin naman, kaso lang siyempre hindi mo masyadong ano, kasi ang nakita ko sa'yo is, hindi mo pa masyadong dinidibdib. Idibdib mo, dibdiban mo. Dibdiban na yan, dibdiban. Dibdiban mo ang pagsipra, dibdiban mo. Oo. Bulbusan mo ng dibdib. Ayun. Naku, baka walang matira kay kay jowa. Diba? Thank you so much, Okay, Ate Sisney next, sige, next. Oh, next contestant. Next contestant na, okey. Oo nga, para tayong sa contest, So, Mm. ayan. Okay, guys, sa 10 milyones diyan at, 'to para kay Ate Sally, ang last song for tonight and yun na yun, kita-kits po tayo sa Saturday and, Monday naman kay, Kapagi Edward Daxina. Okay, so here is a Joey Albert song. Ikaw lang ang mamahalin. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras kailangan maghiwalay. Puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan pa, kailan ka muling mahagkan? Magkulang man sa atin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli hangga't may umaga pa na hangin. Ikaw lang ang mamahalin. Puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan pa, kailan ka muling mahagkan? Kulang man sa atin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli hangga't may umaga pa na harapin. Ikaw lang ang Ayun, that's for our dear Tita Sally, Jessa. Ayan, thank you po, Tita Sally. So, guys, again, kita-kits po tayo sa Sabado, February 19, 7 p.m. Pinas time. Ayan, hanggang makita, may mga surprise guest singers din po tayong makiki-join. Ayan, para sa isang
kapatid natin na nangangailangan ng medical assistance. That's a mini concert for a cause. And on February 21 po, kaya Kapogi, At saka kay Apong Julie, Thursday, and this Thursday. ito palang Thursday, guys. So yan, kung nabitin pa kayo ngayon ha, 6 na oras. Mm. Grabe, 6 na oras. Saka nabitin tayo ko dito kay Edward sa Thursday, siyempre, kay Apo, kay Sangre, Julie Flores France. Anong oras nga yun? 6 p.m. Okay, yun, maaga-aga, 6 p.m. Mm. Aabutin na naman niya ng 8 hours to 9 hours. Ayan, Sigurado. grabe pagka nag-ano kasi ate si Julie Flores eh. Alam mo yung kung kailan magsasara na siya ng talon, biglang madaming Oo, totoo yun, nakita ko din. oo, napansin ko yung magsasara na siya, biglang dumadami yung tao. Paano nga naman niya iiwan ng mga Sa nagsusupport, di ba? Parang sa'yo ngayon din, no? Imbis na Papi. ano ka, di ba? Andyan, no? Totoo. Grabe, salamat talaga. Pataas, pababa, pataas, yung iba, Ganun lang talaga. BG, tapos aalis, yun. Yes, ayan. Thank you so much daw at kay si Julie. Salamat din po, Okay, Ma'am Sally. Sige, ikaw nang bahala. Actually, lagay na kita dyan. O yan, sige na. Ano ka na pa. Ikaw Mag-ano na pa tayo? magpaalam. Kukuha daw ng kape si Apong Julie. Okay guys, maraming salamat po sa lahat guys at hindi ko na kailangang isa-isahin. Ma'am Sally, si Apong Edson, si Kenny TV, si Suplado JF, Kamalaya Miguel. Salamat po sa inyo lahat guys. Lovely Jenny, ayan, si Apong Edson, thank you very much. At kay Apong Gem Builder, sa lahat ng mga nagpalipad kanina, Apong Gem, salamat. Kay Apong Julie, Mami the Vlogger, tsaka kay Big Boy, si Juan, at saka si Jeff. Ayan, salamat po sa lahat ng mga umakyat kanina. At sana po guys, huwag niyo kayong magsawang sumuporta. At sana guys, huwag niyo pong kakalimutan sa March 4. Tama ba si Apong dyan? March 4? March 4 ba? March 6? 6 yata Basta pag binago. itong March. Oo, Binago basta yata. dikit kalembang lang. Tapos sa Thursday, si Apong Julie, 6 p.m. Pinas time. Tapos si The Vlogger Wannabe, anong oras yung sa'yo, man? 7 p.m. Sabado, February 19. February 7 19, 7 p.m. Yes. Pinas time. Medyo maaga yung sa kanila guys, okay na yun kasi hindi siya madaling araw. And Kenny TV, salamat pero huwag kayong maglala, hindi pa naman ako. Kenny TV, hindi pa ako lahat dikit yung mga alagad ko sa'yo kaya hindi ako makapagdikit kasi talagang concert talaga ito eh. Open mic, kaya hindi ako nakapagdikit sa inyo. God bless as always, sabi ni Sally Jessa. Sige po, at maraming salamat guys. Play ko muna yung birthday para alam nyo rin po guys, ulitin natin. So yun na lang. Okay, Thanks very so much. here is the birthday promo video. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, 'cause you're awesome. Happy birthday to Alright, salamat. Paalam na po guys paalam na po. Off na Julie, tayo magsalatan. kasi. Wow. Guys, Bye-bye na po. Ayan. this live stream will end in 3, 2, 1.